tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. Praise the Lord. To the whole beloved Almeida family. Praise the Lord. At sa mga turo at aral, mga minamahal, amen, na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, na lagi po nating inaalala po, mga minamahal, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunier, amen, at ating pong beloved Ate Bainsier, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, amen, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, mga minamahal, amen, tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin siyang muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, amen, aklat ng Salmo sa kabanata po ay 92, talatay 1, amen. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Sa 2, upang magpakilalang ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen. Ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos at ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ng ating buong puso. Amen. Ng buong lakas, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, ito po, mga minamahal, ay kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, mga minamahal, amen, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito po sa lupa, tayo po ay tinuturuan po kung paano magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal, amen. May kapangyarihan po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon kung ang bawat isa sa atin, mga minamahal, amen, ay merong mga karamdaman, amen, dumaranas ng mga matinding pagsubok, nasa kadalamhatian, mga minamahal, amen, isa lamang po ang dapat gawin ng mga tunay na anak ng Diyos, ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng isang puno, mga minamahal, ang isang puno kapag ito po ay nagpupuri, ito po ay sumasayaw. Amen. Sa pagsayaw ng puno, ang mga tuyong dahon, ang mga tuyong sanga, ito po ay nagkakandalaglagan, mga minamahal. Amen. Kaya't kung ang mga Kristiyano ay nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, katulad ng puno, mga minamahal, yung mga dahon naglalaglagan, yung mga tuyong sanga nalalaglagan, mga minamahal, matutulad yung ating mga karamdaman, yung ating pong mga problema, mga pagsubok doon sa mga tuyong dahon at mga tuyong sanga na nalalaglag, mga minamahal. Amen. Kaya't napakalaga po na tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kailangan may kagalakan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po napipilitan lamang, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, umala Panginoon, hallelujah, sa kalayaan na kami po patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, umalapin sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, hallelujah, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, hallelujah, mula sa mga papuring awitin, hallelujah, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assis, hallelujah, sa aming mga minamahal na mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong pag-ibig, kapangyarihan sa kanilang buhay, umalapinoon, samahan mo po sila, maging sa mga mag-aasit sa patutuo, sa mga kukuhan na magpapatutuo, at sa mga papuring awitin, umalapinoon, iaali po ng mga pinagpalang mga awit sa araw na ito, hallelujah, aming, mula po sa kupunan ng beloved youth and single choir and beloved adult choir, malapinoon, kumilos ka sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos iyong matamis at banal na presensya, malapinoon, purpusin mo kaming lahat ng iyong Santong Espiritu at sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagi at tandog, o malapinoon, patuloy mo kaming tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban, o malapinoon, buksan mo po pang-unawa, kaisipan ng mga nag-aalinlangan, hipuin mo po ang kanilang puso, malapinoon, hallelujah, at higit sa lahat, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito, malapinoon, hallelujah. Ikaw po maglagay ng mga salita na kanyang mga bibig, mga labi, malapinoon, hallelujah, at maging pagpapala sa bawat, hallelujah, makakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Lakipan mo po ng iyong kapangyarihan, hallelujah, at sa aming mga minamahal o malapinoon na mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa kapamamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe o malapinoon, kanilang sasakyan, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri pong ating dakilang Diyos. Ating pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo po maminamahal ay magpuri sa ating mga pahing praise God sa malumani. Nawin mo ka ating magawitan ng masasayang awitin. Praise God. UG. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggang, pag-ibig mo'y lagi sa'rin sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa'rin sa araw-araw. Hindi
ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo, is Lord, hallelujah. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita, Lord. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, kaya ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupurin natin, o ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya sama ko ngayon.
Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, ay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito, ako'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay malapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, ay ang pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayong langit sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, ukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang umana, upang di na muli pang magkahiwalay. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, akay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, okay na pangmasdan ng kanyang tanawin. Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya
Pagsama ko kayo, Diyos sumibig, kay namang masdan ang kanyang danawin. Ang isang pinupuri natin, ko'y masaya. Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umibig. Isipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahiya sa laho kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapat na banlang, ibinanganak na ako muli. Sensus sa akin tumubog, ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay dadalig siya. O'y pinanganak na ako muli. Si Jesus sa akin tumubog, ipinanganak na ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya sa laho kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat na manlang, o ipinanganak na ako muli. Si Jesus sa akin tumubog, o ipinanganak na ako muli. Kayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay dadalig siya. O ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubog, ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay dadalig siya. Ipinanganak
ako muli. Sense sa akin lumubos. Ipinangatag na ako muli. Iyo'y anak na rin o ng Diyos. Isipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahiya. Sala ko kay Kristo pinaugasan. Sa Diyos karapat-dapan lang. Ipinangatag na ako muli. Sense sa aking lumubos. Ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ipinanganak na ako muli. Sense sa aking lumubos. Ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kahit lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kahit lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kahit lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos
Diyos, di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig ng Kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal, nagtapat, at laging nasa isip gabi-araw si Jesus. Alam ko mahal niya tayo at bahalin natin siya, at laging kailangan ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanyang handang ibinigay para sa amin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapang matalo, lumapit ka lang kay Kristo. Lingmuhan, ibigay sa iyo. Iyo, sabihin mo, tanggapin na Jesus. Tagapagdasal para na ako, dahil
nadarama kapayapaan, itasa'yo nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristo nagkilaan. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalita sa mahal na ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabaligtasan marang na ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung kapayapaan. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay bibigay sa'yo buhay. Iyong sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Naghabalita sa parang na ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong lalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. At siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay nagkila mo. Ibig mo ang katulad ko, o ang may kaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa lahat ko, o ang may kaganti ko.
Ang araw ay napakalapit na, bihong kunin na, daming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Hindi kayo at inahay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Salamat po, inuhod ko, mga biyaya, hinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Ang kung isipin kong lahat ito, tunay na kaya, bigla mo, ibig mo ang katulad ko, luwang may kaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ng buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, bihong kukunin na, daming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ng buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, bihong kukunin na, daming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibig, pati na buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kaya, bigla mo, ibig mo ang katulad ko, luwang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, bihong kukunin na, daming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kaya, bigla mo, ibig mo ang katulad ko, luwang may kaganti ko. Lahat binigay mo, pati na buhay mo, ay kaya sa lago, luwang may kaganti ko. O lahat ibinigay mo, pati na buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, bihong kukunin na, at daming ka nang makikita, ay magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo, namatay ka rin sa lago, luwang may kaganti ko. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo.
isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay tutuon? Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, at tila ba wala nang katapusan. At si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dati hinagot niya lunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dulo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw ka ba ay tutuon? Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, at tila ba wala nang katapusan. Hanggang si Kristo ay aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati hinagot niyang lunan. Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati hinagot niyang lunan. Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. As for me, I will behold thy face as bright as the day. I will be satisfied with loving where the light I want to be. Just like you, but alone. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y magbangsta. Pagising ko, sana ikaw sigapiling ang nais ko. Ay matuwa at sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sigapiling ang nais ko. Ay matuwa at sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be praised, Lord, in
gets enough. Learn to be that servant of all. Ooh, oh. Learn to be that servant of all. Ooh, oh. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a bad soul. And to the old Lord, who will leave a bad soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Yeah, not wait on be shame. Yeah, not wait on be shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let enemies triumph over me. Yes, Lord, hallelujah. Show me thy ways so hard. Teach me thy bonds, thy path so. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, and strive over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let any strife over me. And to the old Lord, who will leave a bad soul. And to the old Lord, who will leave a bad soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let my enemies strive over me. Yeah, let me not wait on deep shame. Yeah, let me not wait on deep shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, and strive over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy bonds, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, and strive over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over again, in the mountain on the solid place, beautiful and situation, the joy of Yanunar. It's no sign, the sign of the Lord of the city, oh the great King. It's no sign, the sign of the Lord of the city, oh the great King. Oh great is the Lord, and His greatly to be praised. And the sea over again, in a mountain on the solid place, beautiful situation, the joy of Yahudah. He's no sign, the sign of the Lord of the sea, oh the great King. He's no sign, the sign of the Lord of the sea, oh
Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do it what understand. Only do it what understand. Let blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do it understand. Only do it understand. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Amen. He heard to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God. And to Thee will I pray. My voice shall know Him in her morning. Dear Lord, in the morning will I require prayer, and to Thee and will look up. Giver to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God. To Thee will I pray. My voice shall know in the morning. Dear Lord, in the morning will I require prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God the Maker. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Oh, how lovely, how I adore Father and my sunshine, my holy Lord, the great Creator, the King of Savior, and hold as the land. Oh, how lovely, how I adore my brand, my sunshine,
my own Lord, the great Creator, He my Savior, and all His voice will handle the promised glory and believing story. My God and Savior's King, and Jesus His name. Only the manger, who sold us to Rachel, a man of soul, peace and time. Lord, He is Lord, Lord God, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He was Savior, and all His voice will carry the promised glory and believing story. My God and Savior's King, in Jesus His name. Only the angel who sold us to Rachel, a man who sold his and now. Glory, glory to God, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You. Red my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all His voice will handle. Oh, how I love You, how I adore You. Bring my sunshine, my only Lord, the great Creator, He came my Savior, and all His voice will handle. How fill my world, how fill my life, how take my hands, come walk with me, yes Lord, hallelujah. How fill my world, how fill my life, come take my hand, how walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Can't feel my world, can't feel my life. Come take my hand, come walk with me. Let God help. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Lord God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Without rain we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot go, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand,
Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Someday, I'm made at door. There are some places that I can go, but I am sure of this one thing. My God is real. I can feel Him in my soul. My God is real. It's real in my soul. My God is real. Free as what and made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks beat up, some folks be scorned. All can go on and leave me alone. But as for me, I'll be God's warm. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, free as one, and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel Him in my heart. There are some days I'm made at the door. There are some places that I can go, but I am sure of this morning. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, is real in my soul. My God is real, free as one, and made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel Him in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. Yes, Lord God, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Lord God, hallelujah. Oh, praise the Lord, for He has saved me. Eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was to burning here. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning here. Lord God, hallelujah. In one of these days,
Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, nor pain or sickness, but happy eternally. Glory to God, hallelujah. In one state, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the way, and it's a reason I sing and shout, for Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the way, and it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, lifted me up. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos
sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Huwag ka nang magamba kung si Kristo na iyong kasama. Paghihindihan may at may ay para sa iyo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siyang nangako hindi kanya iiwanan. Mananampalataya sa nag-iisang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mawawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siya ang halin. Ngunit di ka dapat magkakit kung ito may mangyayari. Ito ay dandalan ng kanya magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nagsisis ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawi sa iyo. Halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay ay siyang tunay. Halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aking itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay ay siyang tunay. Halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aking hitalas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aking hitalas ang pangalan mo hanggang wakas. Sadyang hilapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos
ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Kung sarap humawit, hawiling makalaki, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbumunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, hiwang ligayang siyo'y hihil, na iligayang humasan
Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y hinda sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit doon, ibang ligayang sa'yo'y di kayang dumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngay'y masigla ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kay sarap humawit, awiting makalangit, puso mo ay uminda sa tuwa, sa ligaya. Magkaramang-dama mo sa iyong hinaawin, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit doon, ibang ligayang sa'yo'y di kayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngay'y masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O di ko man makinangan dahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong na magkagulong. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang araw, pangarap ko'y matupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat, halangan sa Panginoong Isus. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, halangan sa Panginoong Isus. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang
Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito. Dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa magdugat. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the true victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach His, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I preach His, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus.
Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, that must be when sent the Lord. It's not by might, nor by power, that must be when sent the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The heaven shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. There's the Holy Ghost upon, giving me life, giving me life, giving me life. There's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, pumping up sand, pumping up the sand, pumping up the sand. It's all over me, oh, pumping up sand. Jesus, pumping up the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang nila at magsabi ng praise the Lord. And praise God, ito sa mga pagpuring ang masayang awit sa ating pinakamalapit si praise God. At awit dadako na sa malumanay na widin at dadalhin po natin beloved elder, ating mga brother June Amaro. Praise God.
God bless you po, beloved brother Jan Aquino sa panguna ng joyful na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God po, mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy sa malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, tayo po ay magtaas ng ating kamay. Manalangin po tayo, mga minamahal. Upo dagil at mapagpala namin sa langit. Mahal na Panginoon Hesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus, sa pagkakataong ito na muli po kaming tinipon muli, mahal na Panginoon Hesus, upang sama-sama namin kayong purihin, luwalhatiin, mahal na Panginoon Hesus. Mahal na Panginoon Hesus, sa ganang akin wala akong magagawa. Ako'y humihingi ng kapatawaran sa lahat na aking pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Hesus. Ako'y basahan lamang sa iyong banal na basahan, mahal na Panginoon. Ngunit, mahal na Panginoon, gawin mo lang akong instrumento na luyan sa iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon Hesus. At aking po dinadalangin, mahal na Panginoon Hesus, yung aking mga kapatiran na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, ingatan mo sila, mahal na Panginoon, para tingin mo silang maluwalhati. Hallelujah, praise the Lord. At sa unang panalangin ng aming mahal na pastor, Will Estrada Almeida, ito po samang amin po sinusuway lahat ng mga uri, mga hadlang sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord. Oh Lord, my God, when I'm in awesome wonder, consider all the works thy hands had made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How
Savior God today. How great thou art! How great thou art! There is no problem to be. God cannot solve it. There is no mountain to tall. He cannot move it. There is no storm too dark. God cannot calm it. There is no sorrow too deep. He cannot solve it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my brother, that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my sister, that He will carry you. There is no problem to be. God cannot solve it. There is no mountain to tall. He cannot move it. There is no storm so dark. God cannot calm it. There is no sorrow too deep. He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my brother, that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my sister, that He will carry you. Lord, I come to you. Let my heart be changed. Renew, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me.
sacrifice I wanna bring. But my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its speech from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our heart begins to worship, we'll be blessed because we can.
as we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. The steadfast love of our Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I guess I've always known He loves me. Hallelujah. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Yes, the nights I'm almost over, when joy can win the morning star. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh, yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been away, and I have heard every prayer. Lagi sana naman ang pagmamahal Niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, at kung minsa'y di Siya masumpungan. At sa aking pagluhay naalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas, umaliwang sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo Niya, ngunit sa akin ay nagulat.
nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako, batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. At sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Isa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa di ako'y nagkamasid sa'yo, nasaan ka may naroon ako? Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Lagi sana'y madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan natin. Kung minsan naghahari ang kalungkutan, kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naalala kung kailan kaya mapapawi pa. Hallelujah. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang maniwag sa liwanag ng bukas. Hallelujah. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka may naroroon ako? Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka may naroroon ako? Bakit mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa akin at aking narinig ang bawat
Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa magkakasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal na tunay sa akin. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Dati ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Pasasalamat ang
sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, O Diyos, iyong dinggin. Ang buhay ko ito nakaraan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi ko iiwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y binatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan mo sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y
aking buhay. Hallelujah. Upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Dahil dito'y natutong maglinis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo manatili nasa akin. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhin man ng pintura at pinsel, ang iwaga na kapangyarihan mong dagan, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan ng mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos
iyong mga problema. Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makarating ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. I'll just keep resting, my Lord, as I walk alone. I'll just keep resting, my Lord, for He gave me a song. The
Dapat ka, puri ikaw, Diyos. Walang kasindakilan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hallelujah. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagunan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, ang katotohanan ng buhay, kakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka purihin, walang kasindakilan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y matutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin ng paglilingkuran at tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ikaw, walang kasindakilan. Para sa iyo ang aking awitin. Kung maunawan ang iyong iyan, puso ko'y nagagalak, di ko ito mahihiyan. Ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran at tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ikaw, Diyos. Walang kasindakilan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Created me a clean heart, O God, and bring your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and bring your right spirit within me. Don't cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat
rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it. Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it. That Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Hallelujah. At ako rin po ay bumabati. Hallelujah. Ganon din sa ating sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Tunay na talagang hindi natin malimutan ang kanilang mga turot aral. Talagang nating napapakinabangan ng gusto, manamahal. Hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. At ako rin po ay bumabati sa kanila pong beloved children. Hallelujah. Sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganon din ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer, sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na beloved instrumentalists, sa ating mga beloved choirs, sa ating mga minamahal na kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, maging sa ating mga bisita, kung meron man po minamahal, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na ating mga bisita. Hallelujah. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Tunay napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang grabing magpala po sa atin. Hallelujah. Salamat muli sa dakilang Diyos na minsan po muli tayong pinagkatipon ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At nandun minamahal talagang nagbigay ng grabing pagkakataon po sa atin. Hallelujah. Tunay nga po pala minamahal. Maraming salamat din po sa ating dakilang Diyos. Tunay na pinagpala po maging ating kapatid minamahal na talagang nandun din muling dinagdaga ng taon. Hallelujah. Ng ating beloved brother ating brother Junjun Dumondon. Amen. Praise the Lord. Happy birthday po. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ang pagbati po mula po sa ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida,
sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga minamahal na mga kapatid, hallelujah. Labis po ang paggamit naway, digdagan po kayo ng marami pang birthday at grabing pagpapala at kainitan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, na talagang ating dakilang Diyos talaga minamahal. Grabing magpala, hallelujah. So po sabihin kung ating pong isipin minamahal yung ating paglilingkod, talagang nando minamahal na talagang dati walang direksyon minamahal, hallelujah. Ngunit andyan, grabe yung pagdaragdag ng dakilang Diyos ng ating mga taon, maging ating taon ng ating paglilingkod, hallelujah. Palakpakan po ating dakilang Diyos, hallelujah. Amen, praise the Lord. At tayo minamahal ay dadako na kung saan po minamahal ito yung mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At tunay po minamahal na ito po ay mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano, hallelujah, buot nung sila maglingkod sa dakilang Diyos. Nando minamahal ang mga kagalingan, maging mga problema, kalunasan, mga kalutasan sa mga problema minamahal. Hallelujah, nandun minamahal na pinagkaloob ng dakilang Diyos simula na masumpungan ng gawain ito ng Ministeryo ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Sa unang dalangin ng beloved evangelist Pastor Valestrada Almeida, hallelujah, talagang nagkaroon ng kasagutan, katugunan ang ating mga dalangin minamahal, maging ating mga karamdaman minamahal na pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Ganyang grabing pinagpala ang mga anak ng Diyos, hallelujah. At tunay nga po, sabi ng banal na kasulatan na wag daw natin ikahiya ang mga pagpapatotong ito minamahal. At talagang ihayag ang pangalan ng ating dakilang Diyos, banggitin sa buong mundo minamahal, hallelujah. Ito ay grabing pagpapala minamahal. At tunay talagang wag natin ikahiya dahil ang mga bagay na ito hindi natin ito patotoo minamahal. Ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na bisita, ito na po itong inyong mapapakinggan, minamahal, maging sa ating mga beloved viewers, ito ay talagang mga bagay na gawa ng dakilang Diyos, mga kamangha-mangha gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang kung ating iisipin before, nung wala pa tayo sa ministeryo nito, minamahal, talagang di natin iniisip na mayroong mga ganito na mga pangyayari pa at mangyayari pa minamahal. Dahil ang akala natin ng mga ganyang pagpapagaling, akala natin noon lamang yan minamahal. Ngunit tama nga po ang sabi ng banal na kasulatan, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na kung paano ang pinakamamahal na Panginoon Jesus noong unang panahon, 2,000 years ago. Mahigit 2,000 years ago na minamahal, talagang nagpagaling ng mga grabing mga karamdaman minamahal. Nandun minamahal talagang hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin nagpapagaling ang dakilang Diyos. Patuloy pa rin gumagawa ng himala ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Patunay lamang minamahal na buhay ang Diyos ang ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa mga mapapalad po na nakatala po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo, atin na po minamahal sila pinaghahanda upang sila talagang grabing pagpalaing lubos ng ating dakilang Diyos at mangyari lamang po minamahal, talagang manalangin na po minamahal upang at maging lumapit na po kapag malapit na po yung inyong pangalan minamahal upang talagang magsilbi pong pagpapala upang makapagpasalamat po tayo ng husto sa dakilang Diyos at talagang hindi po mantala maging ating banal na gawain minamahal at talagang maghanda talaga ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid na magbabahagi ng mga kanilang mga buhay ng patotoo na nakatala. At ang una po minamahal ang ating beloved brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. At sunod po siya ng ating beloved sister Norma Vilwan. Pangalawa po ang ating beloved Fernando de Guzman. At sunod po siya ng ating beloved sister Avelina Rosario. Ating beloved brother June Sabangan. Ating beloved sister Presi Benitez. Ating beloved brother June Amaro. Ating beloved sister Nida Bakuyag. Ating beloved brother Arnel Nodado, ang ating beloved sister Hannah Villarus, ating beloved brother Rumel Morante, ating beloved sister Heidi Sirafica, ating beloved brother June Dumondon, amen, praise the Lord, ating beloved sister Trixie and Bigaong, amen, praise the Lord, ating beloved elder Janjan Aquino, amen, praise the Lord, ating beloved number 8 po, ating beloved sister Veron Dumondon. At sundan po siya ng ating beloved brother Lemar Saklet.
Ating sundan po din po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan, ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta, ating beloved Brother Mario Fernandez, at ang ating beloved Brother Pedro Castillo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po yung mga mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. Tunay po minamahal. Ang pagbabahagi itong patotoo, ito yung pagkakataon na po natin minamahal. Mangyari din minamahal kung nais po ninyong mag-alay ng inyong mga papuring awit. So, grabing pagpapala po yung minamahal. Talagang ilubusin ang ating pagkakataon minamahal upang ating mapasalamatan talaga ang ating dakilang Diyos. Tunay po minamahal, talagang wala tayong may ganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, wala tayong may bayad kundi ang ating taus-pusong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating beloved brother Jose Padua. Kung sila po nakahanda na, amen, praise the Lord. At atin na pong, at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako ay nagpapaabot ng dubleng paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, as hindi nating makalimutan na turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa kanilang buong Almeida family, sa lahat po mga elders, sa mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Bobonier, sa kanyang beloved daughter, Basnier, sa inyong mga kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Muli, nabigyan po ako ng pagkakataon upang ipahayag mga kamangha-mangha, mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay po mga inamahal, noong hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito, nandyan na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso at isipan. Diyan na lagi po kaming nag-aaway ng aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na hanggang sa nagkaroon po ako ng problema, minamahal, na hindi ko po alam ang aking gagawin, mga minamahal. Andiyan aking kalungkutan, mga minamahal, na aking malasawa nang siya po nag-decide na umalis, mga minamahal, nag-ibang bansa, mga minamahal, na talagang nandyan, na bago po siya umalis, talagang nandyan na kami po'y nag-away, mga minamahal. Kaya nandyan aking kalungkutan, mga minamahal. Tunay po minamahal sa aking pag-iisa sa bahay, nandyan, mga minamahal, na nandyan aking kalungkutan. Tunay po minamahal na parang may nag-udyok sa akin, mga minamahal, na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Tunay po minamahal, pagbukas ko po, mga minamahal, banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal, aking pinakinggan lahat ng mga hallelujah, patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatiran, mga minamahal, sa oras nila mga minamahal, nandyan na mayroon silang mabigat na problema. Ito po inurutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami po silang mga bisyo, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Sila po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Nandyan din hallelujah. po mga minamahal, mga karamdaman, mga salisaling karamdaman, mga minamahal na wala nang kalutasan, mga minamahal. Sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa Praise the Lord. ministeryo nito, Hallelujah. mga minamahal. Kaya ako pinamangha sa mga patutuo ng mga kapatiran, mga minamahal. At tunay po na aking pong inhanap ang gawaing ito, mga minamahal, aking nasumpungan sa may dako ng Amoranto, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, aking pinuntahan, mga minamahal. Tunay po nandyan na talagang ako po'y naligaw, mga minamahal. Hindi ko nahanap agad ang banang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal sa aking paghahanap, mga minamahal, mayroon akong nakasabay, mga minamahal, na isang babae, mga minamahal, na doon din siya pupunta, mga minamahal. Tunay po minamahal, na talagang dyan, mga minamahal, pagpasok ko lang po sa mga minamahal, nandyan, na iba na yung aking naramdaman, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga nag-aawitan sila ng mga nandyan ang awitan, mga minamahal,
ang papuring awit, mga minamahal, talagang nandyan na hindi ko mapigilan po, mga minamahal, ang aking pagluha, mga minamahal, na hindi ko po alam ang dahil ang minamahal nandyan, na talagang nadama ko, mga minamahal, ang kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Talagang tunay po minamahal na andyan, na nagsabi sila minamahal na sa nais magpabautismo minamahal, tunay po na minamahal na hindi ako nag-agtubili mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na sa aking pagtanggap mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na ako po instant na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Aking mga problema minamahal, yung mga minamahal ay talagang nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Nakaroon ako ng galakan sa puso at isipan, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa ako'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako pinagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan na talagang marami akong mga narinig, napakinggan, mga sarisaling mga patutuon ng ating mga kapatiran, mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na hanggang sa ako pinag-decide na umuwi na dito sa Pangasinan, minamahal, upang isir ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal Panginoon sa aking buhay, na ako binago ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Tunay po minamahal na aking mahal na kapatid, mga minamahal, dinaanan ko minamahal, talagang nasa ibang sikta, mga minamahal, ibang born again, mga minamahal, na ilang taon siya naglingkod doon, mga minamahal, umabot ng 16 years, mga minamahal, subalit wala siyang na kumbinsi, mga minamahal, na sa kanyang paglilingkod, mga minamahal, sapagkat walang makita na pagbabago sa kanyang mga minamahal. Tunay po minamahal, nung aking dinaanan, mga minamahal, tunay po na siya rin pala nanunood sa TV, mga minamahal, na kami po'y nag-share sa isa't isang minamahal. Nakita niya yung aking dalang Bible na Jesus Miracle Crusade. Sabi niya, totoo ang Diyos na, sabi niya, dahil minsan, mga minamahal, nung mayroon siyang karamdaman, mga minamahal, na hindi mapagaling sa kanyang gawain, mga minamahal, talagang dito, mga minamahal, sa paglilihas lang po, mga minamahal, sa TV, mga minamahal, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya tinanong ko, mga minamahal, kung mayroon siyang alam na gawain dito sa Pangasinan. Sabi niya, mayroon akong nakikita mga member ng Jesus Miracle Crusade. Sabi niya, tanungin ko kung saan. Sabi niya, tunay po minamahal na kung namin sa dako ng Lingayon, mga minamahal, at doon po kami dumalo, mga minamahal, hallelujah. Talagang aking mahal na Ama sa laman, na talagang mahirap mong kumbinsin sa ganitong gawain, mga minamahal, sapagkat siya po saradong katoliko, minamahal. Talagang nandyan na pag taon-taon, mga minamahal, siya po naghahanda, mga minamahal, sa pista, mga minamahal. May mga nakalagay sa aming bahay na malaking mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, hallelujah, na talagang hinahandaan ng aking mahal na Ama sa laman, na talagang parang nagpapakasal, mga minamahal, hallelujah. Subalit, nung siya po'y aking siniran, mga minamahal, isinama ko, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Tunay po ang aking mahal na Ama, na may mga bisyo, may mga karamdaman din, mga minamahal. Ang kanyang karamdaman nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na Ama sa laman ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At ang Hallelujah. kanyang mga bisyo ay ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po ang aking mahal na ina, na may karamdaman din po minamahal, nung siya rin po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy niyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At sila po'y nakapaglingkod ng mahigit 20 years, mga minamahal, sapagkat nasa piling na rin po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Aking Lord. Hallelujah. mahal na Ama sa laman, siya ay nagpagamit bilang adult choir sa dako ng Lingayon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na tiyahe na nasa banin ng karamdaman. Butot barat na po, mga minamahal, hindi na po siya kumakain, hindi na po siya nakakakilala, mga minamahal. Subalit nung siya po'y pinuntahan ng mga gawa, mga minamahal, hallelujah, siya po'y nilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Tunay po ang aking mahal na tiyahe na yan, mga minamahal. Siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Siya rin po'y nakapaglingkod ng mahigit 20 years, mga minamahal, hallelujah. Kaya nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus, aking mahal na kapatid, na may hikap po, minamahal. Talagang hirap po siyang maglakad, mga minamahal. Grabe po yung hika niya, mga minamahal, hallelujah. Tunay po nung siya po'y sumama, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain siya, binautismo, mga minamahal.
instant, aking mahal na kapatid, siya po'y pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na po Jesus. Hallelujah, hallelujah. At nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na po Jesus, ang aking mahal na kapatid na may cancer, mga minamahal, tunay po na siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus, at nasa Praise piling the na rin Lord. po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus, aking mahal na asawa, beloved, tunay po minamahal na siya rin po may karamdaman, sakit sa puso, diabetes po minamahal. Nung siya po'y sumama, nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na po Jesus, sa patuloy na paglilingkod niya sa ating pinakamamahal na po Jesus, siya rin po gradually na pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. And hallelujah, praise the Lord. Marami po aking mga mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus, aking mga kapatid na may almoranas po minamahal, hallelujah. Tunay po nung siya pinagpalihan, tunay aking inilias, minamahal, kami po nagsisi, sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, tunay po pagkalians ko po minamahal, kinasao ko po yung karamdaman niya na almoranas, tunay po minamahal, na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na po Jesus, Hallelujah, hallelujah. Ganon din po aking pamangkin, mga minamahal na may nandyan ang kanyang karamdaman na inaapoy sa lagnat, nagsusuka mga minamahal, tunay po nung siya rin po yung aking nilihan sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus sa mga kagalingan na ipinagkaloob niya sa amin mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, andyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na po Jesus. Aking mahal na kapatid, nung siya pinakuryente, talagang hawakan niya yung live wire minamahal, ilang bultahe mga minamahal, tunay po minamahal, yung kanyang katawan minamahal, parang damit na nakasampay na po sa wire na mga minamahal, hallelujah, talagang pati na po siya mga minamahal, hallelujah. Subalit, talagang totoo nandyan ating pinakamamahal na po Jesus, tunay po nung siya pinahuhulog mga minamahal, hallelujah, tunay po na siya po binuhay ng ating pinakamamahal na po Praise Jesus, the Lord, hallelujah. hallelujah. Tunay po minamahal na hanggang ngayon minamahal na talagang binatayin mga minamahal. Sabi nila mga minamahal na pag nakuryente ka minamahal, hindi ka na pwede magkaanak mga minamahal. Subalit, ngayon mga minamahal, mayroon na siyang 3 anak mga minamahal. Kaya Praise the Lord, maraming hallelujah. salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus, hallelujah. Ganun din po aking mga mahal sa buhay, nung sila pina-aksidente, aking mahal na inasalaman, aking mga pamangkin, kapatid mga minamahal, may 10 po sila mga minamahal, nung sila pina-aksidente sa dako ng Tarlac, minamahal yung kanilang jeep na sinakyan mga minamahal, ito po yung nagsirko-sirko minamahal, natanggal yung gulong sa harap minamahal. Subalit mga minamahal, talagang pag makikita mo yung jeep, talagang tupin-tupi mga minamahal, isipin mo na walang mabubuhay mga minamahal. Subalit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Aking mahal na ina, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, yung kabalingkod mga minamahal, sa aking pagdadrive mga minamahal, nandyan na sa amin, mga minamahal, pag umulan, mga minamahal, napakadulas po minamahal, nandyan na munti na po akong nahulog minamahal, tunay po minamahal, nasambi ko po yung hallelujah, hallelujah, tunay po na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan din po ang kahirapan sa buhay, talagang nandyan, wala po kaming sariling tahanan, mga minamahal, nakatirahan po kami sa squatter area, napakaliit lang po yung tinitirahan po namin, isang papag lang mga minamahal, isang kama lang minamahal, na napakaliit mga minamahal. Hallelujah, doon na po kami kumakain, mga minamahal, natutulog minamahal. Talagang sapagkat ang hanap buhay namin, nagtitinda na lang isda dito sa dako ng San Carlos minamahal, napakahirap po minamahal, hallelujah. Talagang nandyan, pagdating namin sa aming tirahan mga minamahal, nandyan na punong-puno lang yung aming higaan mga minamahal, talagang pinapatay mo muna namin yan bago kami matulog minamahal, hallelujah. Talagang ganyan, napakahirap po minamahal ang buhay namin noon mga minamahal. Talagang dyan na kailangan namin gumising na maaga, alas 12 ating gabi, kailangan ng gumising para mamili namin paninda minamahal, hallelujah. Ilang taon mga minamahal, almost 16 years minamahal na ganyan ang hanap buhay namin mga minamahal. Subalit lagi namin nagpapakinggan yung pagbibigay. Ito po'y susi ng pagpapala mga minamahal. Ito po'y sinunod po namin mga minamahal, hallelujah, na talagang kami pinagtapat sa pagbibigay, sa paglilingkod, mga minamahal. Tunay po minamahal, hindi nagtagal, minamahal. Kami po pinakaluban ng sariling bahay at lupa na ating pinakamamahal na Pesos. Praise the Lord, hallelujah. Andyan na talagang nakarating kami sa ibang bansa, mga minamahal. Tunay po minamahal na andyan na talagang
magana yung aming pamumuhay, mga minamahal. Talagang grabe po, mga minamahal, yung naranasan namin na pagpapala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Hesus. Kami po yung hinango sa kahirapan, mga minamahal, andyan na sa aming pagtitinda ng isda. Dati, mga minamahal, talagang andyan na inalis kami po doon sa hanap buhay namin na dati, mga minamahal, tunay po minamahal, sa ngayon mga minamahal, kahit nasa bahay lang po kami mga minamahal, hallelujah, talagang nandyan, wala kaming ginagawa, pero ang mga Panginoon, nandyan na nag-provide ng aming pangangailangan, mayroon kami natatanggap buwan-buwan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamalaking Hesus na nandyan, na kabuti po ating pinakamamalaking Hesus na talagang hindi kami pinabayaan mga minamahal, bagamat nandyan minsan kami po nagkukulang minamahal, subalit ang ating pinakamamalaking Hesus hindi nagkukulang bawat sa ating mga. Right, Maraming salamat po sa ating pinakamamalaking Hesus na nandyan, na talagang nandyan minsan na kami po nalamig mga minamahal, hallelujah, talagang grabe po minamahal na naranasan namin yung mga aking malasawa, laging sinusumpong sa kanyang karamdaman mga minamahal, nandyan na mga sasakyan namin dati mga minamahal na mayroon kaming 4 wheels dati mga minamahal, hallelujah, na talagang nagamit ko rin 4 years mga minamahal, hallelujah, tunay po minamahal, nung kayo po nalamig minamahal, yung po talagang binawi ng ating pinakamamahal na Hesus. Subalit ngayon mga minamahal, nung kami po muling nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah, tunay po na unti-unting talagang andyan na mga biyaya pagpapala na ibinabalik ng ating pinakamamahal na Hesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah, sa mga pagpapalang material, panansal physical, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Jose Padua sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos at wala talagang kalugihan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabing pagpapala ang ating natatamasa sa ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine ang ating mga kapatid, yung kanyang mga labons manamahal na nakuryente manamahal. Talagang ilang grabing taas ng voltahe. Talagang sabi nga nila, talagang maging yung, talagang maliit ang chance na magkaanak manamahal. Ngunit talagang tunay po sa ating dakilang Diyos ay walang imposible. Lahat ng mga bagay na imposible sa tao, sa ating dakilang Diyos, ito'y posibleng-posible. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ito yung mga grabing pagpapala manamahal, mga grabing kagalingan manamahal, na talagang dati-dati na kung saan kung ating isipin, parang imposible na tayo magkaroon pa ng ganitong kagalingan manamahal. Talagang isipin natin, talagang wala ng direksyon ang ating mga buhay. Hallelujah. Ngunit tayo mapalad sa lahat na mapalad manamahal sa unang dalangin ng ating evangelista, ang ating beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. Hallelujah. Tunay po na nanalangin lagi sa atin araw at gabi manamahal. Talagang dinidinig ng ating dakilang Diyos ang ating mga panalangin at talagang pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Maging sa mga grabing pag-iingat manamahal dahil sa pananalangin ng grabing mga tuhod manamahal, maging ating mga binamahal na manggagawa na dumanamahal hanggang sa madaling araw, hanggang sa gabi. Araw-araw manamahal na sila dumadalangin upang tayo ingatan ng dakilang Diyos. Kaya maging ating mga minamahal na kapatid na nandun sa mga aksidente manamahal, hallelujah, na talagang nagkagulong-gulong yung kanilang sinakyan, hallelujah, talagang na UP manamahal. Kung isipin nga daw nila manamahal, talagang halos walang mabubuhay manamahal. Talagang kung isipin, ngunit sila manamahal na nandun sa loob manamahal, naging intact manamahal, ni galos wala sila. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit grabing mag-ingat po ang ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang sabi nga natin dakilang Diyos, habang tayo bumabiyahe o kung saan man tayo pumaraon manamahal, sa ating mga unahan manamahal, nandun pinauuna na ang anghel ng Diyos na ating mga bodyguard, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan, grabing mag-ingat ang ating dakilang Diyos, kaya grabing pagpapala ang ating paglilingkod manamahal, talagang tunay na walang kalugihan. Lahat ay grabing pagpapala na nagmumuhala sa buhay na Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at ating na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Binluan. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Naman. Praise the Lord. Hallelujah.
Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida. At ganon din po sa mga hindi malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang kabutihan po na ginawa po sa aming buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, ang aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Lahat yan, inalis. Binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan. Year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Napagamat ang aking mga kapatid, takot po sila dahil baguhan po, hindi pa po sila talaga nandyan, hindi ko po sinabi na ako po itakbo sa doktor. Alam niyo po, tinakbo po ako sa hospital po. Nung pagdating ko po doon, talagang andyan po. Ako po talagang chinik up, in-examine. Talagang andyan, nung sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kapananan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan, in-examine, chinichi up. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, dahil akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Pero may plano pala ang mahal na Panginoon. Talagang nung pagkasabi po ng cancer sa matris, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus, sabi niya po, talaga andyan po nung sabi po ng doktor, nung andun po ako, talagang sabi niya, lumabas ka muna, sabi niya po, at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung nandun po ako, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Halos takot po akong gumalaw. Andun lang po nakahiga, umiiyak. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, pagalingin niyo na po ako. Sabi ko po, umiyak po ako, andun lang po ako, takot na takot. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya, lahat ng gamot mo,
tinapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, magsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, Lord, binaunlakan ko po. Ako po'y sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi sumubay po akong nagpuri ng nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalangin po ng ating minamahal, ginaganap, Pastor Valdisra Dalmida, alam niyo po, ang aking sakit na kanser sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan, talagang andyan po, hindi na po sinumpong yung aking sakit. Talagang andyan, talagang pinalkas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang maraming pag-usig, maraming pagsubok. Andyan na talagang dahil napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa lamang po ako naghanap buhay. 5 po ang aking anak. Ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po dyan po sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Talagang makatinda po ako dahil ang aming bahay talagang sira-sira po yan, butas-butas. Tumutulo po yan, hindi ko po mapagawa dahil pambili lamang po ng pagkain po ng aking anak. Alam niyo po, hindi ko po yung tinitingnan kahit ako po inuusig, tinatawanan kung saan daw po ako kumukuha ng pagkain namin, pamasahe sa pagdalo. Alam niyo po, talagang hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod talaga sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon maging sa pagbibigay. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay na po talagang maayos na po. Hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging wala, kahit isang gamit, wala po kami. Alam niyo po, ngayon po, pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na may sidecar. Yun po ang sinasabi. Praise the Lord. Hallelujah. Na papunta dito sa banal na gawain. Nakapagsasakay pa po kami ng aming bunga po. Kahit 2 beses po yan na bumabalik. Papasalamat po ako dahil andyan talagang iningatan po ang aming sasakyan na yan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Amen. na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas po. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po. Dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, malayo po yun sa aming barangay, Tandok pa po. Alam niyo po, nung pumunta po sa aming bahay, nakadrive pa po ng motor na talagang sabi niya po sa akin nung pagdating niya po sa aming bahay, na kinagat ako ng ahas, sabi niya po, talagang binalot niya po, inalis niya po, pinakita po sa akin, sabi ko po, dahil nakita ko po ang bakas kagat ng ahas, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko, kung hindi ka iningatan ng mahal na Panginoon, yung kamandag na yan, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po talagang totoo po, pag tayo
ay naglilingkod po na talagang si Zero po 3 beses talagang dyan na talagang pag-iingatan po ang ating mga anak at ating mga labos. Talagang dyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, hindi po nagpapabaya, nag-iingat po. Right, Kaya amen. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking beloved manugang po. Na siya po ay mayroon po bato sa abdo. Alam niyo po, andyan na nandun po sa dako po ng Maynila po. Talagang andyan na payat na po yan. Dilaw po ang kulay. Alam niyo po, hindi na po yan kumakain. Pag nakakain ng 2 kutsara po, sinusuka niya po. Talagang hindi yan nakakatulog. Alam niyo po, nung nandun po sa Maynila, sabi ko po sa aking anak, dahil ang aking anak, lalaki po, sabi ko po, magbakasyon ka, sabi ko po, pagbakasyonin mo yung asawa mo, sabi ko po, yun nga po, talagang siya po nag-resign, talagang nandito po, talagang noon isinama po namin dito sa banal na gawain po ng ating pinakamamahal na Jesus nung siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sa 6 months po yan na nanatili dito. Kasama po namin na naglilingkod po Wednesday po, Friday, Sunday. Alam niyo po, sa 6 months po yan nananatili po. Nung nainip na po siya, umuwi na po sa Maynila po dahil yung asawa niya po andun po dahil driver po. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon, talagang siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound po, talagang wala na po. Clear na po ang ultrasound niya. Talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nilusaw na po ang kanyang bato sa abdo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking beloved apo na yan na bago siya tawagin po ng bilang children's choir po yan, talagang siya po'y inubo po yan na talagang isang buwan po, halos isang buwan po yan na ubo, talagang hindi po yan nakakatulog. Talagang sinusuka po niya yung kinakain niya. Talagang andyan po na ubo, hindi po yan tumitigil. Alam niyo po nung talagang siya po pinatahian po namin ng damit. Talagang andyan nung siya po una pong umawit po, talagang instant po. Pinagaling po ang kanyang Praise ubo. the Lord. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kung talagang tatawagin ka, hindi ka makakatanggi. Talagang dyan, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po na talagang grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Imagine sa kanilang loved ones minamahal na nakagat po minamahal ng ahas. Grabe minamahal. Tunay po minamahal kung di tayo maglingkod sa ating dakilang Diyos. Nasaan kaya tayo minamahal? Kung tingnan nyo minamahal, grabe mga pagpapalang yan. Hallelujah. At maging mga kagalingan, hallelujah, tunay na nakamtan ng ating mahal kapatid, hallelujah, na grabe mga kaguluhan ng kanilang mga buhay, minamahal. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, minamahal, at wag daw natin ikagalak yung mga yan, maging sa mga ahas na yan, na pag natuklo tayo, hindi tayo tinatablan, minamahal. At ang maging ating mga karamdaman na patuloy na gumagaling, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, kundi ating ikagalak, ang ating pangalan ay nakasulat sa kalangitan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yan ang tunay na tanda ng mga anak ng Diyos, minamahal, hallelujah. Kapag ka nakasulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, minamahal, na makita talaga yung mga ganyan na
mga tanda, manimahal na ating makikita, mga gawa ng kaaway talagang, sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, huwag niyong ikagalak ang mga yan, ng mga gawa ng kaaway na sumusuko sa inyo manimahal. Kung ibagkos ang inyong ikagalak, sabi nga na pinakamamahal na Panginoon, ang inyong ikagalak na inyong mga pangalan sa langit ay nakasulat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay mga minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, na talagang sa patuloy na pagpapala ng Diyos, talagang hindi ka magkakaroon ng kagutuman. Minsan talagang dumarating yung kahirapan, ngunit talagang hindi ka pababayaan ng Diyos. Nandun ang grabing pag-iingat, pag-provide lahat ng mga pangailangan. Dahil sabi nga po ng sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 37, ang talata po ay 25, ganito po ang sinasabi, ako'y naging bata at ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahiman ay nagpalimos ng tinapay. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ating mga kahirapan, minamahal, hindi tayo hahayaan ng Diyos na mamalimos, minamahal. Ang ating dakilang Diyos talagang magpo-provide sa takdang panahon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa oras ng pangailangan natin, nandiyan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Talagang hindi niya tayo, sabi nga, minamahal, hindi niya tayo pababayaan, ipagkukulangin man sa lahat ng ating pangailangan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago po natin tawagin ang kasunod na magbabahagi ng buhay ng patuto, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat, kanyang nilalang sa pag-ibig niyang walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwa. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. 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 Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat.
Jesus ang Panginoon ng hari ng lahat. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang, magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya, tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto. At atin na pong pinagkakalaw buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved Sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpasalamat, pagsamba na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa hindi malilimutan aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier. At ganoon din sa kanyang minamahal na anak, si Sir Vice. At ganoon din po sa beloved elders. At ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran na narito. Ako'y bumabati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat. At ganoon din po sa mga beloved viewers. Praise the Lord po mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, upang mga himala na ginawa ng Diyos sa aking buhay. Pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. May isa po akong kapatiran na siya po ang nag-share sa akin sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po'y dumalo ng overnight, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa pagpasok ko pa lang, mga minamahal, sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po'y nakaramdam po ng isang malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, soling song, mga minamahal, nasa kalagitnaan po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, may tumulo po yung luha ko, mga minamahal, ang luha ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko ang mahal na Panginoon sa tubig, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ako po nabautismuhan, mga minamahal, pag-uwi ko po, mga minamahal, sa lahat na nakakasalubong ko, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Kagabihan po yung mga minamahal, ako po'y natulog, mga minamahal. Nang ako'y magising ng umaga, mga minamahal, para po akong bata, mga minamahal, na wala pong kaproblema, mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y nagpatuloy, mga minamahal, 3 beses po akong dumalo, mga minamahal, sapagkat ang aking kagalakan, mga minamahal, nasa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag umawit na ang mga awit, mga minamahal, nandun na po, mga minamahal, nararamdaman ko na po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy mga minamahal sa pagkikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung mga lago po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kaalaman ng karunungan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, ako po rin lumaki sa isang minahan, mga minamahal. May reliyon din po ako noon, mga minamahal, subalit wala pong pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Naroon po maaga rin po akong nabarkada, mga minamahal. Nasa akin lahat ng mga bisyo ng isang kabataan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil po sa barkada, mga minamahal, doon po ako natutong uminom, mga minamahal, mag-drugs, mga minamahal, marijuana, mga minamahal. Habang lumilipas ang araw panahon, mga minamahal, lumalala po yung bisyo ko po, mga minamahal, hanggang ako po, mga minamahal, ay napapaaway na po, mga minamahal. Tulad po ng ito na hindi ko po inaasahan sa aking buhay, mga minamahal. Yung po mga December, mga minamahal, 1985, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, kagabihan po yung gabi na po, mga minamahal, sapagkat may isang okasyon, mga minamahal, victory ball, mga minamahal. Yung po, maaga po akong umalis sa bahay, mga minamahal, nagbis na bis po, mga minamahal. Sapagkat ang inuman dyan, mga minamahal, 6 na station, mga minamahal. Nasa dulo po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ako'y nalasing na, mga minamahal, pumunta po ako sa unahan, mga minamahal. Nandun po, nagiinuman ng lahat ng mga trabahador, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, doon po ako napaaway, mga minamahal. Tamang-tama po, mga minamahal, ang 6 na security, mga minamahal, talagang ako'y napaaway, mga minamahal. Tama-tama, mga minamahal, may dala po akong baril, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako'y hinuli nila, minamahal. Dinala po ako sa Masilok, mga minamahal. Yung po, kabundukan po yun, mga minamahal. Mga alas 2 ng umaga na po, mga minamahal. Talagang lubak-lubak pa yung mga daan, mga minamahal. Talagang yung mga security, talagang walang awa po sa akin, mga minamahal. Ako'y pinunta nila, mga minamahal. Hindi dumaan po sa proseso na sa kapitan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, talagang malaki ang galit nila sa akin, mga minamahal. Kinaumagahan po, mga minamahal, sapagkat hindi alam ng aking mga magulang, mga minamahal, ang nangyayari sa akin, mga minamahal. Dala po ng aking bisyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kinulong po nila ako, mga minamahal, sa police station, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, naisip ko na lang po sa aking sarili, bakit nangyari ito sa akin. Pinuntahan po nila ako ng mga kuya ko po, mga minamahal. Subalit, wala na pong magawa, mga minamahal. Yun na lang po, inaayos nila po, mga minamahal. Ang kaso ko po, mga minamahal, sapat mabigat po yung kaso ko po, mga minamahal. Yung po, mga mag-iisang buwan na po, naayos nila po, mga minamahal. Ako po'y nabanla sa Masilok, sa Mining, mga minamahal. Ako po'y umuwi dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sapagkat ang mahal na Panginoon ay wala sa akin. Ngunit ako'y kinabagan ng Diyos, mga minamahal. Bata pa ako talagang wala pa akong nangyari sa akin buhay, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, habang lumilipas ang panahon, mga minamahal, yan na po, lumalala ng mga bisyo ko po, mga minamahal. Sabi ko sa akin sarili na nangyari sa akin, mga minamahal, hindi ko nagagawin, sabi ko sa akin sarili. Ngunit nandun pa rin ang paggawa ko, mga minamahal, sa mga gawa ng mga kasalanan, mga minamahal.
sapagkat malaya po ako talaga. Kahit saan na po ako pupunta, mga minamahal. 20 years din po ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Subalit, lahat ng kinikita ko, mga minamahal, ay napupunta lamang po sa bisyo, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, kaumagaan, uuwi ako, mga minamahal, magtatrabaho, mga minamahal. Lang ganun po ang aking buhay, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat may nakakilala, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, siya po ang daan para ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa aking panunumbalik sa Kanya, mga minamahal, hindi ko na po hinayaan, mga minamahal, na ako po'y dumalo ng 3 beses, mga minamahal, sapagkat nung unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, naramdaman ko po yun, mga minamahal. Iniisip ko po yun, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ang pagbabago ng buhay, mga minamahal. Kung sa gana ng aking sarili, hindi ko rin po mabago ang aking buhay, mga minamahal. Sapagkat ang bisyo ko pong ito, mga minamahal, siya po ang nagbibigay sa akin ng kapahamakan, mga minamahal. Sabat kung mawala na po yung bisyo, tumagahan, na naman, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Salamat sa ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako po'y nagpapatuloy, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat ang kagalakan ay narito, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala sa labas, mga minamahal, ang kagalakan narito po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ligyan pa ako ng pagkakataon, mga minamahal, magsisi, mga minamahal. Yung po nanambalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung una na ako'y nanlamig, mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal, sapagkat ang trabaho ko po talagang sagana talaga, mga minamahal, sa dako po ng bagyo, mga minamahal. Factory workers po ako, mga minamahal, sa dako po ng Bukawkan, mga minamahal. 7 years ko rin po nagtrabaho, mga minamahal. Yung po napalayo ako sa mahal na Panginoon, nasa kabundukan po ako. Hindi na po ako makadalo, mga minamahal. Yung po, yung mga barkada ko sa trabaho, yung po ang nag-iayaya sa akin, minamahal, sapat kulang na po ako sa panalangin, sa pagpupuri. Yung po, bumalik ang aking bisyo, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Na ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Ako'y nanumbalik ulit sa Kanya, mga minamahal, sa Kanyang banal na presensya, mga minamahal. Kaya salamat sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Ganon din po ang aking karamdaman, mind rin, mga minamahal. Napakarami ko rin karamdaman. Bata pa ako talagang nandiyan po yung mga lagnat, nakaramdaman, panagkit ng ulo, mga ganyan po, mga pagkahilo. Lahat mga katawan ng isang tao, nandun po ng lahat ng karamdaman nasa akin, mga minamahal. Ito'y pabalik-balik, mga minamahal. Ngunit nang ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po ang karamdaman ko po, mga minamahal, ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa oras pong ito, hindi na po bumalik po yung karamdaman ng mga ganyan. Karamdaman kong mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa unat panalangin ng ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor. Ako'y nagpapatuloy, mga minamahal, kahit anong hirap ng buhay, mga minamahal, sa pagtitiis, mga minamahal. Hindi ko po pinabayaan ang aking pagdalo, mga minamahal, sa panalangin ng aking panalangin, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, sa mga kapatiran, mga minamahal, na nalangin sa atin, mga minamahal. Kaya ang pinakamaganda sa ating buhay, dumalo po tayo, nandito po ang ating kagalakan sa pagdalo, sapagkat nandito po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, salamat sa pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan,
kaluwalhatian na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na talagang totoo mga minamahal ang nabanggit ng ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang sa ating buhay Kristiyano, sa ating buhay mananampalataya, mga minamahal na talagang napakahalaga ang pagpupuri. Amen. Sa ating napakinggan, sa ating beloved kapatid na talagang nandyan ang kanyang kagalakan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya't sa ating pagdalo, mga minamahal, dito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos na talagang andyan lagi ang ating kagalakan, mga minamahal. Amen. Lalo na pag sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos o mga sa ating pag-uwi ay talagang andyan ang kagalakan dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na rejoice and be glad. Kaya sa ating buhay na talagang tayo mga minamahal ay talagang mga galag. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa buhay, lalo na sa buhay ng kabataan, mga minamahal na talagang sa ating buhay na kabataan talagang nandyan ang taglay natin, taglay mo ang kalakasan na talagang galing sa ating dakilang Diyos. Ano ang sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, mga minamahal, na ang kasariwaan ng kabataan, kung ang ating buhay, kung ang ating lakas ay ginugol natin sa sanlibutan, sa harapan ng ating dakilang Diyos, ito ay walang kabuluhan. Amen. At sabi nga ng lahat ng ating ginawa, mga minamahal, ay ito man ay mabuti. Ito ay ating ipagsusulit sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ngunit talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay na pagpapala sa bawat isa sa atin na talagang nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, na tunay na tayo ay talagang binago ng ating dakilang Diyos, yung ating taglay na kalakasan na kalusugan na talagang ito'y gamitin natin sa ikaluluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, buong beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang magpagpalang gabi at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang talagang pinagpalang kaarawan po sa ating beloved Brother John Dumundon. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario, at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi nalilimutan, aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina Kumun Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. May share ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, nung wala pa po kami sa gawain ito, ay talagang nandyan. Pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naisweet ko po yung television namin, talagang inilipat-lipat ko po yan, tama-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nung talagang sa patuloy ng pakikinig ng hallelujah, gawain sa television, talagang tumubo ang aking pananampalataya. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Linggo po yun. Talagang hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras na ito, talaga yung karamdaman kong sakitin ng ulay, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po na sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, sakitin din po sila. Hallelujah, nung maliliit pa sila, nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko alam kung saan po sila dadalhin. Ngunit nung nandito na po kami sa gawain ito, talagang hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang tuturuan po tayo ng pinakamamahal na Panginoong Hesus na manampalataya sa Kanya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tumila po na lamang po sa gilid at bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala binubuhos niya sa amin. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang sa ating buhay kung ating titignan mga minamahal, ganun kahalaga mga minamahal ang ating pagsuporta sa TV program ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal ang ating beloved kapatid sa pamamagitan ng TV program na panood ang pangangaral ng ating
beloved pastor, mga minamahal na talagang napakinggan na talagang purong-puro at talagang salita ng ating dakilang Diyos na talagang yung kanyang karamdaman, mga minamahal, na talagang ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa pamamagitan ng TV program, mga minamahal, yan ay isang way ng evangelism upang maiparating sa ating mga kababayan, mga minamahal, na talagang totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang siya ang ating dakilang manggagamot. Amen. Imagine, mga minamahal, hinanap ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos at tunay na maging sa buhay natin, sa buhay ng bawat isa, na mapalad tayo, mga minamahal, dahil ating natagpuan ang talagang tunay na manggagamot, mga minamahal. Amen. At ating nasaksihan na talagang lahat tayo may kanya-kanyang karamdaman, at ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya mapalad ang bawat isa, at sa ating mga beloved bisita na nandito ngayon, kung mayroon, at maging sa ating mga live webcast viewers na baguhan, na talagang kung saang lugar kayo ng ating bansa ay dumalo kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos, dahil ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kahit saang lugar dito sa ating bansa ay nandyan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at ihagbang ang inyong paa at dumalo at upang inyong makita na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, sa pangkahalatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, at talagang ang ating dakilang Diyos ay tutugunin ang ating mga panalangin, mga minamahal. Amen. Dahil sa ating buhay, sa buhay ng bawat isang mga minamahal, na sa ating patuloy na pagdalo, sa ating patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, diyan lalago ang ating pananampalataya. Amen. At pag lumago ang ating pananampalataya, mga minamahal, hindi na tayo magre-rely sa mga medisina at sa mga manggagamot, dahil sa gawaing ito ay talagang ang ating great physician, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, at huwag nating ipagkait ang ating palakpak, dahil ang ating dakilang Diyos ang ating pinapalakpakan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Binitis. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa hindi malimot na aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children, sa buong Almeida family, ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan manudatihan. Ako rin po'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil sa pamamagitan ng gawain na to, talagang dito po ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon,
na kung saan po dati itong gawin na ito hindi rin ako naniniwala. Ngunit nandyan ang kahabagan ng aking pinakamamahal na Panginoon upang ako'y maniwala at magtiwala sa gawain na ito, na nandyan na ang pagbabago ng aking buhay, pagpapagaling sa aking karamdaman, nandyan na aking pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat nandyan ang mga pagsubok, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na mahal na Panginoon na nandyan na umaantabay sa akin. Lagi akong ginagabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maging sa aking makaramdaman, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan lagi na hindi nagulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat minsan ang Kristiyano talagang nandyan na umabot tayo sa mga pagsubok, sa mga pagkukulang natin, ngunit tayo'y tinutulungan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ako pinabayabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang pinakasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako'y patuloy na hinahabagan bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi man karapat-dapat na ako'y, ngunit niyan ay inirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na pinagpala. Amen. Dahil talagang sa kanyang patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos at talagang tunay, mga minamahal, na talagang nakita niya ang pruweba at ebidensya na talagang ang bawat tumatayo, ang lahat ng nagpapatotoo ay talagang ito ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang iyan ang pruweba at ebidensya dahil sa ating buhay, mga minamahal, na ang sabi nga kung ating titignan, mga minamahal, na talagang marami na magagaling na mga ngaral, mga minamahal, kung ating titignan dito sa ating bansa. Maraming mga ngaral na talagang magagaling mangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ngunit ano ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, na at ang kanyang pananalita, mga minamahal, at ang kanyang pangangaral, mga minamahal, ay hindi panghikayat, mga minamahal, ng karunungan, kundi ito ay patotoo ng Espiritu at ito ay kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. At ang sabi, upang ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya ay hindi masalig sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. At bawat patotoo na ating napapakinggan, mga minamahal, na talagang ito ay gawa, ito ay himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating matandaan, mga minamahal, yung isang kapatiran, yung kanyang patotoo na siya ay talagang dating NPA, mga minamahal, siya ay talagang kalaban ng pamahalaan na ayon sa kanyang patotoo, mga minamahal, ay talagang 80 na katao na ang kanyang talagang kinuhang buhay. Ngunit nung nakita ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, nakita ang pangangaral ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, talagang siya, mga minamahal, ay binago ng ating dakilang Diyos. Hinanap niya ang banal na gawain ng ating
dakilang Diyos at siya ay dumalo mga minamahal at siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya ay binagong mga minamahal. Amen. Dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila ay pawang mga bago na. So yun mga minamahal, na pag tayo mga minamahal ay tinanggap natin ang ating dakilang Diyos, yung mga dating bagay ay wala na. Ito ay talagang nagsilipas na dahil ang ating dakilang Diyos na ang talagang namumuhay sa ating Espiritu mga minamahal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na tayo ay pinagpala dahil ating natagpuan ang totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang beloved children, ganun din po sa ating mga beloved elders sa ating mga beloved pastoral workers, beloved kapatiran, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan sa aking buhay, sa kagalingan ng aking mga karamdaman. Dati-rati po talaga pong 2001 po na talaga pong marami na pong nagbabahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa dako ng Maynila. Doon po ako nakatira. Doon po sa dako ng Maynila talaga pong napakaraming kapatiran ang nag-share po sa akin. Subalit andyan po na ito po'y aking binabaliwala lamang po hanggang sa ako po'y makapag-asawa dito po sa dako ng San Carlos. Andyan na naman po sa dako ng Tibag, marami pong kapatiran dyan na nag-share po sa akin. Andyan po na ito po yung aking binabaliwala lamang. Subalit andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po merong sakit na diabetes. Andyan po bedridden na po siya, halos hindi na po kumakain, hindi tumatayo. Hanggang sa kami po siya po yung nanggagaling po at hallelujah. Pinagagamot po namin siya sa hospital. Diyan po, halos po nalibot na po lahat ng hospital dito po sa dako ng San Carlos. Andyan po na labas-pasok po siya sa mga sa hospital. Talaga po mga espesyalista ang humahawak sa aking beloved nanay. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo hanggang sa talaga pong yung sakit niyang nung siya po yung bedridden, talaga pong ang pagkaalam po namin na talaga po yun ay talaga po siya ay mamamatay na, talaga pong hirap na po siya, payat na po, talaga pong inihintay na po namin ang kanyang kamatayan. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking beloved tatay, naalala niya po ang kapatirang ito. Andyan po na pinasundo po sa aming bahay at nakita niya po ang kalagayan ng aking beloved nanay at siya po'y nag-share. Talaga pong nagpatutuo sa amin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang sabi niya po, subukan po namin dahil po noon
ay kami rin po ay naglilingkod sa ibang gawain, subalit andyan po ang aming mga karamdaman. Subalit sinabi po ng kapatiran na yon na subukan nyo po at wala pong marami pong himala ang nangyayari doon sa banal na gawain. Nagpapagaling ng talagang mga sakit, sabi niya. Sa pangunang panalangin po, nilihans po ng ating beloved kapatid, ang aking beloved nanay, andyan po sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ang aking beloved na nanay na nangihina, andyan po, pinalakas po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya ako Hallelujah. po'y nagpupurit, nagpapasalamat, andyan po na, ang sabi ng ating beloved kapatid na, kung siya'y makarecover daw po, dadalhin po namin dito sa banal na gawain. Araw po ng Wednesday, kami po ay nagpunta dito at nang natapos po ang banal na gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig. Sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako at ang aking beloved husband, ang aking beloved nanay, andyan po, kami po'y tumanggap. Ang aking beloved nanay talaga pong nakita namin ang pagbabago. Talaga po siya ay lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Andyan po na Hallelujah. binalik ang kanyang kalakasan nang kami po umuwi ng bahay. Talaga pong yung dati-rati na hindi kumakain, siya po'y naghanap ng pagkain. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon dyan, ilang taon po na naghirap din po ako sa aking karamdaman. Magmula po ako nung ako po'y dalaga po hanggang sa magkaasawa nang ako po'y makarating dito. Talaga pong sa gawain na aming pinuntahan, talaga pong walang andyan bagamat kami dumadalo, wala pong katugunan ang aking mga panalangin. Kaya andyan po na namalayan ko lang po nung kami po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdamang asma. Andyan po unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hallelujah. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pagsusumamo, paghihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pag-aayuno, andyan po ang aking karamdamang talaga pong lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Ganon din po sa aking karamdamang pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon yan. Andyan din po na ako po'y merong specialistang doktor dyan po sa dako ng BMC Center. Talaga pong napaka-specialistang doktor yan. Subalit yung karamdaman ko, hindi matataas na po ang miligram na binibigay niya sa akin ng mga gamot. Subalit andyan po na pabalik-balik po ang aking karamdaman at halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. At binabantayan ko na po yan hanggang sa mag-umaga na po, hanggang sa ako po'y nangayayat na ng gusto. Kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi ko po namamalayan ang aking karamdaman, pananakit ng tiyan. Ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Andyan Lord. din po na dati-rati din po hindi ako nag-overnight dahil baka lalong hindi ako makatulog. Yun po ang nasa isip ko. Subalit nung sinabi sa akin ng aking beloved husband, sumama ka rin at talagang makikita mo na talagang ikay patutulugin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Totoo nga po talagang andyan po na lubusang ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpuprovide niya po ng aming mga pangailangan. Bagamat andyan po, wala na po kaming trabaho ng aking beloved husband. Patuloy po na ipinagkakaloob po ng mahal na Panginoon ng aming mga pangailangan. At ganoon din po sa aming mga anak na ang aking anak, ang aking beloved apo sa dako'y bansa, andyan po na patuloy iniingatan at pinalulusog po sila na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat andyan po na nasa ibang gawain po sila, andyan po na patuloy po akong nagsishare sa kanila. Bagamat andyan pa po, hindi pa po sila nahihipo. Alam ko
walang matigas na puso pag ang mahal na Panginoon ang hipo sa kanila. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Hesus, magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, at sa kanyang kahabagan patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Praise Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal ay talagang tunay na manggagamot. Amen. Ating napakinggan ang talagang sari-sari na talagang karamdaman mga minamahal na ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos na dati mga minamahal talagang mayroong ibang sikta na dinadaluhan mga minamahal, ngunit talagang ang beloved nanay ay talagang walang kagalingan mga minamahal. Dinala na sa lahat ng ospital, sa lahat ng mga espesyalista na manggagamot, ngunit ganun pa rin, walang pagbabagong mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos sa ating buhay ay talagang ilalagay tayo sa katayuan na talagang wala nang pag-asa, wala nang masusulingan mga minamahal, at talagang tayo ay talagang lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos, talagang mayroong kapatiran na talagang hindi nagsawa, na talagang ibinahagi ang salita ng ating dakilang Diyos, na talagang ang Diyos dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang nagpapagaling mga minamahal. Nung tayo mga minamahal na nabautismuhan ang beloved nanay at ang ating beloved kapatid mga minamahal, ay talagang unti-unti mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakahalaga pala mga minamahal ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine mga minamahal, dati nung nasa ibang sikta, nandyan din na talagang nabautismuhan mga minamahal. Ngunit iba yung bautismo doon mga minamahal kung ating titignan ang sinabi sa aklat ng Mateo Kapitulo 28 ng talatay 19 at ng Gawa Kapitulo 2 at talatay 38. Ito po ay walang kontradiksyon mga minamahal. Ang kulang lang ang sa tao mga minamahal yung pagkaunawa kung ating babasahin yung dalawang verse na yun. So yung sinabi sa Matthew 28:19 at ang pangalan nun ay nasa Acts 2:38. Kaya sa ating buhay, lahat ng ating karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Ating palakpakan mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagpululuhati, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah! At ako po ay bumabati sa ating minamahal, ginagalang dobling paggalang sa ating beloved Mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahon. Hallelujah! At pag-alala sa pag-alala sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanyang mga ginantang turat aral na hindi natin malilimutan kailan man mahal. Hallelujah!
at sa kanilang mga buting mga anak. Hallelujah. Pagbati rin sa mga beloved kapatiran, sa ating beloved elders, ating beloved preacher. Hallelujah. Sa inyo lahat mga minamahal, isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Mahal, lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At muli naman ako nabigyang pagkakataon upang ipayag ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Mahal. Hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Itong daang linggo mamahal na patuloy ang kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking paglalakad ng isis mamahal, sa aking disability mamahal, na tunay na patuloy na kinabagan ako ng mahal Panginoon na nandyan yung mga pag-iingat niya mamahal sa aming paglakad mamahal. Katuan ko ang aking beloved loved ones, ang aking beloved wife mamahal, maging ang aking ninong mamahal na sa aking paglakad mamahal dahil ni-required ng isis mamahal na ako'y muling magpa-CT scan mamahal at itong sa dibdib mamahal, itong sa puso mamahal na in-examine nila mamahal dahil sa medical mamahal, kinakailangan sa isis mamahal. Hallelujah. Ngunit mamahal, ito'y nagpupuri papasalamat ako mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung lumabas ang result mamahal, hallelujah, nakita ng doktor na kuhan sa akin mamahal, na nagsuri sa akin mamahal. Hallelujah. Minasa ito mamahal ang resulta mamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi niya mamahal, hallelujah, mahal ka ng Diyos mamahal. Sabi sa akin mamahal, dahil ang lahat na resulta mamahal, hallelujah, ito yung negative mamahal. Hallelujah. Kaya salamat sa pinapamahal Panginoon. Ganun pa mamahal. Sabi ng doktor sa akin mamahal na sige, maging ganun ang yung result sa mga examination mamahal. Sabi ng doktor mamahal, pero isusulat ko mamahal yung nakita sa akin mamahal. Hallelujah. Kaya nagpupuri ng papasalamat ako mamahal. Dahil pagdating doon sa isis mamahal, ako naman interview ng isang doktor mamahal. Hallelujah. At tinignan niya mamahal yung mga record ko mamahal doon sa sinulat ng isang doktor mamahal. Hallelujah. At nagtanong siya sa akin mamahal, sinasabi niya, ano ang aking minimintin ng gamot mamahal. Hallelujah. Sabi ko, wala po, Dok. Sabi ko sa kanya mamahal. Hallelujah. Siya ay nagtataka mamahal. Hallelujah. At muli niya tinanong mamahal sa akin mamahal kung ano ang minimintin akong gamit mamahal. Sabi ko, wala po mamahal. Sabi ko, ako po ay taga-Jesus Miracle Crusade. Ang aking buhay, inaasa ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At inulit yung mahal, sabi niya, anong religion mo? Hindi po, ma'am. Ako po ay taga-Jesus Miracle Crusade, mga mahal. Hallelujah. Kaya bigla na nahimik ang doktor, mga mahal. Kaya nagpupuri, pasalamat ako, mga mahal, dahil natapos ang kwan, mga mahal, yung mga paglalakad ko, mga mahal, at naipasa ko na to yung aking mga requirements sa isis, mga mahal. Kaya lubos ang aking salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan, mga mahal. Hallelujah. Maging sa mga ginamit, mga mahal. Kaya labis-labis ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa unang pagload ng ating beloved pastor. Hallelujah. Na patuloy na akong kinakabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, patutuko rin mahal na nung araw mahal ako'y mayroong karamdaman mahal. Hindi ko alam kung anong karamdaman mahal dahil sa aking pagtulog. Minsan mahal ako'y nagigising mahal. Wala akong hininga mahal. Hallelujah. Ngunit ako'y lubos nagpapasalamat sa mahal Panginoon sa pagtitiwala sa kanyang mahal na ako'y kinakabagan niyang mahal. Hallelujah. Kasama ang kanyang mahal, pananalangin at pag-aayon ng mahal na itong mga mahal, bagaman ito'y matagal ko nang nararamdaman mahal, ngunit ako'y hindi ko sinasamahan ng pagsasakripisyo ng mahal. Hallelujah. Ngunit yung sinamahan ko ng mahal ng pananalangin at pagsasakripisyo, pag-aayon ng mahal, yung karamdaman ko yan man, hindi ko alam mahal na sa pagising ko sa gabi, mahal, ako talaga walang hininga mahal. Hallelujah. Naalimpungatan ako mahal sa aking higaan, maging aking beloved wife, ito'y nagugulat sa mahal. Ngunit sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kasulukuyan mga mahal, ilang buwan ang kakaraan o taon na siguro mahal, ito'y pinasalamatan ko sa mahal Panginoon, ito'y hindi ko nararamdaman ng mahal. Hallelujah. Tunay ang dakila ating pinakamahal na Panginoon sa unang pagload ng ating beloved pastor mga mahal. Hallelujah. Kaya lubos sa aking pasasalamat mahal, maging aking patutuko rin mahal, maging aking laban sa mahal, yung aking beloved tita mahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. May mahal ang aking beloved tete nung araw may mahal. Hallelujah. Bagaman ito'y una na nakikilala mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y hindi nagpatuloy mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ang kanyang karamdaman mahal,
Ganun na lang mga mahal, karon siyang karamdaman kulang mahal. Sa unang mahal, ito hindi pa malala mahal. Na sinasabi niya sa akin, kung kami nagkukwintuhan, ito rin pinaglalabanan sa pamagitan ng yung virtud ko ng mamahal, yung sinasabi na dinadasalan niya mamahal. Hallelujah. Dahil nagkaroon siyang kaibigan mamahal sa dako ng Quezon mamahal, na ito ay merong, hallelujah, kapangyarihan din mamahal, na pwede din manggamot, pwede mangkulang mga, ganun din pinamahal sa kanyang mamahal. Hallelujah. Ngunit ako sa kabagan naman, Panginoon, tuwing kami nag-uusap mamahal, lagi ko siya sasabi, wala nang iba ha. Walang ibang nagpapagaling ko ang mahal, Panginoon lamang mahal. Hallelujah. Sa ganung paulit-ulit ng mahal ang aming pag-uusap sa mga ganyang usapin. Hallelujah. Kaya nung bago mag-pandemya mahal, yung karamdaman niyang kulang mahal, ito'y lumala mahal. Hallelujah. Bagaman ako nandito sa salako ng Pangasinan mahal. Hallelujah. Ang naiwan aking beloved, laban aking beloved nanay sa dako ng Antipolo mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved, nanay mamahal sa kabagan ng mahal, Panginoon, ito'y naglilingkod na rin sa ating pinakamamahal na kasama ang kanyang mga anak, ang mga kapatid mamahal. Kahit walang tigil na laging niya ang aking beloved tita mamahal na dumalo sa dako ng Antipolo. Hallelujah. Hallelujah. Nung bagong pandemya ang mahal, yung kanyang karamdaman kulang mamahal, ito'y lumala mamahal. Hallelujah. Dahil nung araw mamahal, ito lagi namin pinapalangin ng aking beloved Lula na makasama na sa paglilingkod. Hallelujah. Dahil sa kabagan ng mahal, Panginoon, ito'y ginagamit sa mga pinansyal mamahal, sa aming pamilya mamahal. Hallelujah. Ngayon, nung bago magpandemya mamahal, ito'y lumala ang kanyang karamdaman kulang mamahal, pasitabi sa kumakain mamahal, ito'y nagdudumi na parang giniling ng dugo mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ganun nga mahal, dahil sa kanyang kalagayan mamahal, wala na siyang mapagpilian kundi maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil nakita na naman talaga niya mamahal sa kanyang inamang mahal kung gaano kabuti ang pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mamahal. Hallelujah. Kaya mamahal kasama ang pag-i-stay sa dako ng pastor sa dako ng Antipolo mamahal, pag-ayon niya doon mamahal. Hindi nagtagal mamahal sa ganung kalagayan niyang mamahal. Hallelujah. Siya ay muling kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang karamdaman kulang. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang aking beloved Lula mamahal, una nakilala sa misteryo itong mamahal, dahil ang kanyang karamdaman ng araw mamahal, sakit sa puso mamahal. Kaya, dahil masasabi ko ang aking beloved Lula sa kanyang katandaan mamahal, ito'y masasabi ko makadiyos mamahal. Dahil nakita ko sa kanyang pamumuhay, wala itong bukang bibig, bagaman wala pa sa katotohanan ng araw mamahal. Ito'y nasa kaayusan talaga mamahal, maging sa pagkilos, pangungusap mamahal. Ang aking beloved Lula, ito'y makadiyos talaga mamahal. Ngunit parang may hinahanap siyang mamahal sa kanyang buhay mamahal, dahil ang kanyang karamdaman sakit sa puso mamahal, ito'y di gumagaling-galing mamahal. Sa patuloy na maghanap ng araw mamahal, dahil sa kanyang karamdaman, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanya natagpuan sa dako ng Marikina mamahal. Dahil ang gawain sa Marikina mamahal, sa dako ng Sports Center sa Marikina, mga 3 kalsada lang mamahal ang kanyang anak, may pisto doon mamahal ang aking beloved tita sa dako ng Marikina din. Hallelujah, kaya napakalapit mamahal. Hallelujah, ang aking beloved Lula mamahal, ito'y napupunta doon sa ating gawain sa dako ng Marikina ng araw mamahal. Hallelujah, at ito'y nag-observa nung una mamahal. Hallelujah. Sa kalaonan mamahal, ito yung aking beloved Lula, nagpabautis mamahal sa pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod ng aking beloved Lula, hallelujah, ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito manahal, walang sapat na salita. Hallelujah. Upang purihin natin ang pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amang mahal, maging ako mamahal, dahil ako nung araw na yung mahal, medyo bata pa ako nung araw mamahal na nakikita ko ang aking beloved Lula naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ito ini-ignore ko lang mamahal. Alak ako, ganun-ganun lang. Minsan sumasama ako sa aking beloved Lula. Ngunit hindi ko parang pasok sa kabilang taga, labas sa kabilang taga. Hallelujah. Mayaya ng barkada, sama sa barkada mamahal. Wala talagang mahal pag hindi talaga natin sineryoso sa paglilingkod mamahal. Nandiyan atake ng kaaway, talagang lalapain tayo mamahal. Hallelujah. Ganang mamahal dahil sa kaking katigas ng ulam mamahal, ako'y nasadlak sa mga bisyo mamahal na pagdadrugs, pag-iinom mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit ang beloved Lula nung araw mamahal, wala ang sawa na nagsasabi, maglingkod sa ating pinakamahal ng seryoso. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mamahal, sa aking bisyo mamahal na nung araw mamahal na halos magpatiwala ako sa aking problema mamahal na naisip ko nga,
nung araw mahal na yung isang pamilya nagbibigay sa akin ng problema, pinagplanuhan ko ng imasakar mahal, halos na ako ng marikin na minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, mayroon talagang mahal na nalangin sa ating kaligtasan. Hallelujah. Sumunod lang tayo mamahal. Hallelujah. Totoo ang propeta mamahal. Hallelujah. Kaya ganun mamahal sa aking kalagayan ng ganun mahal na walang hopeless na talagang manahal, walang pag-asa. Ako'y sumama uli sa aking beloved Lula sa dako ng kunitan mamahal na yung mga tumatayo dito mamahal, mga patotoo, mga pangar na ating beloved Mama Dear. Hallelujah. Beloved Pastor mamahal. Mga ngaral mamahal. Ito'y nilagay ko sa puso't isipan ko, mahal na, hallelujah, ang panalangin ko ng araw mong mahal, sinasabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, alisin mo lang aking problema mo, mahal, hallelujah. Ganun nga mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, pagkapapatis mo, hallelujah. At kasama ang pag-ayun sa dako ng pampanganong araw mong mahal, hallelujah. Hallelujah. Paglabas ko ng pastoral mamahal, para akong lumulutang sa ulap sa kagalakan mamahal. Hallelujah. Tunay, hallelujah. Nakaptan ko ang pagbago ng aking buhay mamahal. Yung sobrang kagalakan na kahit yung pamilya nagbibigay ng problema sa akin, nung araw mo napakagaan sa aking puso mamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagbago ng aking buhay mga araw mamahal. Hallelujah. Maging yung kabanalan mamahal na noong una hindi ko ito masunod-sunod mamahal. Hallelujah. Sinasabi ko, mainit mga mahal, lagi akong pasando-sando mga mahal, pamaong-maong na butas-butas mga mahal, hallelujah. May nagsabi ng brother sa akin, sundin mo ang kabanalan, hallelujah. Dahil sa aking hiya mga mahal, sa tao mga mahal, hallelujah. Hallelujah. Ito'y aking sinunod mga mahal, hallelujah. Sa mahal pa yung tulungan mo ako, mahal Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Sa tulong at sabag ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kung tayo palang mahal na nakita na mahal pa na magsusimi ka pang mahal, tayo tutulungan nating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa kabanalan na yung mga mahal, maging sa pagmumura ng araw mong mahal, sa dako ng marikin ng mga mahal, matuwa, magalit mga mahal, ako'y nagbumura mga mahal, kumaga expression na namin yung mga mahal sa aming mga barkada. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod dito mga mahal, sa gawain ng Jesus, Miracle Crusade mga mahal, ito'y tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Buhay at takila ating pinakamahal sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Hallelujah. Maging aking beloved, nanay mong mahal na noong una, bagaman nakita niya ng kabutihan ng mahal Panginoon sa kanyang nanay mong mahal, ito'y akala niya mong mahal, sabi sa akin, kung minsan kikintuhan kami, akala niya daw mong mahal, yung tumatay dito, binabayaran mong mahal, kaya yung karamdaman niyang iskinasma sa kanyang pamong mahal, ito hindi gumagaling-galing mong mahal. Hallelujah. Ngunit yun, mula na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, nakita niya mga himala, hallelujah, mga grabing mga paggaling na ating pinakamahal na Panginoon, patuloy na maglilingkod mga mahal, ang kanyang karamdaman iskinasma, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kanyang ugali, may mahal na itong aking nanay mga mahal, talaga ay masungit, maldita mga mahal, talagang matapang din aking nanay mga mahal, hallelujah. Ngunit mga patuloy na maglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah! Sa mga pangangaral, higit pangalan natin beloved pastor na tumimo sa kanyang puso na totoong pag-ibig mahal na mula sa ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman siya nagagalit ng mahal, ngunit nandiyan yung pagpipigil mga mahal na pag-ibig ng mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging aking beloved, kapatid mga mahal na nagtatrabaho ito sa PLDT mga mahal. Hallelujah! Na nung araw mga mahal, ito'y hindi naniwala mga mahal dahil may dinadalang itong sikta denominasyon na dating daan ko ng mahal. Hallelujah. Hallelujah. Wala sa katutunan mga mahal dahil kung ito'y nagsasalita mga mahal sa akin, mga talagang magaling mga tiran. Hallelujah. Ngunit, nandyan yung kaguluhan ng kanyang hallelujah. Isipan ng mahal. Hallelujah. Sa kabagan naman Panginoon, sa patuloy kong pag-share sa kanyang mahal. Hallelujah. Na maglingkod sa mahal Panginoon, na gaya ko nung araw, sabi ko, alam mo naman kung sino ako nung araw, sabi ko sa kanya, hallelujah. Maglingkod sa mahal Panginoon, magkakaroon kapayapaan, tunay kagalakan, hallelujah. Sa ganung parang, hallelujah, walang sawa mahal na sinasabi nga nila sa akin, ako'y madaldal daw, masalita daw ako bang wala, kasi ganun ako mang mahal, gusto ko aking mga labas, masama ko sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ganun ang ganun mamahal ang aming buhay mamahal. Sa kabagan ng mahal Panginoon, sa unang paglod ng ating beloved pastor, mga mahal ang aking kapatid na mamahal, hallelujah. Kasama ko na rin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sinasabi niya kami sa akin, mga mahal, sabi niya sa akin, mga mahal, kung magkikwentuhan, kuya, talagang totoo ang mahal Panginoon. Parang gusto ko
halumpasin sa kagalakan. Sabi sa akin, mamahal na kung minsan nagkukunto sa kabutan ng mahal Panginoon, siya ay talagang naluluha, mamahal. Kaya lubos-lubos sa akin pasasalamat, mamahal sa mahal Panginoon na aking labas. Hallelujah. Kasama ko naglilingkod, mamahal sa ating pinakamahal. Kaya walang sapat na salita, mamahal sa kabutihan ng Diyos, mamahal ng ating pinakamahal. Talagang totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Maglingkod tayo totoo, mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa aking mga pamangkin, mamahal na hallelujah, ang ginagamit sa dako ng Dipulo bilang children's choir, mamahal na walang sawa na pangangaral, mamahal na gaya nito, turo sa iglesia ito, mamahal na grabing hallelujah, kabanala, pag-ibig, pasunod sa kalooban, hallelujah, dapat natin sundin, mamahal. Kaya magpupuri po, pasalamat ako sa mahal Panginoon sa mga pangaralong araw ng ating beloved Mama Dear na tumimo sa aking puso at isiyan ng mamahal na ang nasalkuyan, ito yung napapakinabangan natin, mamahal na sa kanyang kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, maging ang ating beloved pastor, hallelujah, na tunay na totoong propeta, mamahal na nagturo sa atin ng unawa at karunungan, mamahal, hallelujah, pag-ibig, mamahal. Kaya salamat sa mahal Panginoon, maging sa aking buhay, mamahal na patuloy niya akong kinakabagan sa buhay na ito, mamahal na ang kalakasan, mamahal na patuloy na akin nakakamtaan yung pag-iingat araw-araw na kahit minsan mamahal din niya ako pinabayaan, minsan nagkukulang, ngunit nandyan yung tagang hallelujah, pagkapala namin nakakamta. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa mga palangin mong mahal na patuloy na akong kinakabagan na ating pinangawalan. 10 na kamal sa buhay, hallelujah. Sa mga karamdaman na, hallelujah, panalangin lang mamahal, lang gamot na iniinom, pagpupuri, panalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon ng pagluluto na ating bilabot. Tayo pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya salamat sa magpalangin mamahal mula sa mga pagpapalang material, physical, higit sa spiritual. Hallelujah. Kaya lang ako prayaan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Hallelujah, Pastor. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid. Beloved brother Nodado, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Sa ating mga viewers po, mga bisita po natin, mga minamahal, sa mga baguhan po, mga minamahal. Napakinggan niyo po mga minamahal ng buhay na patutuo ng ating mahal na kapatid. Basta patuloy lang po kayong maglingkod, dumalo, sumubaybay, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mayroon po kasi yung instant na kagalingan, mga minamahal. Mayroon din po yung gradual, mga minamahal. Kaya po kailangan po natin, mga minamahal, na magpatuloy, mga minamahal. Lahat ng karamdaman, anumang uri ng karamdaman, mayroon po kayo, mga minamahal. Katulad ng ating mahal na kapatid. Sila po yung nagpatuloy, mga minamahal, at kinabagan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at natanggap po nila yung kagalingan ng karamdaman. Ang ating Diyos ay hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal. Wala akong alam, mga minamahal, na nagpatuloy na naglingkod dito na may mga karamdamang malubha na hindi po pinagaling ng mahal na Panginoon. Wala pong karamdaman na hindi po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basta tayo lang po yung magpatuloy, mga minamahal. At yung po, mga minamahal, nagalak po ng labis ang ating mahal na kapatid, yung pagbabago ng kanyang buhay. Mga minamahal, siya pa tumanggap, nagpabautismo sa mahal na Panginoon. Sabi niya, grabing kagalakan para siyang lumulutang sa lupa, mga minamahal. Ang kanya na, yun po yung unang pag-ibig po natin, basta't naramdaman po natin yan, mga minamahal. Yun na po yung unang pag-ibig natin na hindi natin bibitawan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil na lang po sa biyaya ng mahal na Panginoon, nagmumula po yan, mga minamahal. Alam ko po yung mga naririto po, mga minamahal, tinanam po kayo ng unang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal. At yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Itabi niyo po mga karamdaman ng kanyang mga mahal sa buhay, malulubha, sakit sa puso. Mga minamahal, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon tayo ka-espesyal sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, una sa lahat, ako po'y bumabatis, nagpupuri, lumaluwalhati, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, nagpapasalamat ng buong puso, pag-isip, lakas at kaluluwa sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. At dubli paggalang po, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor
Lina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po, magandang umaga po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, sa ating minamahal at ating mga pastoral workers po, mga minamahal. Magandang umaga po, mga minamahal, sa panguna po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa kanyang katuwang ating beloved Sister Vine. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers po through Facebook live streaming, sa YouTube, mga viewers po natin, mga minamahal, mga followers po natin, mga magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved Sister Nida Bakuyag po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. First the Lord. Palakpakan po natin ng buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeida. Di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeida family po at sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus na nandyan po mga minamahal na kinahabagan ako ng mahal na Panginoong Yesus na ako po'y makakilala po mga minamahal dahil po dati po mga minamahal talagang napakahirap ko rin po mga minamahal na maakay dito sa ganitong gawain dahil talagang meron po akong kinagis ng reliyon din po mga minamahal na talagang niyakap ko po ito talagang ako po'y sarado katoliko, dikandado nga po mga minamahal, ngunit tunay nga po mga minamahal sa aking paglilingkod dyan po mga minamahal, hindi ko po nakita yung mga himala na nakita ko po sa gawain ito po na talagang alam yung mga minamahal, marami din po kami mga karamdaman din po mga minamahal na talagang mga sakitin din po kami. Subalit tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis po mga minamahal. At talagang noon po, noong sinisiran po ako mga minamahal, talagang tumatanggi po ako mga minamahal. Nung nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po dinala ko po ito sa pagamutan po. Dito po sa may San Lazaro Hospital, specialist ang doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat yung mga gamot na iginagamot ko po sa kanya, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal hanggang sa ginawa ko na lahat pong kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling po ng aking beloved kong anak. Dinala ko rin po sa albularyo. Dahil ang aking beloved kong tatay dati po mga minamahal, isang albularyo din po yan mga minamahal. Ngunit hindi rin po siya gumaling po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandyan po mga minamahal na nung wala na po akong magagawa po mga minamahal, talagang nandyan na ako po'y nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ako po mga minamahal ay sinubukan ko pong sumama po. Ang balak ko lang po mga minamahal ay mag-observe po sa gawain ito po mga minamahal. Ngunit tunay nga po mga minamahal na napakabuti nga ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat sa aking pag-o-observe po mga minamahal, tunay nga na ang mga sa mga patutuong mga ganito po mga minamahal na talagang napakinggan ko po yung mga patuto ng isang mga kapatiran na talagang kamangha-mangha po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, sa aking pakikinig ng mga patutuo po mga minamahal, nandyan po mga minamahal yung mga grabing mga himala ng isang mga kapatiran na napakinggan ko po mga minamahal. Hallelujah. Isa po yung mga minamahal, yung isang kapatiran po na siya po ay nagkaroon ng cancer po mga minamahal at siya po ay tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal. At talagang ipinasa Diyos na lang po at dito po mga minamahal nung sila po ay dumalo,
talagang nagpabautismo sila sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sila po ipinagaling ng mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, isa pa po mga minamahal, yung kitong po mga minamahal, alam naman natin ang kitong ay talagang, andyan talaga yung napakahirap po yan mga minamahal, na sakit yan. Ngunit sa aking pakikinig ng mga patotoong yan, mga minamahal, na yung isang kapatiran po mga minamahal na yung kanyang daliri po mga minamahal ay pudpud na po sa sugat, sakitong po mga minamahal. Hallelujah. At talaga pong grabe pong aking namamangha po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Isus. Bagamat, alam niyo mga minamahal, bagamat ang balak ko lang po mga minamahal ay mag-observe po mga minamahal. Napakabait ng mahal na Panginoong Isus sapagkat nung pagkatapos ng banal na gawain, nung ako po'y pinatanggap po mga minamahal, damang-damang ko po yung, hindi pa po ako nababautismuhan po mga minamahal. Ngunit, nansan po yung nararamdaman ko yung presensya ng mahal na Panginoon Isus. Hanggang po mga minamahal, tinanggap ko na rin po yung bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Isus. Alam niyo po, sa aking pagdalo po mga minamahal, dahil nansan po yung kagalakan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon Isus sa akin. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Sa aking pagdalo po mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Andyan po yung, di ko po maintindihan yung sarili ko noon na sa tuwing na lang ako'y dumadalo sa banal na gawain, hindi po talagang masayang-masaya po ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa aking paglilingkod po mga minamahal, andyan yung sa kahabagan ng mahal na Panginoon Isus na wala pa po akong 1 buwan na dumadalo po mga minamahal. Nung napansin ko na lang po mga minamahal yung balat ng aking anak na puno-puno ng galis po. Talaga nga po mga minamahal, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sapagkat wala na po akong ikinagamot po. Wala na yung pinapainom kong antibiotic, wala na yung pinapahid ko po sa kanyang kati po para mawala yung kati po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumadalo lang ako ng dumadalo, hallelujah, sa kahabagan ng mahal na Panginoon Isus. Alam niyo po, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po mga minamahal, dati rin po mga minamahal, nandyan yung mayroon din po akong mahina rin pong aking baga po mga minamahal. At sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain, ito po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Estrada Almeida. Yung karamdaman kong mahina po yung baga ko po mga minamahal, ito po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved tatay po mga minamahal, nung nabubuhay pa po mga minamahal, dahil kinuha na rin po siya ng mahal na Panginoon Jesus. Talaga nga pong sinasabi ko nga po mga minamahal na dati po itong siya po yung albularyo po mga minamahal. Alam niyo po yun na marunong po siyang manggamot ng mga ano po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, nung siya po yung naakay ko po dito sa banal na gawain, alam niyo po mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal na sabi niya po mga minamahal sa akin nung siya po ay nakadalo. Totoong-totoo itong Diyos na napuntahan mo, sabi niyo po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po yung tatay ko po mga minamahal. Noong wala pa po siya noon, nung hindi ko pa siya nakakasama po, nung nabubuhay pa siya. May sakit po yan mga minamahal na ulcer. Meron po siyang sakit sa bato, mayroon siyang high blood po mga minamahal. May mga maintenance po yan mga minamahal. Alam niyo po, yung high blood niya po mga minamahal, ito po'y pabalik-balik po ito mga minamahal. Yung ulcer niya po mga minamahal, since na bata pa po ako mga minamahal, nakita ko po yung pagsusuka niya po, excuse me sa mga kumakain po. Sumusuka yan mga minamahal na wala na po siyang isusuka. Alam niyo po yung dilaw po mga minamahal na yung sabi niya yung sumasakit na yung tiyan niya kapag nasusukan na po siya. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, na siya po ay sumama po sa akin.
sa amin po mga minamahal, dahil siya po yung unang-unang naibunga ko po yung beloved ko pong tatay. Alam niyo po, ang unang-unang pinagaling ng mahal na Panginoon sa kanya po, yung kanyang ulcer po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa kanyang paglilingkod po mga minamahal, dati po mga minamahal, mayroon po siyang maintenance po yan sa kanyang high blood po mga minamahal. Talaga nga po mga minamahal, yung high blood niya po mga minamahal, ay nag-normal po yung kanyang dugo po mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Siya po ay nakakilala sa mahal na Panginoon. Grabe yung pag-uusig ng mga kapatid ko. Lahat po yan sila. Talagang grabe ang nila sa amin. Maging ang tatay ko po. Kahit sabi nila, kung kailan daw tumanda po ang tatay ko, bakit daw? Nag-iba daw siya ng reliyon. Ang sagot ng tatay ko, dito ako pinagaling ng mahal na Panginoon, sabi po ng tatay ko. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Nabagamat, noon po talagang hindi naniniwala po yung aking beloved kong tatay po mga minamahal. Ngunit nung siya po mga minamahal ay, yung mga karamdaman mula nung siya pinabautisman po, ang mga karamdaman niya pong binanggit ko po mga minamahal, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much. There is Jesus. Hallelujah, there is Jesus. Praise the Lord. Alam niyo po, nakapaglingkod din po siya mga minamahal na 6 na taon. Kaya grabe pong pasasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Ito alam niyo rin po mga minamahal, yung aking beloved na asawa po mga minamahal, na siya rin po yung taga-usig din po mga minamahal. At talaga nga, sinabi niya po sa akin noon po mga minamahal, nung siya po ay nakakasama ko pa po, buhay pa po siya noon po mga minamahal. Kahit kailan daw ay ayaw daw niyang pumunta sa gawain ito po mga minamahal. Ngunit ako hindi po sumuko, nananalangin po sa kanya. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa makasama ko po siya. At maligtas din po siya mga minamahal. Bagamat 11 taon po mga minamahal, na grabe po yung pagsasuffer ko po mga minamahal, dahil talagang marami po akong naranasan po sa kanya po mga minamahal. Talagang dahil sa ayaw niya po akong padaluin po mga minamahal, pati na yung Bible ko po mga minamahal, itatago niya po yan mga minamahal, pati na yung isusuot ko po mga minamahal, ipagtatapon na po lahat yan mga minamahal. Sabala na pagkabuti ng mahal na Panginoon, sapagkat sa aking pananalangin po mga minamahal, hindi po ako tumigil. Talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, siya rin po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus at nakapaglingkod din po siya ng mahigit pong 10 taon po. Talagang napakabuti ng mahal na Jesus. Amen. Dahil po mga minamahal, yung mga tao mga minamahal na talagang umaayaw, talagang kung magsisikap lang po tayo, talagang manalangin sa mahal na Panginoon Jesus, talagang makakasama rin natin sila. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Bagamat kinuha na sila ng mahal na Panginoong Jesus, masaya po ako mga minamahal, dahil hindi po ako binigo ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po ang ating Diyos sa buhay. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa malapit sa mga himala po na pinakita po sa akin, lalo na po ako mga minamahal, dahil ako po mga minamahal, nakaranas po ako ng grabing talagang himala po mga minamahal. Masasabi ko pong grabing himala, sapagkat ako po mga minamahal ay nakunan po ako, nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. At talaga nga pong ang pitos po mga minamahal ay nasa akin, sinapupunan po, bulok na po ito mga minamahal. Ngunit napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkat wala po akong ginawa po mga minamahal, di po ako papunta pa sa doktor, di po ako nagparas pa. Ako po'y nanalangin na ng palataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, na bulok na po sa aking sinapupunan. Sa aking pagpupuri po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ito po'y pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po'y pinag-ingatan, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na
Patuloy po kami kinakahabagan ng mahal na Panginoon. Alam niyo rin po sa hirap ng buhay din po noon po mga minamahal, kaliwat kanan ang mga pag-uusig sa amin po, talagang pinagtatawanan pa po nila kami. Dahil po noon po dalo na kami ng dalo, wala po kami sariling bahay po mga minamahal. Ngunit di po kami naglikat sa pagbibigay po mga minamahal ng isang 10 bahagi at handog po mga minamahal. Talagang maliit man o malaki po mga minamahal, ito po pinagkakaloob namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, hindi po nagtagal po mga minamahal. Pinagkalooban po kami na sarili naming tahanan. Hallelujah, praise the Lord. At maging masasakyan po namin na naranasan namin yung naglakad din po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang pinagkalooban din po kami ng aming masasakyan na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At maraming salamat din po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po patuloy din po ako ginagamit bilang mang-aawit sa kanyang banal na ubasan, bilang adult square po mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo, ating beloved sister, Nida Bakuyag. Yan po mga minamahal. Tama po yung mga minamahal yung pinag-aralan natin noong nakaraan. Kailangan natin talagang tumangis mga minamahal. Samahan po natin ang pag-aayuno mga minamahal. Sapagkat yung pong ginagawa natin mga minamahal, kayang palambutin ng mahal na Panginoon yung mga mahal natin sa buhay, yung mga pusong matitigas mga minamahal. Papalambutin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po hindi po tayo makakatanggi sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kilala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng banal na kasulatan mga minamahal, wala pa itong mundong ito, tayo po inanyuhan. Inanyuhan na po tayo sa sinapupunan po ng ating mga magulang, mga minamahal. Kaya sa ayaw at sa gusto po natin mga minamahal, sapagkat tayo kilala ng mahal na Panginoon, gagawa ng kapamamaraan ang ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po mga minamahal maglingkod sa Kanya mga minamahal. Ginamit po yung Kanyang mahal na anak mga minamahal na galis na wala pong kagalingan, mga minamahal yung tatay niya, albularyo, mga minamahal hindi mapagaling, mga doktor hindi mapagaling, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal ginamit ng mahal na Panginoon upang makalapit ang ating mahal na kapatid sapagkat tinirang po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. At doon po, nagawa niya po mga minamahal, tumanggap, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. At yun po sa kanyang napapakinggan na pangangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Mga patutuo po natin dito mga minamahal, tumubo ang pananampalataya ng ating kapatid mga minamahal. At yung pong anak niya mga minamahal na punong-puno po ng galis mula ulo hanggang talampakan, instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ako din po, nagkaroon din pa ako ng karamdaman 17 years. Kundi po nagkakamali 17 years po mga minamahal. 2 klaseng uod ang kumakain sa paa ko mga minamahal. Kung albularyo ang pag-uusapan natin, hindi po mabilang mga minamahal. Kung doktor po ang pag-uusapan natin, hindi rin po mabilang mga minamahal. Noong ako po'y nakakilala dito mga minamahal, noong ako po'y tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon, 17 years na tinaglay ko po yan. Instant po na pinagaling na mahal na Panginoon hanggang sa oras na ito, hindi na po bumalik mga minamahal. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kita niyo po yung mga karamdaman nila mga minamahal. Yung hina ng kanyang baga, mga minamahal, pinagaling po na mahal na Panginoon. Sari-sari mga karamdaman, mga minamahal, walang impossible for God, nothing shall be impossible, mga minamahal. Kayang-kayang lahat, tagalingin, bigyan ng solusyon ng mahal na Panginoon yung mga problema natin, yung pagbabago ng buhay natin, mga minamahal. Kayang-kaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo yan, mga minamahal. At hindi po nakapagtataka sapagkat sinabi din po ng banal na kasulatan kung tayo makakainom ng mga bagay na makakasama sa ating yung lason, mga minamahal, sa paanong paraan hindi tayo maano. Wala pong pagkakaiba doon sa pinatutuo ng ating mahal na kapatid. Mga minamahal, na bulok na po yung pito sa kanya sinapupunan na isang linggo, dapat nalason na po yung katawan niya at siya na po'y malamang kung di siya nakakilala sa mahal na Panginoon, wala na po siya mga pinagpalang ating mahal na kapatid siya, pagkat siya nga po ay pinili-inirang ng mahal na Panginoon. Ano po nangyari mga minamahal? Hindi po siya na mga minamahal sa isang linggo na bulok na po mga minamahal.
yung pitos na sa kanyang sinapupunan, mga minamahal. At hindi rin po siya nagparaspa, mga minamahal. Yung po pinalabas ng mahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na Kristo. Kanyang mga mahal sa buhay, mga karamdaman, mga pinapagaling yung pag-iingat, mga minamahal, yung kanya ring anak, mga hindi niya napatut na kuryente po ito, mga minamahal. Yung tiningatan po ng ating pinakamamahal na Kristo. Lagi po natin napakinggan. Dito nakaraan, napakinggan ko na kuryente, mga minamahal, 250 volts patay. Mga minamahal, yung asawa ng kamag-anak namin, 250 din po, mga minamahal. Dito lahat po nagpapatuto na lahat na nakukuryente rito, anumang voltahe yan, mga minamahal. Yung nga po, yung nakalagay doon sa leaflets natin, 34,500 volts, mga minamahal. Namatay siya, mga minamahal. Sa kabagan na mahal na Panginoon, mga minamahal, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po yung kapatid natin na ito, mga namatay, bingi ito, mga minamahal. At kanin sabay na rin po, mga minamahal, na nagkaroon siya ng pandinig, mga minamahal. Ganyan po magimala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating kapatid, ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister, Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. Unang-una po ang pagtawag po at pagpili po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na napabilang po ako sa ministry pong ito. Na kung hindi po ako nakakilala ay walang kabuluhan po ang takbo ng aking buhay. Dahil noon po ay isa po akong lasinggero at ako po ay nagmumura at nandiyan din po ang aking mga nagsisinungaling din po ako. Diyan din po ang aking hilig din ko po ang mga babae. Ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay ako po ay nanalangin at nagpuri sa mahal na Panginoon. At salamat po sa mahal na Panginoon yung aking panalangin ko pong iyon. Yung po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Yun din po ang gabay at patnubay niya po sa akin sa bawat oras at araw na ako po ay pinanghahawakan po ng ating pinakamamahal na Hesus. At pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Hesus ang pag-iingat niya po sa amin ng aking buong pamilya ko po at sa aming mga araw-araw po naming mga pangailangan. At salamat po sa ating pinakamamahal na Hesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen and amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpapatuloy ating pong beloved Brother Romel Morante. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal at gayon na lamang kabuti ang ating mahal na Panginoon sa patutuan ng ating mga kapatid, mga minamahal na talagang gayon na lamang nung panahon na hindi pa siya nakilala sa mahal na Panginoon ay tulad din natin noon, mga minamahal na talagang halos ubusin natin ang ating panahon, mga minamahal sa mga
agawang makasanlibutan mga minamahal dahil akala natin ay naroon at doon nagmumula ang tunay na kasiyahan mga minamahal at mga bagay na inaakala natin mga minamahal na talagang pinakamahalaga mga minamahal. Subalit kadalasan ay mga bagay na yun ang naglalayo sa tao sa pagkipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hanggang sa tayo mga minamahal ay unti-unti mga minamahal magkaroon ng talagang pagsubok sa buhay, ang kahirapan, kapahamakan mga minamahal. At salamat sa ating mahal na Panginoon mga minamahal, gaya ng patutunan ating mga kapatid mga minamahal na sa mga bagay at pangyayari niya mga minamahal ay natutunan niya na hanapin ang mahal na Panginoon, kilalanin kung sino ba ang Diyos at ano ba talaga ang magagawa ng Diyos sa kanyang buhay. At salamat sa mahal na Panginoon, ginamit ang ating butihing minamahal ginagal ng Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, upang mga minamahal makilala natin na totoo ang Diyos mga minamahal. Amen. Na noon mga minamahal na tinutukoy sa Biblia mga minamahal na siyang nagpapagaling, nagbabago ng buhay, naghihimala. Diyos na hindi nagbabago mga minamahal ay talagang lumakip mga minamahal sa iglesyang ito mga minamahal. Amen. Nang matutunan natin mga minamahal, gaya na ating mga kapatid, matutunan niyang isuko ang kanyang buhay, sumampalataya sa ating mahal na Panginoon, doon niya nakita ang imang mahal na Panginoon. Ang sabi niya, siya po mga minamahal, binago ng ating mahal na Panginoon mula sa walang-walang mga minamahal, mula sa masasabing mga minamahal na talagang problema mga minamahal sa kanyang pamilya, sa tao mga minamahal, sa iba mga minamahal, siya po mga minamahal binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang pinakaptas sa puri, paglawalhati, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At siguro po mga minamahal ay amen. Atin muna ibigay mo po mga minamahal sa ating mga awit mga minamahal sa kanilang papurang awit sa ating mahal na Panginoon. Tayo po ito mga minamahal, tayo po yung magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti mo? Kami ay aawit sa Praise the Lord! Hallelujah! Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Ay mayroong tuturuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, gayat ko buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit,
Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Tayo po mga minamahal, manatili na tayo ating sama-sama puring awiti. Ialay na kumunan ng kuhan para lamang sa ating pinakamahal pa Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Adults Choir. Amen. Amen. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Sana'y maalala ilang mang aawit para kay Jesus. Ang buhay ay ihandog, sa kalooban niya ay susunod. Kung ang kaligtasan para sa hindi pa nakakarinig, basta naririnig nakakita, ang kakarami ang lumalan niya. Praise the Lord. Kay Kristo ang mabuhay, ang may napapahamak tiyak, di tayo. Kay Kristo ang mabuhay, at sa buhay ko ay Sa'y sumusuko, ay iniisip na pigil na ako. Praise the Lord. Hallelujah. O Jesus, sana'y humanap ng ibang mga awit na awit mo. Ay ibang mga awit, ngunit ako ay sadyang pinili mo. Ako ay magkalahi, at dahil sa'yo, layunin. Kay Kristo Praise the Lord. ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak tiyak, di tayo. O kay Kristo ang mabuhay, at sa buhay ko ay sundan. Sa'y sumusuko,
Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan, katagilaan mo lang ang lahat ng ulan, maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Praise the Lord. Awitin mo man ang lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng ulan, maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Praise the Lord. Hallelujah. Wala Thank you so much, lang Jesus. sa'yo, Worship you, Lord. wala kang kakulang, wala lang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad.
Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless po sa ating mga beloved adult choir sa pagpuling witness para lang sa ating mahal na Panginoon. Amen. Napakabuti po ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga ganitong pagkataong mga minamahal na ating hinihiling mga minamahal. Ang kanyang pagkilos sa ating kalaginaan, hindi kailanman binibigo ng Diyos mga minamahal. Ang mga Kristiyano mga minamahal na talagang gayon na lamang po mga minamahal na nais sila talagang maipabot ang kanilang tao sa pusong pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dahil ang Diyos mga minamahal na ating paglilingkuran ay karapat dapat mga minamahal. Imagine mga minamahal talagang kailan lang nung nakaraang overnight mga minamahal, ngayon ay talagang overnight uli. Another mga minamahal na isang linggo mga minamahal uli ang talagang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa atin, ang katagumpayan, ang proteksyon, ang pag-iingat ng malapay, ang katugunan sa ating mga dalangin. Nararapat lamang na atin talagang pasalamatan, luwalatiin ang ating mahal na Panginoon sa kanyang kamangamahang gawa sa ating mga buhay. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Patuloy natin pinapataas sa puri, pagsamba sa ating mahal na Panginoon, dobleng paggalang po at pagbati ng isang magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of loving God, mga minamahal, at lagi po natin naalala mga turo nila isang aral natin po minamahal ginagalang assistant Pastor Lina C. Almeda sa mga beloved children, sa ating mga minamahal na mga gawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa ating po nakasama sa iyo mga po dadihan man, isang palang madaling araw po sa ating lahat, at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Anuman ang inyong kalagayan sa oras na ito, kayo man ay may mga karamdaman, nais man ninyong magkaroon din ng kapayapaan sa puso't isipan, pagbabago ng inyong buhay, walang imposible sa aming Diyos na ipinakikilala sa inyo. Ang gawin nyo lamang, pakinggan mabuti ang mga susi at dapat nyo gawin upang ang inyong mga dalangin ay magkaroon ng katugunan sa mga Panginoon. Pagpapalain po kayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po mga minamahal ay muling makapakinig ng mga buhay pinapalampato at ina pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved Sister Hannah Villarus. Amen? Praise the Lord. At sundan sila ating pong beloved Brother June Dumondon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, sa kanila rin pong beloved Almeda Children at sa atin rin pong buong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ito pusong nagpapaabot ng bati na isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat binigyan niya po ako muli na akin pong mapasalamatan ang kanyang ginawang kabutihan sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa amin, lalo na rin po sa pag-alis ng aming tahanan. Pinapasalamatan ko rin po lubusigit ang ating pinakamamahal po Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings na kahit hindi man po namin hinihingi ay kanyan pong ibinibigay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na po Jesus sa lagi niya pong pagproprovide ng aming daily needs, lalo na rin po sa pangangailangan ng aking beloved mother na nasa sa kasalukuyan po ay nagtatrabaho po sa ibang dako ng bansa. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na po Jesus sapagkat hindi po maiksi ang kanyang kamay upang kanyang ingatan at alagaan ng aming beloved mother na nagtatrabaho po sa ibang dako ng bansa. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagbibigay niyo po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong magbuong sambayan. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat ay ako po'y kanyang kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa
pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. God bless sa ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maminamahal. Amen. At dapat lang maminamahal natin talaga maipakilala ng maminamahal sa sabi nga ng Biblia, maminamahal kapag ang mga bata maminamahal ay talagang sila'y maturuan sa lakad na nais ng Panginoon agad sa kanilang paglaki maminamahal ay kanilang dala-dala maminamahal yung pagkatakot, pagkilala sa mga Panginoon na lahat ng mga bagay na dumarating sa ating buhay. Amen. Yung mga kalusugan maminamahal, yung pagpuprovide ng mga Panginoon sa ating mga pangailangan maminamahal ginagamit ang ating mga magulang, mga tao sa ating paligid. Ay yan po maminamahal ay galing sa ating mahal na Panginoon. At kapag ating nga maminamahal na kinikilala na ang Diyos maminamahal, ang nasa likod lahat ng mga papalang ito maminamahal, doon natutuwa, nalulugo ng ating mahal na Panginoon. Amen? At isang bagay maminamahal na talagang hanggang sa susunod maminamahal na talagang inreso maminamahal mga kabatang maminamahal, talagang sila po maminamahal, makilala nila maminamahal na talagang dito sa gawain ng Jesus Mercosin maminamahal, buhay at totoo ang ating Diyos maminamahal, mapag-ingat maminamahal, tumutugon sa ating mga dalangin maminamahal. Amen? At tayo po maminamahal ay muling makapakinig ng mga buhay pinapalampato at na pong ibinibigay ang bupaton sa ating pong beloved Brother June. Dumutun ating pong pakinggan kung paano sila pinagpa ating mga Panginoon. Maganda ating pong beloved Sister Heidi Sirafika. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At double honor and respect sa ating pong minamahal, ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God. Praise God. At magindi po sa pag-aalala sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po ang mga pagbati sa mga beloved Almeida children, praise God, sa kanilang mga manugang, mga apo, praise God. At ganun din po ang pagbati po sa ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bob Venier, kanya pong beloved daughter, Sister Ate Bainsner. At purin pati kimamahal na Panginoon, ang magindi po mga minamahal, ako po mabati magandang umaga sa mga manggagawa, sa basa natin pinakamahal na Panginoon, sa mga awit, praise God, hallelujah, maging po sa aking mga kapwa musician, praise God, hallelujah, maging din po ang magbati po sa mga taga-subaybay po natin sa ating live webcast sa Facebook at saka YouTube, purin po ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Puri natin ang dakilang Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. At ako po nagpupuri ng kapasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako po binigyan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon ng kalakasan upang siya po lulatin pasalamatan at nagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at dumating po aking karawan sa araw na ito. Praise God na taglay ko pong kalakasan at kalusugan na pinagkakalob natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Puri ng Diyos. Tunay po mga minamahal, napakahirap pong baguhin ang ating buhay, napakahirap pong baguhin aking sarili, praise God, sapagkat mga minamahal, ako po tayo po ay alipin ng kasalanan sa libutan ito, praise God, hallelujah. Subalit tayo po mga minamahal na abot ng panalangin at pag-ayuno po ng ating beloved evangelist, ang ating mga pastor, Will Estrada Almeida, praise God, tayo po mga minamahal ay narito magkakasama, nagpupuri dahil po sa kalwalatian, kadakilan ating pinakamamahal ng Panginoon, praise God, hallelujah. Tayo pong lahat ay pinagpal natin pinakamamahal ng Panginoon, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, masabi ko po sa aking sarili mga minamahal, napakahirap kong baguhin ang aking sarili sapagkat mga minamahal, punong-puno pa ako ng bisyo, praise God, hallelujah. At nandiyan po mga minamahal, hallelujah, na tunay po mga minamahal sa ating ginagisnang relihiyon, mga minamahal. Ang higanting relihiyon, mga minamahal, lahat po ng klase ng bisyo na sa libutan ito, mga minamahal, ay nasa akin na po mga praise, hallelujah. Magulo pong aming buhay, bagamat mga minamahal, hallelujah. Ako po tumatawag, ako po nagsisimba.
sa ating pong kinagisnang religion, subalit mga minamahal, wala pong pagbabago. At dumating pong time mga minamahal, ako po naging suga po sa pag-inom ng alak, ganyan po sa pagdadrugs mga minamahal, hallelujah. Hinanap ko po ang kapayapaan sa aking puso, praise God, hallelujah. At wala po sa aking bokabularyo mga minamahal na ako po ay mapapabilang sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah, sapagkat mga minamahal, ang ganito pong gawain mga minamahal, aking pong kinukot siya nung araw. Subalit mga minamahal, nandito pala ang tamang formula kung paano natin purihin, sambahin sa Espiritu Kaltuhan, ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Sa mga sandaling ito mga minamahal, ako po ay nasib sa gawain ito mga minamahal. Ako po ay 16 years old mga minamahal. Ako po mga minamahal ay ngayon po sa aking edad mga minamahal, umabot na po ako ng 36 years sa gawain ito. Purihin pati pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang Diyos mga minamahal sa aking pong pagsunod, sa aking pong pagpupuri, sa aking pong nandiyan po mga minamahal, sa ating pong buhay Kristiyano mga minamahal. At tunay po mga minamahal, at tayo po ay nililinis natin pinakamamahal na Panginoon sa aking pong paglilingkod, mga minamahal, sa 30 dekada na po sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Tunay po mga minamahal, dumaan po sa lahat po ng klase ng pagsubok sa buhay, paglilinis sa ating pinakamamahal ng Panginoon. At tunay po mga minamahal, praise God, nandiyan po lahat ng pagsubok sa buhay mga minamahal. Nakala ko po malulugmok, dumating po ang karamdaman sa aking buhay mga minamahal. Ako po mga minamahal, 2013 mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako po ay na-stroke mga minamahal. Ako po ay natake ng mataas na dugo mga minamahal, hallelujah, high blood mga minamahal. Ito po ay hindi ko po kalain, napaka-tridor na karamdaman. Hallelujah po mga minamahal, hallelujah. Noong panahon na yun mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal, nung ako po ay na-stroke mga minamahal, ako pinaparalyze, praise God, hallelujah. Alam niyo po minamahal, praise God, hallelujah. Aking pong inisip lahat ng aking mga pagkakamali, lahat po ng aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, praise God, hallelujah, ang Diyos, mga minamahal, ay tunay po na umiibig po sa bawat sa atin, mga minamahal, sa bawat pagkakamali natin nagawa, tayo po magsisilamang. Alam niyo pong minamahal, hanggat wala pong paalala, hindi po tayo magtatanda. Subalit, mga minamahal, tunay po ang Diyos, pag tayo po'y mahal, tayo po'y papalalahanan, mga minamahal. Ako po mga minamahal, ay tunay pong sabi ko po mga minamahal, ako pinagpabaya sa aking pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. At yun po mga minamahal, hallelujah, sa aking pong pagpupuri, sa aking pong pagsisisi, sa harapan natin pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon. Dugtungan mo muli aking buhay, mahal na Panginoon, hallelujah, at aking pong ibabalik ang unang pag-ibig ko sa iyo. Alam niyo mga minamahal, sa mga sandaling ito, mga minamahal, papasalamat pa ako sa Diyos, mga minamahal, sapagkat dumating muli aking kaarawan, mga minamahal, na patuloy po akong nagagamit natin pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay labis kong pinasalamatan, sapagkat mga minamahal, at habang tayo po mga minamahal ay naglilingkod sa Diyos, mga minamahal, ating pong ibigay ang ating pong oras sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo po magamit sa kanyang banal na ubasan. Alam niyo pong minamahal ang paglilingkod sa Diyos, ang sabi po ng ating, naalala ko po yung isang verse ng ating beloved pastor, mga minamahal, mayroon po siyang memory verse. Ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, hindi puro rosas, mga minamahal. Ito po mga minamahal ay sapilitan, ang sabi po niya. Ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ay sapilitan, mga minamahal. Hindi natin sabihin na mainit po ating mahal at inas, ang ating mga kapatid, tayo po maliligtas. Hindi po mga minamahal, kundi po ang pagpasok sa piling nating mahal na Panginoon sa buhay na walang hanggan, sa pilitan, mga minamahal, ating pong ipagtrabaho ang ating pong kaligtasan. Praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, tunay po na buhay ang Diyos, mga minamahal. Nung ako po tinawag sa gawain ito, mga minamahal, ako po ay tunay po mga minamahal na patuloy po akong dumadalo, mga minamahal. Nariyan po mga minamahal, pinagsabay ko po mga minamahal aking pag-aaral, maging din po ang aking pong obligasyon sa simbahan. Wala pong imposible sa Diyos, mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo, mag-isa lamang po akong dumadalo mga minamahal sa aking pong, sa aming pong sambahayan, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, napakarami pong persecution ng aking pong natanggap sa aking mga loved ones. Nandyan mga minamahal, hallelujah, na ako kutsain, mga minamahal.
Subalit mga minamahal, ang masasamang mga salita ang mga naririnig. Subalit nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahalang Panginoon. Hanggang sa dumating ang time, mga minamahal, na sa aking pag-share sa aking mga kapatid, sa aking mahal na lola, sa aking mga mahal na auntie, alam niyo pa mga mahal, hallelujah, patuloy po akong nagbabahagi ng salita ng Diyos. Ang aking mahal na kapatid, nadala ko sa gawain ito. Ang aking mahal na kuya, ang mama ko po, nadala ko po sa gawain. Ang aking mahal na lola, na halos po napakahirap pong convertin sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat ito po, mga minamahal, ay sagradong kandadong katoliko, mga minamahal, napakahirap pong shiran, mga minamahal. Subalit walang posible sa Diyos, dumating po ang karamdaman sa Kanya po, mga minamahal. Siya po ay akong siniran, mga minamahal. Tumanggap po siya at yung pinakamamahal ng Panginoon. Pinabautismo ko po sa dato ng Lunito Park, mga minamahal, mahal na lola. Alam niyo po, praise God, hallelujah, namatay po siya sa katandaan, mga minamahal, nakakilala sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Dati po, mga minamahal, ang aming pong sulok ng aming bahay, mga minamahal, punong-puno po ng rebulto, praise God, hallelujah. Malalaki, maliliit, may maitim, may maputi, mga minamahal. Ganon po kasagrado ang aking malalo sa mga minamahal, sapagkat talaga pong devoted po siya sa lahat ng Katoliko, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, siniran ko po siya, mga minamahal, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po, mga minamahal, ng kanya pong mga rebulto sa bahay, mga minamahal, sa aming tahanan, isinurinder po niya, mga minamahal. Lahat po, totally, praise God, hallelujah. Ang hawak po na lang niya, mga minamahal, ay Bible, mga minamahal. At tunay po napakabuti ng Diyos, mga minamahal, hallelujah. Nasiran ko po aking mga loved ones, aking mga mama, aking mga kapatid. Isa na pong manggagawa po yung aking bunsong kapatid sa dako po ng Cebu City, praise God, hallelujah. At katunayan din po, mga minamahal, sa aking pong patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po kay may bahay, lahat po ng kanyang mga loved ones, 12 po silang magkakapatid, ang aking mga in-laws, aking mga hipag, mga bayaw, praise God, hallelujah. Dito po sa dako ng Mangaldan, alam niyo pong minamahal, hallelujah. Tunay na kaming dalawang pong mag-asawa lang pong dumadalo dito po sa dako po ng Bonifacio nung araw, hallelujah. Pagdating ko sa bahay, mga minamahal, aking mga bayaw, nandun po sa mahabang lamisa, nandiyan po ang inuman, video okay. Sadya po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, sa akin pong patuloy, mga minamahal, yung pong si aking bayaw, mga minamahal, si GR, 7 years old pa lang yaman, mga minamahal. Sinasama ko po yan sa gawain, sa dako po ng Lingayen. Katunayan po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung siya po, mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal, na magiging isa pong mga ngaral sa gawain ito, sapagkat tunay po, mga minamahal, malaking problema po, mga minamahal, sapagkat grabe po ang kanyang bisyo, praise God, hallelujah. Katunayan po, mga minamahal, na involved po siya sa isang patayan, mga minamahal. Nakulong po siya, mga minamahal, dyan po sa dako ng Bunuan. Ang aking may bahay, mga minamahal, aking mahal na biyanan na babae, mga minamahal. Grabe pong problema, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa. Pinapatawag po kami ng barangay, pinapatawag po kami ng kapitan, mga minamahal, para lang ayusin ang problema, sapagkat grabe po ang kanyang bisyo, praise God. Tunay po, mga minamahal, nga na-involve po siya sa isang patayan, mga minamahal. Nakulong po siya sa dako po dito po sa dako ng Mangaldan. Inilipat po siya sa dako ng Bunuan, mga minamahal. At sa lagi po naming pag-share po sa kanya, mga minamahal, tumanggap po siya ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos niyang lumaya, mga minamahal, sa kulungan, dinala ko po siya sa dako ng Cebu City. Alam niyo ba, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, ang tulo niya ng pagtanggap niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po ang tulo ng kanyang luha, praise God, hallelujah. Yung panyo po na hawak po niya, mga minamahal, halos pigain po niya po sa grabe pong presensya nating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami ng mga minamahal, sapagkat narito na po aking mga hipag, mga bayaw, mga inlos, kasama ko sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Ang akala ko po, mga minamahal, ang akala ko po ng araw, mga minamahal, paano ko madadala itong mga to. Sabi ko, sapagkat halos po, mga minamahal, halos po sila, mga minamahal, yung mga bisyo.
Subalit mga minamahal, grabe pong kapayapaan, kagalakan ko po mga minamahal, naging mapayapa po ang aming pong sambayan sapagkat mga minamahal, halos lahat kami po mga Kristiyano, praise God, sa aming tahanan, sa aming pong compound, praise God, hallelujah, napakabuti ng Diyos mga minamahal. At naroon po mga minamahal ang kapayapaan. Dati po mga minamahal, nandiyan po ang bangayan, nandiyan po ang awayan ng mga mag-asawa, praise God, hallelujah. Subalit, inayos ng Diyos, mga minamahal, napakabuti natin, pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, mga minamahal, ang hiling namin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng negosyo, bigyan mo kami, mahal na Panginoon, na kami po sama-sama, nadadalo ng 3 times a week. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po na pinagkaloob ng Diyos, mga minamahal, ang Diyos ay sadya po ngayon hindi po maiksi po ang kanyang kamay para hindi po abot natin pangailangan. Kami po mga pinagkalooban ng Diyos ng negosyo na kami po mga minamahal makapag-concentrate sa pagdalo, sa pagpupuri at ganun din po mga minamahal. Kami po ay makapagbigay sa kanyang banal na gawain at tunay kapuri-puri ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, ang Diyos natin pinaglilingkuhan na dito ay Diyos na buhay, nagbabago, nagbibigay ng kapayapaan sa buhay mga minamahal. Kaya po mga minamahal, totoo po ang Diyos sa gawain ito mga minamahal. Amen. Hindi po ako tatagal sa gawain ito mga minamahal. Sabi ko nga po sa aking mga kapatid, maging po mga minamahal sa ating mga manunugtog, sabi ko, kung hindi totoo ang gawain ito, sabi ko magkahiwalay tayo. Subalit, grabe po mga minamahal, tumagal ako sa gawain ito mga minamahal sapagkat napatunayan ko, nagbago ako sa gawain ito mga minamahal, binago ako ng Diyos, pinagpala ko natin pinakamamahal na Panginoon, 100% mga minamahal, ang pangako natin pinakamamahal na Panginoon, ang buhay na walang hanggan sa langit, praise God, purihin ng Diyos mga minamahal, at tayo po patuloy na patuloy po tayong magpuri, patuloy po tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kanyang muli niyang pagbabalik, praise God, hallelujah, sapagkat mga minamahal, dito po ang totoo, ang tunay na kaligtasan, praise God, hallelujah, hanggang dito na lamang po, akin na pong ibinabayang ang lahat ng kapurihan, pagkapasalamat, pagtatakila, at higit sa lahat, ang pagpupugay sa harapan nating pinakamamahal na Panginoon, purihin ng Diyos, amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother John Dumondon, sa iyong pinagpalang patuto na yan. Talagang napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati po, nandyan, grabe po ang bisyo mga minamahal. Naging problema tayo sa ating mga loved ones, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung nasumpungan natin ang kanyang banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap natin ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, tayo po ay pinagpalang lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandyan yung namumuhay ng may kabanalan at higit sa lahat, yung pagsunod sa pagbibigay ng ikaput handog na ito po ay susi ng pagpapala na sa makapatirang nagtatapat, nandyan yung tinatamasa ng mga minamahal, yung kanyang lang hallelujah, mga pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At binabati ko rin po ng happy blessed birthday po ang ating beloved brother June Dumondon. God bless you po at naway patuloy kayong magpagamit bilang manunugtog sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, akin pong i-roll call mga minamahal, yung susunod na magpahayag ng kanilang buhay na patutuo ang ating beloved sister Heidi Serapica at maghanda po ang ating Jan Aquino, Trixian Bigaong at Liamar Saklit, Veron Dumondon, Mark Roland Dumalanta, Junelyn Milan, beloved Mario Fernandez, at beloved brother P.D. Castillo. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po ay tumayo at magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus para pagpagbagyo ang ating mga inantok na diwa mga minamahal. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long.
twinkling of an eye will be gone. There's a whole lot of people going home. Let's talk about Jesus. The King of Kings, He, the Lord of Lords reign throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords reign throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He wants me to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He wants me to go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sadya, kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat na pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pupurihin ko Ikaw. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagpapahayag ng buhay na patotoo at kindly po sa mga natawag ang pangalan, mag-pray na po tayo mga minamahal at kindly po wag po tayong paulit-paulit ng patawag mga minamahal dahil hindi po ito amateur. Ito po ay gawain nating pinakamahal na Pinisos kaya bigyan po natin ng halaga. Praise the Lord. Atin na pong ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Heidi Sirapika at maghanda po ang ating beloved brother Janjan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Ang Lord. dobleng paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa turot aral na di natin malilimutan ang ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang beloved children. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati rin po sa ating ordained preacher, Kuya Buboy Nir,
at sa kanilang beloved children, hallelujah, praise the Lord, sa mga beloved elders, sa kapwa ko mga awit, at sa inyo po mga minamahal, baguhan man, datihan, isang mapagpalang umaga na po sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Sus. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muli po, di man po karapat-dapat, ay natawag muli ako para pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kanyang mga gawa, kamangha-mangha. Hallelujah, praise the Lord. Taong 2007 po nung makilala ko ang gawain nito, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na, isa rin po akong taga-usig sa gawain ito, mga minamahal. Andyan na hindi ko naiintindihan yung mga ginagawa dito sa gawain, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na ipinadama niya sa akin yung matamis na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord, hallelujah. Di rin po nagtagal, mga minamahal, kami po ay nanlamig sa gawain ito, mga minamahal. Nakabalik kami 2011 dahil ako po ay nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na yung karamdamang yan, mga minamahal, saka ko tinanggap ang bautismo sa panghalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan, mga minamahal, sa isang linggo, mga minamahal, hindi ko na malayan, mga minamahal, ay instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, hallelujah, na lubusang binago ang aking beloved husband, na sa ganang akin, mga minamahal, hindi ko po mabago ang aking beloved husband sa kanyang mga bisyo, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang aking beloved husband, mga minamahal, ay talamak sa kanyang bisyo, mga minamahal, hallelujah. Yung kakarampot na sahod niya, pinangbibili niya po ng kanyang bisyo, mga minamahal, hallelujah. Subalit ang aking mga anak, mga minamahal, hindi niya magawang bilihan ng kanilang gatas, mga minamahal. Andyan na talagang iniiyak ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung problemang yan, mga minamahal, hallelujah. Subalit dumating yung time, mga minamahal, na talagang tinawag siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, hallelujah. Sabi ko nga, mga minamahal, bakit kaya ako na lang magpagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus? Subalit, mga minamahal, hindi po kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan, mga minamahal, unang tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus para awitan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ang aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah. Andyan na talagang nagpupurit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kanyang pagbabago, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, taong 2016, mga minamahal, nang ako po ay madako sa ibang bansa, mga minamahal. Andyan po na ilang buwan pa lang po nagagamit ang aking beloved husband. Andyan yung panggamba ko, mga minamahal, baka pag alis ko, mga minamahal, bumalik siya sa dati, mga minamahal. Sabi ko nga sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mahal na Panginoon, panghawakan mo po ako, maging ang aking beloved husband. Sabi kong ganun, mga minamahal. So, andyan na talagang hanggang sa 2 years na mahigit ko sa dako ng ibang bansa, mga minamahal, andyan na pagbalik ko sa dako ng Pilipinas, mga minamahal, andyan ang aking beloved husband, mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, hallelujah. Taong 2019 po na muli po ako magkaroon ng karamdaman, hallelujah. Andyan, 2 months pa lang po akong nakakaawit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan yung pagsubok sa akin, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko nga, katatapos lang po ng krusada sa dako ng Santa Barbara, mga minamahal, andyan na talagang naramdaman ko sa aking katawan na talagang masakit, mga minamahal, pati mga buto-buto ko, mga minamahal, naglalak po yan, mga minamahal. Subalit sabi ko nga, dala lang ng pagod, mga minamahal, subalit paglipas ng araw, buwan, mga minamahal, andyan yung karamdaman ko na talagang nagpapahirap sa aking physical, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na nagpa-check up din po ako, mga minamahal, subalit ang sabi ng doktor, mga minamahal, hindi ko ma-detect ang iyong sakit. Sabi niya ganon, mga minamahal. Ano kaya ang sakit mo? Sabi niya ganon, mga minamahal. So nag-second opinion po ako, mga minamahal. Andyan din po, natugma po yung sinabi ng doktor sa akin nung una, mga minamahal, na hindi po mawari ang aking sakit, mga minamahal. Subalit sabi ko sa mahal na Panginoon, palo lang to sa akin, sabi kong ganun. Kung hanggang saan ang aking pananampalataya sa Kanya, sabi kong ganun, mga minamahal. Subalit, dumaan ang 1 taon, mga minamahal, andyan na talaga yung karamdaman kong yan, andyan pa rin, mga minamahal. Sabi ko sa mahal na Panginoon,
Ano ba ang kulang? Sabi kong ganun. Nagtatapat naman po ako, sabi kong ganun, mga minamahal. Subalit andyan pa rin po, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kunin mo na lamang ako, sabi kong ganun. Dahil ganito rin lang, pinapahirapan mo ako, mas mabuti na lang po mamatay, sabi kong ganun. Subalit, andyan na, sabi ko, paano kung namatay ako, may iwan ko ang aking pamilya, sabi ko, malilit pa ang aking mga anak, sabi kong ganun. Mahal na Panginoon, sabi ko, pagalingin mo na lamang ako, sabi kong ganun, dahil andyan mga minamahal na inusig ako ng aking beloved nanay, mga minamahal, hallelujah, sabi niya, may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa, sabi niya ganun, mga minamahal. Subalit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah, Amen. hallelujah, hallelujah. Andyan mga minamahal, sambit ng aking beloved nanay, kung ikaw ay mamamatay, sabi niyang ganun, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa dahil hindi ka kayang ipagamot. Sabi ko, mahal na Panginoon, ipakita mo sa aking beloved nanay na totoo ka, sabi kong ganun. Pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, sabi kong ganun. Subalit, andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal. Umabot ng 1 taon, kalahating buwan, mga minamahal. Sabi ko, parang, nanghihina na ako, mga minamahal, talagang nag-aantay na lamang po ako ng oras para kunin ako ng mahal na Panginoon. Subalit sabi ko, mahal na Panginoon, bakit siya? Pinagaling mo na. Sabi ko, bakit ako matagal-tagal na akong umihingi ng kagalingan sa iyo? Bakit hindi mo pa ako kayang pagalingin? Sabi kong ganun, mga minamahal, hallelujah. Nung sabi ko, mga minamahal, na pagalingin mo ako, sabi kong ganun, tatayo ako sa iyong banal na pulpito. Ihahayag ang kabutihan mo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sa unat pagluhod dalangin ng ating mahal na pastor. Hallelujah. Andyan na unti-unti po akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, yung karamdaman ko niyan, mga minamahal. Hallelujah. Ni halos hindi ako makalakad, mga minamahal. Inalalayan ako ng aking beloved kapwa ko mga awit, mga minamahal, sa tuwing dumarating po kami sa church, mga minamahal. Hallelujah. Andyan na kita ng mga beloved kapwa ko mga awit kung gaano ako nahihirapan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Andyan, mga minamahal, na nung pumasyal po kami sa nanay ko, mga minamahal, beloved nanay ko, mga minamahal, sabi niya, o anak, magaling ka na, nakakalakad ka na. Sabi niya, saan ka nagpagamot? Anong ospital ka dinala ng iyong asawa? Sabi niya sa akin, ngunit sabi ko sa akin, beloved nanay, tanging mahal na Panginoon lamang po ang nagpagaling sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Kaya't lubos-lubos ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat andyan pa rin po na hindi pa rin po ako nakakaluhod kasi sa tagal ng yung karamdaman ko, mga minamahal, naglalak yung aking tuhod, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi tulad ng dati, mga manmahal, hindi ako nakakaawit sa banal na pulpito ni mag-assist ng joyful, solemn, mga minamahal. Hindi po ako na-assist, mga minamahal. Subalit sabi ko, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na ibinigay ko ang 100% sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God lamang po, mga minamahal. Nung time na sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko rin ma-assist sa joyful, sa solemn, sabi kong ganun, mga minamahal, ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Maraming nagsasabi, mga minamahal, na kaya mo pa ba? Sabing ganun sa akin, sabi ko, kaya ko sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, na talagang grabing yung paghihirap ko dati, mga minamahal, talagang ibinabalik ng mahal na Panginoon yung kalakasan physical ko, mga minamahal. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung number 1 na taga-usig sa akin, mga minamahal, ang aking beloved nanay. Andyan din po na talagang sabi ko, buhay aming Diyos ba pinaglilingkuran. Andyan din po, mga minamahal, na talagang nakakadalo na rin po sa banal na gawain ito, mga minamahal. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ng aking beloved ate, mga minamahal. Hallelujah. Nawalan po yan ng malay, mga minamahal. Gawain po yan Saturday, mga minamahal, kasi Linggo, idaraos po yung Talipaw Peace Mission sa dako ng Antipolo, mga minamahal. Andyan na aking beloved anak, tumawag sa akin, mga minamahal. Sabi niya, Mama,
baka prayer mo si tita, sabi niya ganon dahil mistulang bangkay na po siya. Sabi niya ganon sa akin. So nagpanik po ako mga minamahal. Sinabihan ko aking mga beloved hipag, andyan na magpray mga minamahal. Tinawag na rin po yung beloved preacher doon, mga minamahal, na through cellphone po, mga minamahal, inilihans po siya, mga minamahal. Tinanong po yung dalawang kapatid ko, mga minamahal, kung itatakbo po sa hospital or mag-stay sa church, mga minamahal. Subalit sagot ng aking beloved kapatid, mga minamahal, mag-stay po sa church kung talagang buhay ang iyong Diyos, sabing ganon. Alam niyo po, mga minamahal, sa una't pagluhod, dalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, hallelujah. Ibinalik po ng mahal na Panginoon ang buhay ng Praise aking the ate, Lord. mga minamahal, hallelujah. Na talagang kung di man po naibalik ng mahal na Panginoon yung buhay niya, ang iki-question doon ang ating church, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, na hindi niya hinayaang maging ganon ang sitwasyon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang aking beloved tatay, mga minamahal, ay nakakadalo na rin po sa gawain ito, mga minamahal, sa dako ng mga aldan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang financial, physical, hallelujah, at higit sa lahat ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Heidi Serapika, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nandyan na nagawa pa nating manlamig. Iwan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na samantalang alam naman natin na ang gawaing ito, ang Diyos dito ay buhay. Ngunit kahit na iniwan natin siya, mga minamahal, pero nandyan, bukas lagi ang palad na ating pinakamahal na Panginoon Hesus kapag tayo ay manumbalik, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang banal na gawain. Kaya tayo'y sinubok na ating pinakamahal na Panginoon Hesus para doon natin na malaman, mga minamahal, kung gaano ang ating pananampalataya sa Kanya. Kaya ganun po ang naranasan ng ating mahal na kapatid. Ngunit naging problema din niya ang kanyang beloved husband, mga minamahal. Problema sa kanilang pamilya nung araw. Ngunit kasabihan nga, mga minamahal, kung sa tao imposible, sa Diyos walang imposible, mga minamahal. Ngayon sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung dati-rating hallelujah, black sheep noon, napakabasaguliro, mga minamahal. Ngunit ngayon, sa kahatulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ginagamit na rin bilang mga ngaral sa kanyang banal na ubasan. Ganon magpala ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At nandyan yung mga pagsubok na grabe, halos 2 years, mga minamahal, yung sakripisyo. Nandyan yung sariling mga magulang na salaman ang nag-usig, mga minamahal. Ngunit yung ating beloved kapatid ay talagang nandyan yung kanyang 100% na pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sinasabi niya na habang inuusig siya na ang Diyos sa gawain ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at totoo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, at tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po tinatawagan ng ating beloved brother Janjan Aquino, at sila po ay sundan ng ating beloved Trixian Bigaong. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, abang lahat ng pinagmataas ng pagpuri. Sound check, hey. Pinagmataas ng pagpuri, paglulati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord. And the wall on Lord, bigagalang po sa ingalang Pastor Will Estrada Almeida sa mga pag-aalala, inunturo tingin ginagalang San Pastor Lina sa Belen Praise God and whole family of Almeida children, and maging sa lahat maminumhal
ng ating beloved elders, ating mga beloved workers, sa ating mga kapatiran dating mabuguan, sa lahat po maminamahal ng nanonood po nating live webcast in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang dagat, maminamahal, magandang oras po niyan. At magandang umaga na po sa mga oras ng Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal. Natin na mabibigyan maminamahal ng pagkakataon na mapahayag ng buhay ng patutuo. Praise God. Hanera maminamahal, mapasalamatan ko lang po maminamahal. Maalala ko maminamahal yung grabing himala na ginawa sa aming buhay, sa aking buhay. Praise God. Hanera maminamahal na iba't ibang mga himala maminamahal na talagang grabing yung aming naranasan noon, maminamahal na himala na ginawa ng ating malapay Jesus nung ako po'y hindi pa po ako naglilingkod dito, maminamahal. Praise God. Dahil alipin po ako ng mga bisyo, maminamahal, na talagang naging grabe yung aking gulo ng aking buhay. Lalo na pag gumagamit ako ng pinagbabawal na gamot, lalo na backslide ako, praise God. Talagang naging worse yung aking buhay. Natutunan ko po, maminamahal, na mag-beer house, maminamahal. Na dati-rati sa kanto lang ako umiinom noon, maminamahal. Pero nung na-backslide yung abang lingkod, maminamahal, natutunan ko na po mag-beer house, maminamahal, makisalamuha sa mga matatanda na gumagamit ng mas grabe pa sa aking ginagamit, maminamahal. At sumali din po ako, maminamahal, sa ng ibang fraternity pa, maminamahal, na mas grabe nga, maminamahal, pag tumalikod ka sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay na Praise God. At muli, maminamahal, nung ako ibalik ng ating pinakamamalapay na Praise God, talagang grabing paalala rin, maminamahal, na talagang walang pagpapalang dumarating, maminamahal, bagko sa grabing pagsubok, grabing karamdaman, maminamahal. Nandoon, maminamahal, na pinalo pa ako, maminamahal, ng ating beloved kapatiran, maminamahal. Kung kilala niyo po yung mga Bautista family, maminamahal, talagang nagpunta yan sa bahay, praise God. Yung bang lingkod, maminamahal, talagang hindi ko rin po maminamahal pinagkait or sila'y pinagdamutan, maminamahal. Pero grabe kapasaway ng ibang lingkod, maminamahal. Dahil akala ko gawang biro-biro lang, maminamahal, yung pagpapalo up, maminamahal. Talagang sa totoo lang, maminamahal, nung ako ipapalo up noon, maminamahal, may hawak akong red horse noon. Inaaya ko pa sila, maminamahal. Talagang grabe, maminamahal. Pero nung nagpakumbabay ang banglingkod, maminamahal, talagang tatawagin ka at babalik ka na ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, nung ako'y muling nakadalo sa balagawain ito, Praise God. At muling inalis yun ng ating pinakamamalapay, lahat ng mga pagbibisyo na yun. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Talagang nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal. Nung ako'y nakabalik na sa banal gawain ng ating pinakamamalapay Jesus, talagang bagamat bawas, maminamahal, yung talento na binigay ng ating pinakamamalapay si Praise God. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal, na muling magpakumbaba ka sa ating pinakamamalapay Jesus, na nandun, maminamahal, unti-unti niya ibabalik ng ating pinakamamalapay si Praise God. Nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal, sa mga grabing himala na nung nagkaroon po tayo ng mga krusada sa iba't ibang dako, maminamahal. Yung mga hindi ko pa naipatutuo na mga krusada na puntahan ko, Praise God. Nag-crusade po tayo, maminamahal, sa dako ng Abraham, maminamahal. Nandoon, maminamahal, na kami nag-sounding, maminamahal. Talagang meron po kaming parang nakasalubong na iba silang grupo, maminamahal. Talagang binunutan kami, maminamahal, ng baril. Yung kasama ko, maminamahal, talagang na mental block sa sobrang takot niya, maminamahal, na namumuti na yung kanyang bibig, praise God. Pero alam niyo, maminamahal, talagang totoo yung sinabi ng ating ginagalang malapas, maminamahal. Pag nasa kagipitan tayo lagi, maminamahal, unahin natin magsisi talaga, maminamahal, at humingi ng tawad sa ating pinakamamalapay si Praise God, at manalangin, maminamahal. Pagkatapos na, alam niyo, maminamahal, yung galit na tao, maminamahal, na talagang binunutan na kami, maminamahal. Kinasa na yung baril niya, maminamahal. Talagang itututok na lang, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, talagang kasama natin ang ating pinakamamalapay ni Jesus, wala pong mangyaring mga masasamang bagay. Praise God. Nandun, maminamahal, nung nakausap ng ibang lingkod ni Praise God. Talagang parang napaliwanagan siya, maminamahal,
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, yung taga-usig, maminamahal na abang tayo na nag-sounding, maminamahal. Nandun, maminamahal na siya pinapayapa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. At nung huli, maminamahal, naunawaan niya, maminamahal, kasi hindi pa niya binabasa yung leaflets, maminamahal kung anong pakay ng ating pagbibigay ng mga pulitos. Praise God. Nandun pala, maminamahal, sabi niya nung huli, ay maganda pala yung pakay ninyo eh. Sabi, kasi yung kasama mo, iba kasi yung sinasabi niya, sabi niya sa sinasabi ng leaflets na dala-dala niya. Alam niyo mga minamahal, talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang nandun mamil siya po yung nag-guide, nagbibigay ng wisdom, maminamahal, upang sa lahat maminamahal na bibigyan natin mga politos, maminamahal, sila'y makumberte. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At nandun maminamahal, isa rin pa pong himala, maminamahal, sa dako po maminamahal ng Banggar, La Union, maminamahal. Meron pa tayong ginaganap na krusada sa dako ng Banggar mismo, maminamahal. Alam niyo maminamahal, maghatid na po kami ng mga baguhan. Praise God, na talagang, alam niyo, grabing himala sa mga himala to, maminamahal. Dahil bumabiyahe po kami, maminamahal. Ang pinaka-limit na takbo namin pag pauwi na, nung una, 60 lang, maminamahal. Alala lang kasi mga baguhan po tayo, praise God. Pero nung pauwi na kami, kasi kinabukasan magkukursada ulit tayo, maminamahal. Kinakailangan makarating kami sa pastoral house at makapagpahinga, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, ang pinaka-limit namin, maminamahal, mga 110, 100, maminamahal. Ganun po ang takbo namin, praise God. Alam niyo, maminamahal, wala na palang gulong yung isang doon sa likuran, maminamahal, wala na po pala, tanggal na yung gulong, maminamahal. Pero pinag-ingatan pa rin kami ng ating pinakamamalapayan sa praise God, na walang nadisgrasya, walang nangyari sa amin. Salamat sa ating pinakamamalapayan sa praise God, na talagang grabe sa mga himala at himala yun, maminamahal. Maging yung kasama po namin na taga Maynila na volunteers, maminamahal na sumasama sa mga kursada, maminamahal, naghahayo, praise God. Kasama po siya sa hayo group, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang nagtaka siya, maminamahal. Paano kami nakarating sa pastoral house, isa na lang yung gulong sa likod, maminamahal. Talagang grabe pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal, nung nagkaroon din po tayo ng kursada sa dako ng Dagupan City, maminamahal, na talagang alam niyo naman po yung Dagupan, praise God. May lugar diyan na talagang napakagulo, maminamahal, doon sa lugar ng mga aling, maminamahal. Talagang napasok po yan namin, maminamahal. Nung una ayaw po kami papasukin kasi puro Muslim sila, maminamahal. Talagang sabi ko, ang pakay ng banal na gawain ito, praise God, upang mapayapa o ipayapa yung mga kabataan, may layo sa mga, sabi ko, yung mga pinagbabawal na gamot, sabi ko sa kanila. Alam niyo, maminamahal, nung una ayaw kami papasukin, maminamahal. Pero nung pinaliwanag natin, maminamahal, nandun naliwanagan sila. Pinayagan tayo na magbigay ng mga pulitos sa dako ng mga Muslim yun, maminamahal. Praise God. At nandun, maminamahal, nung nag-crusade po tayo ng Dagupan, maminamahal. That was 2000, maminamahal, nag-crusade sa Dagupan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, naka 320 souls po tayo na na-save. Salamat sa ating pinakamamalapis. Praise God. At nandun, maminamahal, talagang purihin ng ating pinakamamalapis Jesus, na lagi tayong pinanghahawakan sa lahat ng mga bagay, saan man tayo magpunta. Praise God, sa ating pagbabiyahe, maminamahal, na patungo sa ating pastoral house, maminamahal, na lagi tayong iniingatan ng ating pinakamamalapis at laging gabay at habag ng ating pinakamamalapis. Praise God, nagpupuri rin nagpapasalamat sa lahat ng mga talento na pinagkakalob ng ating pinakamamalapis, na bagamat ilan lang ang mga talento, maminamahal, pero na rin maminamahal, salamat sa ating pinakasakabagan niya, lagi tayong pinaghahawakan. Praise God. Kaya lalang ka po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapis lamang. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you, beloved brother Jan Aquino, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. At nga mga minamahal, bawat isa sa atin may kanya-kanyang katawagan o na masave tayo sa banal na gawain ito. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na dati-rati nandyan yung grabe po mga bisyo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na isa na rin ginamit ngayon na bilang hallelujah, nag-siserbi sa ubasan ating pinakamahal na Panginoon Jesus bilang instrumentalist, bilang elder ng ating mahal na kapatid. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat.
na mga biyaya at mga pagpapala na yan, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved Sister Trixian Bigaong. At sundan po sila ng ating beloved Brother Liamar Saklit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus po Lord. lamang. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa lahat, sa buong sa beloved children at sa buong Almeda family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers, sa ating po mga beloved elders at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa lahat po ng beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po sa ating lahat na isang mapagpalang madaling araw na po. Amen. Tuloy nga Praise po, the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. Tunay nga po, ma-share ko lamang po mga minamahal. Dati-dati sa tuwing mga tag-ulan na panahon na ito, ay sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po, dumadating po sa punto na nangingitim po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po, dahil rin po sa takot, bilang tao din po sa takot ng aking mga beloved parents, andyan na pina-check up na rin po ako sa doktor at pinatake na rin po ako ng mga gamot na para po sa karamdaman pong yan. Ngunit tunay nga po na pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadama ko po ng mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po andyan yung tunay po na hindi po maikli ang banal na kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Isa po ang iyong panlingkod na mabahaginan din po ng mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito. Tunay nga po, sinubukan po namin ito sa unang beses na yan na aming pagdalo. Tunay nga po, hanggang sa kahabagan na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang pagdalo po namin yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nabautismohan na rin po ang iyong panlingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko po rin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin na yan ay unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Yung Lord. karamdaman ko pong asthma, tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bilang katunayan nandyan na sa mga malalamig na panahon na ito ay hindi ko na rin po nararamdaman ang karamdaman ko po niyan sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kamangha-mangha niya rin pong ipinakita sa amin. Tunay nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong magkabilang breast na pasintabi po sa mga kumakain, andyan yung may lumalabas na pong likido dyan na nadugo, na kinailangan na pong operahan ng aking beloved mother dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaring ito yung maging sanhid din po daw po ng kanyang kamatayan. Ngunit kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father na muling magsagawa ng test sa aking beloved mother. Andyan na habang nagsasagawa po ng pagsusuri sa aking beloved mother, andyan na patuloy kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at humingi ng tawad sa aming mga pagkakasala. At tunay nga po, tunay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyong ito dahil nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang po ng doktor na i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po palang nakikita nila noon, tunay nga po hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan sa breast ng aking beloved mother. At lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At gusto ko na, nais ko na rin pong
kunin ang pagkakataon na ito, ang opportunity na ito na mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala niya po sa pagdating po sa aking pag-aaral. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa isang pagpapala po na andyan din po last Friday lamang po. Ay ako rin po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagtupusin po sa pag-aaral sa kolehiyo, kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil alam niyo po mga minamahal, labis-labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil magmula po, before po akong tumungtong sa kolehiyo, andyan yung pag-iingat, ramdam ko po na hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa buong duration po ng aking college life, sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na nasama din po ang iyong panlingkod sa isa po sa scholar na hindi na po kinailangan magbayad ng aking matrikula. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagpapala po yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng pagpapala po yan magmula sa pagpapalang financial, physical, at lalo tigit po sa pagpapalang spiritual na andyan din po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niya rin pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya bago din po ako magtapos ay nais din po naming alayan ng mga makalangkit na awitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. bring hope, you bring life, awaken hearts, open eyes, with our voices, hear them rise. We call these dry bones to come alive. You are faithful, you are truth. We can always run to you. Love that never fails, arms that never close, blood that covers sins, grace that never ends. You have saved us, you have won. Sin is broken, death is gone. Freedom's found us, breakthrough's near. In your presence, no more fear. Our Savior's here, our Savior's Faith is stirring, hearts are free, chains are broken, and we believe you are mighty, you come true. We can always run to you. Love that never fails, arms that never close, blood that covers sin, grace that never ends. Love that never fails,
distance from them seems to be. They hide the light all day. Sometimes pain cuts so deep. I can find the words to pray. Sometimes heartache seems to be much more than I can stand. That's when grace seems to take me by the hand. He gives grace in the midst of every storm. God gives grace. Carries the weary and worn. He's everything we ever need for everything we face. So remember when it seems you can't go on. God gives grace. I know every pain I feel becomes His very own. God knows the weakness of my heart, that I can make it all alone. For He knows that I can handle, and He never gives me more. When my strength comes to its end, He has more grace in store. He gives grace in the midst of every storm. God gives grace. Carries the weary and worn. He's everything we ever need for everything we face. So remember when it seems you can't go on. God gives grace. Grace will help you stand when problems seem head on, and grace will pick you up every time you fall. He gives grace in the midst of every storm. God gives grace. He carries the weary and worn. He's everything we ever need for everything we face. So remember when it seems you can't go on. God gives grace. He gives grace in the midst of every storm. God gives grace. The weary and worn. He's everything we ever need for everything we face. So remember when it seems you can't go on. God gives grace. Just remember when it seems you can't go on. God gives grace. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tangin sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong, mga minamahal sa papuring awitin, mga minamahal na inalay po
mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, mga bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal sa ating ginagalang malapastor, Wilder Sada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal na iniwan po ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Hallelujah, Assistant Pastor Lina Almeida, mga minamahal. Hallelujah, magitin po sa kanilang beloved children, grandchildren, mga minamahal at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan sa kapwa kong mawit, manunugtog, mga minamahal sa ating mga beloved elder, mga minamahal. Hallelujah, magitin po sa ating beloved old and preacher, Kuya Bubiner, mga minamahal. Hallelujah, isa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, manatili po tayong gising, mga minamahal. Di sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, mapalad ang alipid na kung dumating ang mahal na Panginoon ay gayon ang kanyang ginagawa. Mga minamahal, lalo na po, minamahal, sa ating pag-overnight prayer, mga minamahal. Hallelujah, 3 days anointing fasting, mga minamahal. Hallelujah. Ang sinabi ng ating ginagalang mga pastor Wilder Sada Almeida, mga minamahal, kapag nakumplito daw po natin, mga minamahal, hallelujah, na hindi pinipilit, mga minamahal, nagising ang ating diwa, mga minamahal, hanggang tayo po, mga minamahal, ay matapos, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, sa ating mga kapatid, sa kanyang pagpapasalamat, mga minamahal, ang sakit na asma, mga minamahal, ayan po, mga minamahal, hindi ordinaryong sakit, mga minamahal, dahil po mayroon po akong kaibigan, mga minamahal, kakilala, mga minamahal, hallelujah, ang sakit na asma, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa kanyang pagdara ng taon, mga minamahal, kanyang pagtanda, mga minamahal, yung asma, nananatiling asma sa kanya, mga minamahal, dumating yung time, mga minamahal, umatake yung asma niya, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hindi na po siya nagising, mga minamahal, madaling sabi, siya po ay namatay, mga minamahal, subalit ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, dahil hindi po pinagbabawal, mga minamahal, ang doktor, mga minamahal, siya po ay nagpa-check up, mga minamahal, subalit ang doktor, mga minamahal, sabi sa matutunan ating mahal na kapatid, pansamantalang kagalingan lamang, mga minamahal, subalit nung siya ay naglingkod, mga minamahal, nagpatuloy, inuna ang ating dakilang Diyos na buhay. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag inuuna mo ang ating dakilang Diyos, lahat ng bagay ay idaragdag, mga kalakasan, physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hallelujah, na siya ay pinagpapala ngayon, ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Tuluyan siyang pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay sa unang pagluhod, pananalangin lamang, mga minamahal, ng ating ginagalang mga pastor Wilder Sada Almeida. Purihin mo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, tayo po magpatuloy, mga minamahal. Akin mong tinatawagan sa ating beloved brother Liam Saklit, mga minamahal, at sundan po yan, mga minamahal, ng ating beloved sister Biron Dumondon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamatas na pagbubuhay, pagluluhat at pagdadagil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamalaking Jesus po lamang. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Wilder Sada Almeida, and always cherish the blessed teaching. Hallelujah, and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lilian Almeida, to all Almeida family, Almeida children, hallelujah. Hallelujah. May ganun po sa mga manggagawa po sa ubasang ito, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, sa ating pong ordained preacher na kasama po natin sa gabing ito, hallelujah, praise the Lord, ating ordained preacher Gabo Winir, sa bubo ng kanyang pamilya, hallelujah, praise the Lord, maging ganun po sa kanyang beloved daughter, ating ate Vines near, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, sa lahat-lahat po ng elder of the church, hallelujah, praise the Lord, mga beloved instrumentalists, kapwa ko po kayo, baguan man po datihan, beloved brethren, at hallelujah, maging ganun din po sa nakapanood po through internet, hallelujah. Ano yung pong papabot ko po ng napagpalang madaling araw po, hallelujah. Sa pangalan lamang po nating pinakamanapang Jesus, praise the Lord. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamanapang Jesus itong mga nakarang linggo lamang po, hallelujah. Doon po na labis-labis ang aming pag-aalala, hallelujah, praise the Lord, sa hallelujah, pag-anak po ng aking beloved sister. Dahil hallelujah, mga 5 araw na po siyang naka-admit, hallelujah, praise the Lord. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Jesus. Dahil hallelujah, isinilang niya po ng hallelujah normal, hallelujah, ng malusog po, hallelujah, ang kanyang anak, hallelujah, praise the Lord. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, at may ganun po sa patuloy po na pagmumold, hallelujah, praise the Lord, sa ating pagpapagal. Andyan din po, hallelujah, praise the Lord, na napakarami pong problema na nadaraanan, ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Jesus na, hallelujah, praise the Lord, talagang ang mga problema ngayon ay dumaraan lamang, hallelujah,
Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus. Maging ganun din po. Talagang, hello, praise the Lord. Nasanay po kami na, hello, praise the Lord. Nang sama kila Mama, hello, praise the Lord. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus. Dahil, hello, praise the Lord, tinuruan niya po kami maging independent, hello, praise the Lord. Hallelujah, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus. Hello, praise the Lord. Maging ganun din po na pinaranas niyo po ang buhay, hallelujah, ng sa loob, hello, praise the Lord. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus. Hallelujah. Maging ganun din po sa aking pag-aaral, doon din po na, hallelujah, talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus. Dahil, hallelujah, hindi ko po sukot akalain na, hallelujah, makapagtapos po ako ng criminology, hallelujah, napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus, na doon po, may fractured po sa aking balikat, hallelujah, praise the Lord, nang nahulog po ako sa puno ng mangga, hallelujah, praise the Lord. Talagang sa pagdaan po ng mga taon, doon po, hallelujah, na yung bakas po talaga, hallelujah, praise the Lord, ng, hallelujah, nagsilbi po yung patutuo dahil, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, napakatagal po na hindi ako po ang, hallelujah, bagay na yan talagang, hallelujah, praise the Lord, yung, hallelujah, bit-bit ko po yung aking balikat, hallelujah, dahil hindi na po yan pantay, ngunit napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon sa patuloy na pananampalataya, hallelujah, praise the Lord, wala pong ginamit na kung anong gamot, hallelujah, praise the Lord, ngunit, hallelujah, sa pamamagitan po ng pananampalataya, hallelujah, po lubos-lubos na pinagaling, hallelujah, praise the Lord. Kaya po, hallelujah, praise the Lord, sa mga pagpapala po na sa financial, physical at latigit sa pagpapalang spiritual, hallelujah, labis-labis ko ang pinapasalamatan. Kaya po, muli po ang pinamatas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakil at pagsamba ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ng dakilang Diyos. Palapakan po na natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po. Sa ating beloved brother, Limar Saklit, maminamahal sa pagpapalang yan. Maminamahal sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Tunay ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, hindi lamang nagpapala sa patirya, financial. Maminamahal, hallelujah, maging din po. Maminamahal sa pag-iingat. Maminamahal, matagal. Maminamahal ang kanyang iniinda. Maminamahal ang kanyang pagkahulog sa kanyang balikat. Maminamahal sa balik sa kanyang pagpatuloy. Maminamahal na pagdalo. Maminamahal, hallelujah, nandoon. Maminamahal ang pananampalataya. Maminamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal, hallelujah, pag ang kanyang pagpapala, maminamahal nagagamit din, maminamahal, hallelujah, hallelujah, sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, maminamahal sa patuloy na pagdalo, maminamahal, hallelujah, ng 3 times a week, mga minamahal yung kanyang karamdaman, mga minamahal sa sakit sa balikat na matagal ng iniinda, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, maminamahal, at tayo muli magpatuloy, maminamahal, akin na pong tinatawagan, maminamahal, hallelujah, kung nakanda na po, maminamahal, ating beloved sister Biron Dumondon, maminamahal, at maganda rin po ang susunod na magpasalamat sa ating beloved Brother Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati at hangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Praise Amen. God. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po ito sa pusong nagpapaabot ng dubling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. At ang patuloy po na pag-alala sa mga puting turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. At bumabati rin po ako sa lahat po ng mga beloved Almeida children, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter Ate Vine, at sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa inyo pong lahat, mga beloved brethren, sa lahat po ng ating pong mga webcast viewers through YouTube at sa Facebook. Praise God. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa po sa atin. Praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos na sa ganitong pagkakataon, ibinigay po sa akin sa oras pong ito na akin po siyang muling mapasalamatan, mga minamahal. Praise God, sa kanyang mga mabuting gawa sa aming buhay. Praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa kagalingan ng aking pong makaramdaman noon nung wala pa po ako sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Tunay po, andyan po ang chronic tonsillitis na dala ko po ang karamdaman na yan magmula nung ako po ay bata pa hanggang sa akin pong paglaki po. At andyan po, umabot po sa punto na kailangan po akong operahan sa lalamunan. So balit, purihin nating dakilang Diyos na yan po hindi pinahintulutan natin pinakmamalapay ni Jesus, praise God, hanggang sa mapadako po ako sa ministeryo pong ito nang ako po'y kabagan nating dakilang Diyos at tawagin niya upang siya aking paglingkuran. Tunay po, mga minamahal, magmula nung tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakmamalapang Jesus,
ang aking chronic tonsillitis po, mga minamahal, hindi na po muling bumalik yan. Praise God. Purihin ang ating pinagmamahal na Panginoon Hesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinagmamahal na Panginoon Hesus sa noong way back 2010, na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na myoma po, mga minamahal, sa aking uterus. At nung time na yan, nagkaroon po ako ng unusual bleeding, kaya pilitan po ako, mga minamahal, na magpa-check up po para just to seek po na magkaroon ng isang ultrasound po, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na nakita nga po, mga minamahal, ang 4 na myoma po. At ang advice po sa akin ng OV doctor, kailangan daw po akong operahan at i-biopsy po yan, mga minamahal. Subalit hindi po ako pumayag, mga minamahal. Isang bagay pong pumasok sa aking isipan nung time na yan, mga minamahal, na ako po'y manampalataya sa ating dakilang Diyos at magtiwala sa ating pinagmamahal na Jesus. At tunay po, mga minamahal, na ako pinag-alay po ng pag-ayuno po, mga minamahal. At pagkatapos po ako magaling ng ayuno, mga minamahal, muli po akong bumalik sa doktor pang mag-ultrasound po ulit, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, maging ang doktor na mga po sila, nagulat po sila. Tinanong po ako kung anong gamot ang aking ininom, mga minamahal. Subalit sabi ko sa doktor po na wala po akong tinik kahit anumang gamot. Sapagkat ang result po, mga minamahal, ng aking ultrasound yan po ay clear. Wala po yung 4 na myoma yan. Po tinunaw natin pinagmamalaping sa praise God. At pinupuri ko din, pinapasalamatan ng ating pinagmamalaping Jesus maging sa kagalingan ng mga karamdaman ng aking pong mga mahal na anak, mga minamahal. Sapagkat ang aking pong mahal na anak na panganay, mga minamahal, andyan po mga minamahal na ranasan po niya, mga minamahal, na hindi po siya makatayo, na grabing pananakit ng kanyang balakang, mga minamahal, at ng kanyang mga paa. Subalit po rin ating pinagmamahal ng Jesus, nung pagkatapos po namin magpuri, mga minamahal, inilihans ko po siya, mga minamahal. So nang dalangin po pagluhod ng ating pong ginagalang na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po, mga minamahal, na para lamang po siyang nagdahilan, mga minamahal. Karakadaka po na wala po yung sakit na nararamdaman po niya, mga minamahal. Maging yung time po, mga minamahal, na siya po ay nagdudumi po ng bubong dugo po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na inililihans ko po yan, mga minamahal. Nagpupuri po ako sa ating dakilang Diyos. Tunay po, mga minamahal, yan po ay instant po na pinapagaling ng ating pinagmamahal po ni Jesus. Papuri natin pinagmamahal po ni Jesus, at pinupuri ko din po at pinapasalamatan ng ating pinagmamahal po ni Jesus na hindi po napakadali yung magkaroon ka po ng isang anak na autism, mga minamahal. Dahil po yung isa ko pong anak, isang autistic po, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinagmamahal po ni Jesus sa katatagan at lakas na ibinibigay sa amin ng ating dakilang Diyos, na kami ginagabayan niya para tinuturuan kung paano po namin i-handle ang aming mahal na anak. Purihin natin pinagmamahal po ni Jesus. Salamat sa ating pinagmamahal po ni Jesus sa araw-araw na patnubay, paggabay po niya sa akin at sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala namin pong nakakamtan, praise God, sa pagpapalang physical, material, financial, at lalo pong higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamalapan ng Jesus po lamang, praise Praise God. the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kapis po ating beloved sister Biron Dumontor, mga minamahal sa pagpapala, mga minamahal, hallelujah, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa mga karamdaman, mga minamahal. Dahil sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, bago umakyat ang ating dakilang Diyos sa langit, mga minamahal, ipangarap, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal na sa ministeryo, mga minamahal na tunay na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na binilit, mga minamahal sa 12, mga minamahal hanggang dumating sa ating kapanahunan, mga minamahal na may kagalingan, mga minamahal sa bawat karamdaman, mga minamahal maging ang doktor, nagtataka, mga minamahal sa kanilang pagbalik mga na magpa-check up, mga minamahal, ang doktor nagtaka kung bakit nasa na ang karamdaman, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa ministeryong ito na ipinangaral ang buong katotohanan, mga minamahal,
bigyan na diin mga minamahal ang salitang pananampalataya mga minamahal. Din sabi sa banal na kasulatan mga minamahal, magkaroon ka lamang ng singbutil ng mustasa mga minamahal ng pananampalataya mga minamahal. Hallelujah, lahat mga minamahal na patungan ng iyong kamay mga minamahal. Hallelujah, ito po ay gagaling sa unang pagluhod lamang panalangin ng propeta ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Kung sa tao walang imposible mga minamahal, sa mahal na Panginoong Hesus na buhay mga minamahal, makapangyarihan walang imposible po mga minamahal. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal, magiging po sa pagpapala mga minamahal kanilang nakatanggap mga minamahal. Hallelujah, mula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual at hindi po basta-basta mga minamahal kapag nagkaroon ka ng isang anak mga minamahal na ganyan mga minamahal. Subalit sabi nga mga minamahal, hallelujah, kapag may ganyan mga minamahal, pagpapala pa rin yan mga minamahal. Hallelujah, dahil ang mahal na Panginoon mga minamahal, ang lahat ng bagay mga minamahal ay alam ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Kaya ang plano ng mahal na Panginoon mga minamahal sa atin mga minamahal bilang tinawag sa buong katotohanan mga minamahal ay napakaganda mga minamahal, upang tumibay po mga minamahal. Amen. Praise the Lord mga minamahal. Hallelujah. Ang plano ng mahal na Panginoon mga minamahal, hallelujah, ay napakaganda mga minamahal. Hallelujah, sa atin mga minamahal. Hallelujah, sa mundong ito mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal tayo po ay nabubuhay mga minamahal. Purihin po minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah. At bago ko ipagkakaloob mga minamahal sa ating beloved Mark Lorin Dumalanta mga minamahal, hallelujah, ating po muna ipanalangin mga minamahal ang ating breaking. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O po dakilang pagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa langit, sa pangalan mo ay pinakamamalaking Jesus. Hallelujah, maraming salamat. Malapanginoon sa bawat yugto, malapangin namin pananambahan na tuloy mong pinagpapala, malapangin sa gising na diwa, malapanginoon sa kalakasang pisikal, malapanginoon. Hallelujah, maraming salamat. Malapanginoon, tunay kami po iyong sinasamahan, malapanginoon. Hallelujah, amin dalangin, malapanginoon. Hallelujah, sa aming breaking, malapanginoon namin pagsasaluhan, malapanginoon. Maraming salamat, malapanginoon, ito magsisilbing kalakasan. Malapanginoon sa aming pisikal na pangangatawan na gising na diwa, malapanginoon ibalik mo po, malapanginoon di mabilang na pagpapala, malapanginoon hallelujah sa bawat nagkaloob, malapanginoon sa iyong makapangyarihan pangalan ay pinakamamalaking Jesus sa unang pagluhod para lang namin ginagala mga Pastor Will Distrada Almeida. Ito po ang aming samot panalangin, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus, at the table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed, and supplies our every need. All this we do sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heavens will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus
manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, palapakan po na natin. Maminawal ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. At tayo na po ituloy-tuloy. Mga minamahal, kung nakanda na po, mga minamahal, ang susunod ng pasalamat. Mga minamahal, hallelujah, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Mga minamahal, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah. At kung hindi pa po sila nakahanda, mga minamahal, hallelujah, akin po tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi naman po nakahanda, mga minamahal, akin din po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother P.D. Castillo po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya hindi po, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, sa mga assist po, mga minamahal, para po hindi po maantala ang oras, mga minamahal, habang nagpapasalamat, mga minamahal, kapag habang may nagpapasalamat pa, mga minamahal, marahil po, mga minamahal, sabihin na po, mga minamahal, ang susunod na magpapasalamat dahil napakalaga po, mga minamahal, ng ating oras, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, sabi nga natin, beloved Mama Dear, mga minamahal, sa tuwing tayo ay may pananambahan, mga minamahal, hallelujah, ang laging sinasambit, mga minamahal, natin, beloved Mama Dear, double time, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at akin na po pinagkakaloob sa ating beloved brother Mario Fernandez. Mga minamahal, at sunod po, magpasalamat sa ating beloved sister Junilyn Milan, mga minamahal, maging din po ating beloved Mark Roland Dumalanta, maging din po sa ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, kinagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo nito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, sa kanya pong pagdalo minamahal, na akin po siyang pinapagalitan minamahal, dahil po siya po'y aalis ng maagang maga, halos
makauwi minamahal na halos gabi na po minamahal. At yan po ay aking naobserbahan sa kanya noon minamahal. Dahil po sa hindi ko naintindihan itong banal gawain noon minamahal, nasabi ko sa kanya pagka tayo po ay nagkaroon ng sakyan, ay aking kitang ihahatid sa inyong gawain, sabi ko sa kanya minamahal. At ito ay aking naobserbahan dito sa ating banal gawain minamahal, na yun po ay ang daan upang ako'y makumberte minamahal sa banal na gawain minamahal. Dahil po aking pong nasasaksiyan minamahal. Na noon po minamahal na sa aking buhay minamahal nung ako'y hindi pa nakumberte minamahal. Andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andyan yung bisyo nung araw minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal nung kami po pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal. Na ito po ay aking ginagamit minamahal na pagsundo at paghatid dito sa ating banal gawain minamahal. Na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain na yun minamahal. Dapat hinto ko po dyan sa ating drive po minamahal. Na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun minamahal. Amen. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal sa aming pong barangay minamahal ay may kasihan po. Andyan minamahal ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Amen. Praise the Kaya't Lord. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat kami magkalayo-layo minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na ipinagkakaloob po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pag-drive po ng motorsiklo, tricycle minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Diyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, God bless you po, mga minamahal, sa ating beloved Brother Mario Fernandez, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po napakabilis po ng oras, mga minamahal. Maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, nangapabilang po, mga minamahal, sa ating youth choir, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, ang bisyo ng kalalakihan, mga minamahal, nandyan po sa ating beloved, hallelujah, Brother Mario Fernandez, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, mula sa pangaral, mga minamahal, mula ng tawagin sa Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, bilang mga minamahal, hallelujah, ay pangaral, mga minamahal, hallelujah, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pakikipagbagang espiritual, mga minamahal, hallelujah, nakita ni Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, na mga tinawag, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, hallelujah, nandoon pa rin, mga minamahal, ang kanilang bisyo, mga minamahal, kaya mainit na pinangaral, mga minamahal, ni Apostol Pablo, kung gano'ng katotoo ang Diyos na buhay, mga minamahal, na kanyang pinangaral, mga minamahal, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa mga
Ikalawang Korinto, ang kabanata 5 at ang talata 17, maminaw, kung ikaw ay na kay Kristo, dapat ikaw na ay bagong nilalang, ang dating mga bagay, maminaw, ay dapat magsilipas na, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, upang mga minamahal, haleluya, matatawag, mga minamahal, haleluya, na ikaw ay totoong Kristiyano, mga minamahal, at upang ikaw ay magiging ilaw ng sanlibutan. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at habang haleluya, naghahanda po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, haleluya, ating po munang awitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo po ito mga minamahal, nung pangawitan po natin, mga minamahal, haleluya, ang ating dakilang Diyos na buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Thank you, Lord. Hallelujah. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlang, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Hallelujah. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlang, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Yes, amen, hallelujah. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayahan, inayaran ni Jesus sa Kalbaryo. At si Jesus ay darating na. Yes, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila'y di maparusahan, doon sa malaking kumalin sa mga minamahal. Si Jesus ay darating na. Yes, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila'y di maparusahan, doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ipagpawanin po, mga minamahal, sa hindi na po natawag, mga minamahal. Marahil po, mga minamahal, sa susunod na po, mga minamahal, nagpapasalamat, mga minamahal, kahit dito na po, na pinuputol, mga minamahal, ang mga buhay na patuto, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na po po lamang. Amen. Praise the Lord. Pagpapunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time.
will shine. God is good. God is good all the time.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. He's so good. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Paminamahal. Today is the day of worship. Ngayon ang araw ng pagpupuri sa Diyos. Sa kapinampawat sa ating may pabutan ating pagpapasalamat. Bilangin ang pagpapala. Count our blessings. Kapag ating binibilang mga minamahal ang mga pagpapala ng Diyos sa ating buhay, mararamdaman mo kanyang banal na presensya. Maungusap siya sa iyo. Huwag tayong patalo sa anumang antok o anumang gawa ng tao. Nandito tayo para pumuri sa Diyos. Kailangan natin ang banal na Espiritu na mahal na Panginoon. Siya ang ating kalakasan upang tayo makapagpatuloy sa ating paglalakbay tungo sa ating kaligtas. Tayo natin dumalangin dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapay na Jesus. Narito yung mga anak. Narito kami upang pumuri sa iyo. Wala kaming nais kundi kami aming dakilain. Itaas ang iyong dakilang pangalan malapay. Meron ka nakikita sa iyong puso na di kaya ay. Sa iyong panagkaloob, patawarin mo po kami sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida. Madalangin kami sa iyong malapay no. Mabag ka sa bawat sa aming malapay no. Nais namin madama yung banal na presensya. Sabi mo mga kapatid, di pa nag-adam. Pagpalain mo rin po sila. Upang sila rin po malapay noon ay maumuwi na may kalakasan. Dalang kagalakan, nagbumula sila. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ng Jesus. Lahat ng gawa ng kaaway, kung may kasaot na mighty which is kasaot in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Yes, the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you, Lord. Ngayon laging natatanggap mo. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal.
Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na gusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. To God be the glory. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tayo po maminamalay lubos sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At isang magandang umaga aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. Ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen. Dapat magising na po tayo sapagkat tayo maya-maya lamang po mga minamahal ay makakapakinig tayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Napakahalaga na dapat atento tayo. We are awake pagda tayo po mga minamahal nakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Tayo dadako muna mga minamahal sa ating pong maikling pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Sapat napakahalaga nito mga minamahal. Amen. Ito po'y hindi lang haka-haka ng mahal na pastor, ating mga beloved ordained preacher, ating beloved preachers. Amen. Kundi ito po'y turo na talaga sa mga tunay na anak ng Diyos, sa mga tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa Kalatang Marcos, Kabanata ay 12, talatay 41 hanggang 44. Sabi diyan, siya'y umupo sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung papaanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. Maraming mayayaman ang nahuhulog ng marami at lumapit ang isang babaeng bao at siya naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na nangahuhulog sa kabangyaman, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis, datapwat ang siya na sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Yung malakas sa palakpak mga minamahal, praise the Lord. Itong talatang ito mga minamahal ay patunay na ang pagbibigay ay hindi lamang po ito naisip lang na mala pastor. Amen? Ito'y itinuturo hango sa Biblia that even from the time ng earthly ministry ng ating mahal na Panginoon sa mga Christian church, mga minamahal, ay talagang itinuturo na yung pagkakaloob ng ika-10 bahagi at mga handog. Nung time, mga minamahal ni Amang Abraham, ito sila, ibig sabihin mo, nandun mga minamahal, kung makikita natin mga minamahal, grabe, nagbibigay na ang mga anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat ito'y patunay na we honor God in our blessings, in our lives, sa lahat po ng ating mga tinatangkiling. Pinapapurihan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Second thing na ating mabasa dito, mga minamahal, kung titingnan ninyo, yung mayayaman maraming binibigay. Amen? Pero yung babaeng bao, ang kanyang binibigay 2 lepta lang. Sabihin, kumbaga, sintimo. Amen? Pero ang sabi naman na Panginoon, yung babaeng baong ito ay na talagang nandiyan sa kanyang kasalatan ay nagbigay ng higit kaysa dun sa mga nagbibigay ng mga mararaming mayayaman. So ang mahal na Panginoon, hindi niya tinitignan yung madami, maliit. Ang tinitignan niya, yung puso mo, na gusto mo ba talagang patunayan sa Diyos na ang pagtitiwala mo sa Kanya ay nandoon, kaya wala kang takot ibigay even yung ikabubuhay mo na. Patunay yan, mga minamahal, meron tayong kapatid na talagang sabi na kanyang patotoo. Binigyan siya ng pag-grocery, dumalo sa banal na gawain. Pagdating ng banal na gawain, ang araw ng pagbibigay, papalapit mga minamahal yung offering court, may kumakausap sa kanya, in mind, sa kanyang isip, mga minamahal, pumapasok ang salita ng mahal na Panginoon, magbigay ka, ibigay mo. Sabi niya, ay, wala ka pa, magagalit ang asawa ko. Pero in short, mga minamahal, sa dulo, mga minamahal, nung tumapat sa kanya yung offering court, ibinigay niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ikabubuhay na nila yon. Amen? Gagamitin nila yon sa kanilang pagkain sa araw na yon. Pero bakit ibinigay pa rin niya, mga minamahal? Dahil nais niyang patunayan sa ating mahal na Panginoon na totoo at naniniwala siya, nananampalataya siya sa mga salita at pangako ng ating mahal na Panginoon. Na kapag sinabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw sinubukan niyo ako sa bagay na ito, aking bubuksan ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala dyan sa salita ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Kung hindi ka naniniwala sa salita yan, mga minamahal, bantulot kang magbigay. Hindi mo ibibigay maging ang iyong ikabubuhay. Bakit? Sapagkat, paano kaya pag wala? So, ibig sabihin, mayroon ng pagdududa. Amen? Sabi ng mga pastor, pagdudahan mo ang iyong pagdududa. Doubt your doubts. Amen? Amen? Sapagkat Diyos ang nagsabi, hindi tao. Amen? Na kapag sinabi ng mahal na Panginoon, mangyayari at mangyayari yan. Dahil Diyos ang nagsabi sa atin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kapag tayo po natuto magtapat, tinan niyo yung mga Kristiyanong, sila po mga minamahal, talagang from nothing and then now pinagpala. Because nandoon ang pagtatapat. Sa maliit, sa malaki, patuloy ang kanilang pagtitiwala sa salita ng mga Panginoon. Hindi ito sa pag tayo nagbibigay, hindi para tulungan ng Diyos. Kaya tayo nagbibigay upang tayo po mga minamahal, mapatunayan natin na ang mahal na Panginoon ay ating pinagtitiwalaan sa Kanyang mga salita. Amen? Amen? Kapag nakita ng Diyos yung pagtatapat sa ating puso, with or without the eyes of people looking at us, mga minamahal, ginagawa mo pa rin yan. Bakit? Ang ginagawa mo yan hindi dahil sa tao, kundi ginagawa mo yan dahil sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa Kawikaan 28:20, sabi diyan, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Grabe, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. It's a promise na kapag ikaw ay tapat na tao, amen, mananagana ka sa pagpapala.
At yan mga minamahal, napatunayan na ng maraming mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Na kapag tayo po mga minamahal na nagtatapat, the more, hindi mo alam kung saan nanggagaling ang mga pagpapalang dumarating sa iyong buhay. Bakit? Pinagtiwalaan mo kasi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, sa sino mang tumitiwala sa mahal na Panginoon, kailanman hindi siya mapapahiya. Totoo yun. Amen? Dahil kapag tayo po mga minamahal ay nagtiwala sa mahal na Panginoon, pinagtiwalaan natin ang kalakasan ng ating buhay. Siyang Diyos, mga minamahal. Amen? At kapag ating nakuha ang loob ng mahal na Panginoon, napatunayan natin, mga minamahal, na sincero tayo maglingkod sa Kanya. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit ko kailangan ibigay? Ba't kailangan ako magbigay? Sabi mga isipin ng ating mga beloved viewers sa oras na ito. Ba't ko kailangan magbigay? Mayaman ang Diyos. Ibinigay niya sa akin ito. Bakit ko ibibigay? Amen. Pakatandaan po natin mga minamahal na utos din ang mahal na Panginoon kung bakit tayo magbibigay. Sabi dito sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19. Sabi niya, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Sabihin, Kristiyano ka man o hindi, binigyan ka ng ating mahal na Panginoon ng mga kayamanan at mga pag-aari. Ayon sa salita ng mahal na Panginoon. Sabi niyan, at binigyan ng kapangyarihan kumain na iyon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi doon, kumuha lang ng iyong bahagi? Ba't hindi niya sinabing, kunin mo lahat? Dahil sa bawat pagpapalang bigay ng Diyos, may bahagi ang mahal na Panginoon. Parati naming sinasabi yan, mga minamahal. Amen? Amen? At kinakailangan palambutin mo yung puso at linawin mo isipan bago mo maintindihan yan. Hindi lahat ay nang nakikinig ay naniniwala sa bagay niya. Pero kailangan na malapit pagkatapos mo makinig, kinakailangan maniwala ka at ganapin ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, mga minamahal, knowing that God provided everything that we need, amen, that we have, amen, at ang sabi niya, kunin mo lang ang bahagi mo, ibig sabihin, ibigay mo sa Diyos ang para sa mahal na Panginoon. Saan mababasa yan, kapatid? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, nagtanong ang mga maskriba parasiyo, amen. Dapat ba magbuwis sa pamahalaan? Hinisilo nila mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, ipakita niyo sa akin ang denaryo. Kaninong larawan nandiyan? Kay Cesar. Sabi ng mahal na Panginoon, ibigay niyo kay Cesar ang para kay Cesar. Magbuwis ka. Magbayad ka ng mga pambayad mo sa bill, ng kuryente, utang mo, kung ano. Bayaran mo. Pero ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Amen. Amen. Hindi niya sinabing, ibigay mo lahat sa kanya kay Cesar. Hindi pwede. Hindi niya sinabi mo, bagay ibigay mo sa utang. Hindi. Ibigay mo ang para sa Diyos. Yung natira sa iyo, doon ka kumuha ng mga pambayad mo kung ano sa mo gusto gamitin yan. Dahil yan ay iyo. Pero yung para sa Diyos, yung bahagi ng mahal na Panginoon na sinasabi ng Biblia, mga minamahal, yan, huwag nating gagalawin yan. Sapagkat yan ay hindi sa atin. Lahat po naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi sa atin ay kasampubagit handog. Amen. Yan ay sa Diyos. Kaya hindi natin dapat ginagalaw yan. Ibigay sa mahal na Panginoon yan. Anong sabi ng Biblia, mga minamahal, ating babasahin, mga minamahal, para lang sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita. Sabi dito, Malakias Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat ninyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. So, ang hindi pagbibigay ng ikasampung bahagi at mga handog, hindi ito kalooban ng Diyos. Clear yan. Lahat magsabing Amen. Praise the Lord. Amen?
Totoo yan, mga minamahal. Hindi, kapag hindi mo binigay yan, talagang tayo'y nakagawa na di ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Anong gagawin natin sa kasapong bahagi, handog? Ang sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin niyo ang kasapong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Which yung sinasabi sa namin, yung sinasabi, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po lahat ng gising na anak ng Diyos. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, yung kasapong bahagi tandog, dapat dinadala natin yan sa banal na gawain. We prepare. Bago pa dumating mga gawain, Miyerkules, Lunes pa lang, bawat dumating sa'yo. Amen. Dumating sa'yo, pagpalista mo na para di ka magkamali. Hiwalay mo na kagad ang para sa mahal na Panginoon. Pagdating ng Martes, dumating uli na pagpapala, hiwalay mo ulit para sa mahal na Panginoon. Pagdating ng Miyerkules, dadalo ka sa banal na gawain. Amen. Amen. Pagdating ng banal na gawain, pagpapalain ka, iaalay mo yan sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, alam mo, kailangan kong halagang ito. Pero dahil sa pagtitiwala ko sa iyo mga salita at mga pangako, ipinagkakaloob ko sa iyo ng buong pagmamahal at buong pagtitiwala. Naririnig yan ng mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pagdating ng Huwebes, mga minamahal, pag dumating sa iyong pagpapala, iwalay mo uli sa mahal na Panginoon kasama bahay tando. Pagdating ng Biyernes, buong maga, kung anong dumating dyan, iwalay mo. Pagdating ng gabi, dahil overnight prayer tayo, dadalo tayo, mga minamahal. Dadalhin ulit natin. Hindi natin ipapadala. Dadalhin natin ang ating kasapong bahagi tando. Ganon din ang mangyayari, mga minamahal. Pagdating ng Sabado, pagpapalang dumating sa iyo. Pagdating ng Linggo, dadalhin mo. Iyon ang tamang utos ng mahal na Panginoon. Amen? Na kung tayo po'y gaganap ng bagay na yan, yan ang sinasabi ng Biblia, sa taong tapat, mananagana sa pagpapala. Amen. Amen. Ano yung kasampung bahagi? Tithes. 10% of all the blessings that we receive. Amen. Pero meron tayong tinatawag na ikasampung bahagi at andog. Meron tayong another 10%. Sabi ng Malpastor, tapatan mo ikasampung bahagi. Pinakamababa yan. So 10 plus 10, 20%. Kaya yun, nagsimula yung 20% na giving. So for example, for every 1,000 times 0.2 sa inyong calculator, so lalabas dyan 200. Wala akong 200, brother. Okay, walang problema. Magkano bang pagpapala? 100? Sige, 100 times 0.2, 20. Amen? Wala pa rin 10 times 0.2, 2 pesos. Amen? So, ibig sabihin kung anong tumating sa iyong pagpapala, kunin mo lang yan. Amen? So, ipunin mo yan at dalhin mo yan sa bandang lagaw. Huwag ka mahihiya. Dahil yan ang pagpapala mo eh. Amen? Yan ang pananampalataya mo. Pero may mga Kristiyano mga minamahal, hindi pa nga tumatanggap ng pagpapala, narinig lang ang salita ng mahal na Panginoon, yun na sa kanila pagpapala. Nagbibigay na agad sila kung anong meron sila mga minamahal. Patunay lang na sila nagtitiyon sa mahal na Panginoon. Pinagpapala silang lumos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, ang point dyan, hindi pinag-usapan ng 2, 20 o 200. Kung pinagpala ka ng 1 million, ibig sabihin times 0.2, 200,000 yan. Ay, huwag mong imbutin yung 200,000. Malaki na to, brother, sobra ka. Hindi ganon. Yan ay para sa mahal na Panginoon, kasampung bagay tandog yan. Kung 100,000 ang pagpapalang na dumating sa iyo, ibig sabihin times 0.2, yung 20,000, dapat hindi mo gagalawin yan. Ang galawin mo lang yung 80,000. Amen? I hope that is clear to all of us. Yan ay dapat klarado sa ating lahat. Na sometimes may mga Kristiyano, hindi na ako dadalo. Bakit? Hanahanapan ako ng 200. Wala akong 200. Hindi po ganon, mga minamahal. Ang pagpapaliwanag ng pagbibigay ay hindi para kayo obligahin o hingian ng anuman. Itinuturo natin ang salita na mahal na Panginoon. Kung maniniwala ka, di sige, sumunod ka at magpapalain ka. Pero kung ayaw mong maniwala, nasa iyo yan. Amen? Pero sa aming mga naniwala, nung ginanap namin, pinagpala kaming tunay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ka nga nag-overnight eh. Dahil gusto mong pagpalain ng Diyos. Amen?
Amen? Kaya ka nagmi-Miyerkules, kaya ka nang lilinggo, na dumadalo, kaya ka may nagpapastig. Dahil gusto mong hanapin ang kalooban ng Diyos. Ngayon, ikinikwento sa iyo, ayaw mo naman sundin. Naghanap ka pa. Amen? Kung gusto mong hanapin ang kalooban ng Diyos, buong katotohanan ang hanapin mo. Huwag laktaw-laktaw. Amen? Dahil kung gusto mo talagang patunayan ang salita ng mahal na Panginoon, buuin mo ang lahat ng kanyang salita. Huwag yung pinipili lang. Dahil kapag pinipili mo yan, mga minamahal, atras abante ang pananampalataya mo. Sabi ng talata, Aklat ng Santiago. Sabi diyan, ang sino mang kanyang pananampalataya katulad ng atras abante, katulad lang yan ng alon sa dagat. At paatras pa abante. Sabi ng Biblia, walang tatanggaping anumang pagpapala ang taong ganun mag-isip at magtiwala sa Diyos. So kung ikaw atras abante ngayon, ay mainit ako ngayon. Pagdating sa mabigay, ayoko. Pagdating na, ay mainit ako ngayon. Atras abante. Kaya nakita mo ngayon, hindi lumalakip sa salita malapin. Bakit? Atras abante. Akala mo, yung gusto mo lang abante ka. Kung yung ayaw mo paniwalaan pagbibigay, atras ka. Hindi pwedeng ganoon. Dapat lahat ng Kristiyano pasulong ng pasulong. Bakit? Sino ba nagsasabi? Hindi naman tao nagpapaliwanag lang ng tao. Pero saan ba nanggaling ang mga salitang yan? Salita yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Salita ng mahal na Panginoon na dapat pagtiwalaan, na dapat panampalatayanan upang na sa lalakip sa atin ang mga tanda at ebidensya. Lahat po na nakainuhawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na malakas, mga minamahal, na palakpak para sa Diyos. Atin na pong hawakan, yung ating pumayka sa bahagi at ating pumahandog upang ito'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. At ating mga kapatid, pangunahan tayo sa panalangin at ating beloved Brother June. Amen. Upang tayo pangunahan sa pagpanalangin sa ating pong pagkakaloob. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga minamahal. At tayo malang tumayo, mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin pong minamahal mangaral. Ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Opo. Purihin po ang ating po pinakamamalaking Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jovin Ferrer. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalubog sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, O Malapinoon. Hallelujah. Marami pong salamat, Malapinoon, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Malapinoon, sa iyong matamis at banal na presensya. At narito po kami, Malapinoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, Malapinoon. Sa aming mga kahinaan, sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa, Malapinoon. Samahan mo po kami, Malapinoon. Hallelujah. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labing, maging daluyan ng masaganang pagpapala sa mga tagapakinig. Sa pangkalatang dalagi na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakil, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. The end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong beloved children. Amen. To the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved choir, amen, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, na ating pong beloved Ate Baintier, amen, at sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin pong basahin po, mga minamahal. Amen. Atin pong ihanda, mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga kwaderno, ating pong Bible, mga minamahal. Tayo po'y mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. Atin pong basahin, mga minamahal. Magkasunod na po nating basahin ang dalawang talata, mga minamahal. Aklat ng Roma 3:11 at isunod po natin ang basa ang Lucas 21, talatay 28. Amen. Praise the Lord. Kindly po sa mga beloved Bible reader, amen. Aklat ng Roma 3:11 at isunod po natin ang basa ang Lucas 21 sa talata ay 28. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, Panginoon. Dito po sa sulat ng Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 11. Ito po sinasabi. At ito, yamang nakikilala ang panahon na ngayoy kapanahunan nang magsigising kayo sa pagkakatulog, sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo'y nagsampalataya ng una. Lucas 21:28. Dito po, mga minamahal, halos sa supporting boss, mga minamahal, ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas, ang kabanata po ay 21 at ang talata po ay 22, ito pong sinasabi, sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang maganap ang lahat ng mga bagay. 28 po, talatay 28, 21, 28. Amen, praise the Lord. Ang San Lucas, ang kabanata 21, at ang talata po ay 28. Amen, praise the Lord. Datapat kung
magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan. Now it is high time to awake out of sleep, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal sa Tagalog, amen, panahon na, mga minamahal, amen, na tayo po ay magising sa ating pong pagkakatulog, mga minamahal, amen. Yung ating na pag-aaralan, no Sunday, Wednesday, mga minamahal, amen, kung marinig natin ang tinig ng ating dakilang Diyos, huwag papagmatigasin ang ating mga puso, mga minamahal, amen. Panahon na upang tayo gimising, mga minamahal, amen. Lalo na ngayon, mga minamahal, preaching time, mga minamahal, amen. Huwag na po tayong matulog, umaga na po, alas 5 na po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, meron pong nagpatutuo. Amen. Nung po siya ay natulog overnight, mga minamahal, napanaginipan niya ang rapture, mga minamahal. Siya ay natulog, naiwan sa rapture yung natulog, mga minamahal. Amen. Kaya't baliwala pala, mga minamahal, kapag tayo nandito overnight, subalit tulog naman tayo, mga minamahal, amen, iiwan din tayo. Kaya sayang lang din, mga minamahal, yung ating pong mga sakripisyo, amen, yung ating shampoo, conditioner, yung pamamasahe, gasolina, yung ating bihis, yung ating pagpapalansa sa ating mga uniform, kung maiiwan lang din po tayo, mga minamahal, yung ilang taon nating paglilingkod, mga minamahal, sayang na sayang po yan, mga minamahal. Amen? At sinasabi, mga minamahal, ngayon na po ang panahon upang tayo po ay gumising sa ating pagkakatulog, mga minamahal. Amen? Kung dati-rati tayo po, mga minamahal, amen, ay chismosa. Amen, sabi ng banal na kasulatan, lisanin natin, mga minamahal, ang gawang masama, mga minamahal. Amen. Yung ating ginagawa dati, mga minamahal, na hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Iwanan na natin. Amen. Manumbalik na po tayo, mga minamahal. Amen. Lumakad na po tayo sa daan ng ating dakilang Diyos. Amen. Maglingkod po tayong tapat sa ating pong pinakamamalapay, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, amen, malapit na sa atin ang kaligtasan. Ibig sabihin, malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos, nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Amen. At marami na po ang sinyalis, may alingaw-ngaw, mga minamahal, digmaan, amen. Ang China, nagbabantang sakupin, girahin ang bansang Pilipinas, mga minamahal, amen. Lindol, mga kalamidad, tsunami, mga minamahal, nangyayari na po yan, mga minamahal, amen. Kaya't sinasabi, mga minamahal, ng Lucas 21:28, datapwat kung magsimulang mangyari ang mga bagay na ito, sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Magsitingin kayo at itaas ang inyong mga ulo, sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng. Ibig sabihin, mga minamahal, maghanda na tayo. Amen. Kailangan na nating gumising, mga minamahal. Amen. Kailangan na nating maglingkod ng tapat sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kailangan nating magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Sapagkat anumang sandali, amen, babalik ang ating dakilang Diyos. Sabi ng banal na kasulatan, hindi alam, siya'y itinulad, mga minamahal, sa isang magnanakaw. Amen? Ang pagdating ng ating dakilang Diyos ay itinulad sa isang magnanakaw. Amen? Ang magnanakaw, pumapasok sa bahay yan. Tulog tayo, mga minamahal. Amen? Pag pumasok ang magnanakaw, hindi yan magpapaalam. Amen? Hindi kayo bibigyan ng solicitation letter. Amen? Isasabihin doon sa sulat, mamayang gabi aakyatin kita. Amen? Mamayang gabi nanakawan ko ang iyong bahay. Mga minamahal. Hindi yan sasabihin ng magnanakaw. Ganon din ang ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, sabi mga minamahal, amen, prepare to meet thy God, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, maghanda tayo sa pagsalubong sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, makikita natin ng mukhaan ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Maliban na lang kung ibang mukha ang nais nating makita. Amen. Sino ang nagnanais makita ang mukha ng malapay noon? Amen. Magsabi ng praise the Lord.
Amen. Lahat tayo, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, iba ang ibinubukan ng bibig. Iba naman yung ginagawa sa sinasabi, mga minamahal. Amen. Gusto magmana ng buhay na walang hanggan, subalit ayaw ipagtrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Pag sinabing dumalo, amen, Merkules, Biyernes, Linggo, nasaan? Mga minamahal, mas inuuna pa ang pagliliwaliw, mga minamahal. Mas inuuna pa, mga minamahal, amen, ang makipag-reunion, mga minamahal. Inuuna ang ibang bagay kaysa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung nais nating makita ang mukha ng ating dakilang Diyos, sabi ng banal na kasulatan, lahat ng sa atin, mga minamahal, ay mahalaga, sabi ng banal na kasulatan. Amen? Ito po ay ating iwanan, mga minamahal. Amen? Kung ito'y makakaapekto sa ating paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Iwanan po natin, mga minamahal. Amen? Kung yung ating inaawit, sabi ng ating inaawit, I want Jesus. Amen. Sabi ng inaawit, gusto natin ang ating dakilang Diyos. Nais natin siyang makita. Amen. At anumang mahalaga sa atin ay kaya nating iwanan, mga binamahal. Amen. Subalit, sabi nga ng banal na kasulatan, pinupuri ako ng kanilang mga labi. Amen. Subalit, yung puso naman natin malayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, work out your salvation with fear and trembling. Mga minamahal. Hindi lang pagsisikap. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, extreme sacrifice, mga minamahal. Amen. Yung ating pong pagdalo sa gawain ng malapayan, hindi lang mga minamahal, hindi lang pagsisikap, kailangan talaga ng sakripisyo. Bakit po, mga minamahal? Amen. Ang ilan sa atin, pagod na pagod sa trabaho. Amen. Yung iba sa atin, talaga, mga minamahal, hindi magkandagulapay, mga minamahal. Amen. Halos hindi na maimulat yung mata dahil sa pagod sa trabaho. Subalit sabi ng banal na kasulatan, kailangan nating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kasama sa pagtatrabaho sa kaligtasan ang pagdalo. Amen. 3 times a week. Hebreo 10:25 na sinasabing, huwag pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen. Ibig sabihin, walang a-absent, mga binamahal. Amen. Makakapangatwiran ba tayo sa ating dakilang Diyos? Amen. Pag humarap na tayo sa hukuman, judgment seat, masasabi ba natin, mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo dahil nag-aaral ako. Mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo dahil may inaalagaan ako. Mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo dahil nag-aaral ako. Amen. Meron akong trabaho. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, work out your salvation with fear and trembling. Gumising na po tayo, mga minamahal. Amen. Kailangan na nating magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailan pa ba tayo kikilos? Kailan pa ba tayo gigising? Amen, sa ating pong pagkakatulog. Kailan pa ba tayo magsiseryoso sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Amen? Kapag huli na ang lahat. Amen? Huwag na nating hintayin, mga minamahal, maging huli ang lahat. Ngayon pa lang. Amen? Napakapalad natin. Bakit, mga minamahal? Laging meron nagpapaalala sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa iba, wala ang ganito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, huwag pababayaan. Amen. Sapagkat sa ating pagkakatipon, mga minamahal, nakikipag-fellowship tayo. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating dakilang Diyos. Tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos. Kaya, mga minamahal, laging sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sapagkat anumang oras darating ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, ang kukunin, ang dadagitin ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sasalubong sa Kanya sa alapaap, yung walang kapitasan, walang mansa, walang kulubot. Ibig sabihin, perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen.
Sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid. Amen. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na pensi. Kaya kailangan, mga minamahal, lagi tayong dumalo sa gawain ng malapen upang tayo maging perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. At sikapin talaga, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos sapagkat ito po yung ating tatak. Mga minamahal, selyo po natin ito, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, tayo po ay inaaralan lagi. Amen. Ang ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Lalo na po sa mga awit, mga minamahal. Amen. Amen. Hindi lang tayo umaawit, mga minamahal. Amen. Alam niyo po ang isang mga awit, sila po ay nasa harap lagi, mga minamahal. Amen. Ang mga awit, sila po yung ibinabala, mga minamahal. Amen. Kung babasahin po natin ang banal na kasulatan, amen, kapag nakikipaggera ang mga Israelites, sino ang nasa harapan? Yung mga awit. Hindi yung may dala ng mga espada, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kanya-kanya po tayo ng pagtatrabaho ng kaligtasan natin, mga minamahal. Amen. Hindi po natin iniaasa yung ating mga kaligtasan sa ating mga kapwa mga awit, mga minamahal. Amen. Di bali, nandiyan naman si brother, masipag magpuri. Amen. Pag siya po, mga minamahal, ay umangat, mga minamahal, hindi tayo makakakapit. Amen. Hindi tayo makakasabit sa kanyang palda. Amen. Sa braso, iwan tayo, mga minamahal. Amen. Dahil yung ating paglilingkod, hindi seryoso, mga minamahal. Nandito nga tayo sa gawain ng malapenon. Dumadalo nga tayo 3 times, mga minamahal, a week, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, pag dumalo naman tayo, mga minamahal, amen, hindi na natin naabutan ang puri. Mga minamahal, amen. Napakalaga po ng puri. Bakit mga minamahal? Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan upang makalapit, amen, sa mahal na Panginoon, kailangan muna natin siyang paluguran. Amen. Hindi madali ang pagdama sa banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi pagtaas ng kamay, pagpikit ng mata, amen, nandiyan na kaagad ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Pinagsisikapan po ito, mga minamahal. Amen. Pinagsisikapan po, lalo na kung tayo mga awit, tayo nagiging daluyan ng masaganang pagpapala, mga minamahal. Amen. Kaya't anong kapangyarihan meron tayo, mga minamahal, kung hindi tayo nagpupuri sa ating tahanan, hindi tayo pumupunta sa pastoral house upang makipuri, mga minamahal. Amen. Dumating tayo, mga minamahal, late na tayo, hindi na tayo nakapagpuri sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan, mga minamasikapin po natin, maramdaman lagi ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat sinasabi, ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, kapag ating naramdaman yan, amen, sabi ng banal na kasulatan, hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Nagiging perpekto tayo sa harap. Kaya sa oras na dumating ang ating dakilang Diyos, sasalubong tayo sa alapaap, mga minamahal. Amen? Subalit mauuna po muna yung mga natutulog. Amen? Bago tayo mga nabubuhay, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi natin, gusto nating magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto nating makita ang mukha ng malapinoon. Nais nating makita siya ng mukhaan, mga minamahal. Amen? Subalit taliwas naman doon sa ating mga ikinikilos, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, lahat tayo, mga minamahal, kailangan na tayong magseryoso. Amen? Sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen? Lagi tayong manalangin. Pray without ceasing, mga minamahal. Amen? Dumaing tayo ng dumaing sa ating dakilang Diyos. Hindi lamang sa oras na tayo po ay may problema, saka lamang tayo dadaing. Amen? May problema man o wala, nasa kaginhawaan man, nasa karamdaman, kahirapan, kadalamhatian, kalungkutan, kasiyahan, kagalakan, tayo po ay mananalangin. Tayo'y magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Anong ating ipapanalangin, mga minamahal? Hindi ang material na bagay, mga minamahal. Amen? Hindi natin ipapanalangin, malapay no, bigyan mo ako ng milyon. Amen? Malapay nung bigyan mo ako ng mansyon, bigyan mo ako ng malawak na lupa. Amen. Mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng mataas na posisyon. Hindi tayo nagtatapat. Amen.
Hingi tayo ng hingi sa ating dakilang Diyos, hindi naman natin ginagawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Pagdating sa pagbibigay, amen, hindi natin maibigay ang para sa ating dakilang Diyos. Kaya sinasabi mga minamahal, amen, ipagtrabaho natin, mamuhay tayo ng tapat, amen, may kabanalan, amen, huwag tayo makipamatok sa sanlibutan, kung anong uso sa sanlibutan, amen, kung anong get up ng isang mga kasanlibutan, gagayahin natin, amen, kung anong mga inilalagay sa kanilang katawan, mga minamahal, huwag na natin gayahin, huwag na rin nating i-apply sa ating katawan, mga minamahal, amen. Iba ang kanilang buhay, iba yung ating buhay. Tayo'y nabubuhay, amen, sa espiritual. Hindi tayo nabubuhay ayon sa laman. Tandaan po natin yung mga minamahal, ang nabubuhay sa laman mag-aani ng kasiraan. Amen? Ang nabubuhay sa espiritual, amen, mag-aani ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Anong ating ipapanalangin, mga minamahal? Sabi ng banal na kasulatan, magsipanalangin tayo na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay hindi sa oras ng ating pong panlalamig, hindi sa oras ng ating pagkakatulog. Amen. Yung mga bumaba, mga minamahal, kailangan bumalik na. Amen. Sabi nga gumising na tayo, mga minamahal, panahon na. Amen. Panahon na upang tayo po'y manumbalik sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Gusto nating makita ang mahal na Panginoon. Ayaw naman nating bumalik bilang mga awit. Ayaw naman nating magpagamit sa ating dakilang Diyos. Ayaw naman nating maghayo. Amen. Ayaw nating magbunga. Amen. Ayaw nating magbigay. Ayaw nating mamuhay ng may kabanalan. Amen. Ayaw nating dumalo. Gusto nating buhay na walang hanggan. Napaka-imposible yan, mga minamahal. Amen. Sabi nga, mga minamahal, amen, huwag pakainin, taong tamad. Amen. Hindi tayo kakain kung tatamad-tamad tayo sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, napakahalaga, mga minamahal, pananalangin. Amen. Lagi tayong manalangin. Paggising sa umaga, mga minamahal, magpuri. Amen. Magiging effective yung ating panalangin kung mayroong kasamang puri, 1 oras, mga minamahal. Amen. Kaya nga dito po sa pastoral house, mga minamahal, amen, anong oras ang simula? 4:00 hanggang 12:00 ng tanghali, mga minamahal. Saka pa lamang mananalangin pagkatapos ng puri sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, lahat ng mga prayer requests, amen, tinutugon po ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hebreo 13:5, amen. 13:5 hanggang 6, ating pong basahin, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanata po ay 13, ang bersikulo po ay 5 hanggang sa 6, ganito po ang pagkasabi. Magilag kayo sa pag-ibig sa salapi, magkasaya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Ano pa't ating masasabi ng buong tapang, ang Panginoon ng aking katulong, hindi ako matatakot, anong magagawa sa akin ng tao? Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Mangilag tayo sa pag-ibig sa salapi. Huwag tayo magmadali, mga minamahal. Amen. Huwag nating madaliin. Amen. Na tayo kumita ng malaking salapi. Kung anong meron tayo, sinasabi ng mahal na Panginoon, makontento muna tayo dyan, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, sa anumang paraan. Amen. Hindi tayo pagkukulangin, hindi niya tayo pababayaan, mga minamahal. Kung yung mga ibon nga, mga minamahal, hindi nagtatrabaho, pinapakain ng mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng ibon? Nagpupuri. Amen. Sabi nga, mga minamahal, kung hindi tayo marunong magpuri, mga minamahal, darating na lang tayo dito, mga minamahal. Amen. Patutuo na, mga minamahal. Amen. Wala tayong mapapala, mga minamahal. Amen. Wala tayong pagpapala matatanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat kung napakahalaga ng kaligtasan para sa atin,
anuman, amen, priority, amen, nauuna lagi ang mahal na Panginoon. Ang priority lagi ang mahal na Panginoon. Amen. Hindi ipagpapalit ang mahal na Panginoon, ang kaligtasan sa anumang material na bagay sa sanlibutan. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Namomroblema tayo, mga minamahal. Yung ating mga minamahal, mga kapatid. Amen. Nagpapatutuo. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Yung interview niya, amen, nung gusto niyang mag-abroad, amen, hindi siya ipinasa. Sabi niya, mga minamahal, bakit kaya? Amen. Sabi niya, positive pa rin siya. Alam ko, mahal na Panginoon. Hindi mo kalooban. Meron pang the best na nakalaan, inilaan mo para sa akin. Meron nga, mga minamahal. Amen. Mas malaki ang sahod kaysa doon sa nauna. Sinubukan niya ulit doon, mga minamahal, doon sa mas malaking sahod. Doon nga, mga minamahal. Alam niyo po, yung nakita yung kanyang resume, mga minamahal. Amen. Sapagkat i-interviewin siya, mga minamahal. Amen. Sabi doon, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi ng interviewer, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade. Sabi niya, magpuri ka nga. Nagpuri yung kapatid natin, mga minamahal. Amen. I live for Jesus. Hindi nahiya kahit mayroong mga tao, mga minamahal. Amen. Kahit may mga kasama siya na i-interviewin pagkatapos niya. Amen. Sabi nung mag-i-interview sa okay na, sabi niya. At sabi nung mag-i-interview sa kanya, mga minamahal, wala akong maisip na itanong sa iyo. Ito na lang ang tanong ko sa iyo, 1 + 1. Amen. Equals to, sabi ng ating beloved kapatid, tanggap na siya, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Actually, mga minamahal, napakahirap ng tanong yan, mga minamahal. Amen. Ang katanungan dyan, mga minamahal. Amen. Mahirap lumusot, mga minamahal. Amen. Mahirap lumusot dyan, mga minamahal. Subalit sa himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, sa anumang paraan, amen, hindi kita pagkukulangin. Sa anumang paraan, hindi kita pababayaan. Amen. Huwag lamang magmadali. Makontento muna kung anong meron sa atin. Mga minamahal, ang mahalaga, nakakadalo tayo ng 3 times a week sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huwag nating isipin, mga minamahal. Amen. Baka pag dumalo ako ng 3 times a week, mawalan ako ng trabaho. Amen. Extreme sacrifice. Amen. Sabi ng ating pong mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, tularan daw po natin ang pananampalataya ng ating pong beloved parents in the Lord. Sasabihin natin, hindi ko kaya. Amen. Hindi natin kaya dahil hindi tayo sumusunod. Amen. Anong sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord? Magpuri. Amen. Manalangin. Mag-ayuno. Mga minamahal. Amen. Yung pananalangin, mga minamahal, magkakasama po yan. Pag-aayuno, pagpupuri. Yan yung pong sandata natin, mga minamahal. Amen. Ngayon, kung tayo po, mga minamahal, amen, ay tumatayo, mga minamahal, tayo lang tayo, mga minamahal, wala tayong puri, mga minamahal, wala tayong kapangyarihan. Paano tayo magiging daluyan ng masaganang pagpapala, mga minamahal? Lahat po tayo, mga minamahal. Amen? Hindi lamang po kayo, maging ang inyong abang lingkod, subject po dito, kasama po dito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, amen, lumalayas ang masamang espiritu. Amen. Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit anumang problema, sabi nga mga minamahal, yung wall of Jericho, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, talagang napakatibay niya, mga minamahal. Amen. Bakit natibag yan, mga minamahal? Amen. Dahil sa pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Si Haring David, yung uso, yung leon, pinapangahan lang niya, mga minamahal. Sinusuntok, namamatay ang leon. Sabi niya, kapag di na kinukuha yung topa niya, hinahabol niya. Amen. Matulin ang leon, tumakbo, mga minamahal. Amen. Matulin. Amen. At napakalakas ng uso, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kapag isang hampas lang ng uso sa katawan ng tao, warak na ang katawan ng tao. Ganyan kalakas.
ang oso. Maging yung leon man, kapag sinakmal ka sa liig, putol ang liig, mga minamahal. Amen. Subalit sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pinapangahan lang po ito ni David. Ganyan din po yung ating mga problema. Kayang-kaya natin yung pagtagumpayan, mga minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, we are more than conqueror. Amen. Palakpakan po natin ang malakas, ang ating pong pinakamamalapeng sus. Yung kahirapan, kayang-kaya natin yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos. Amen? Sumunod lamang. Amen? Kung anong sinabi ng mga nangangasiwa sa atin. Amen? Ng ating pong beloved parents in the Lord, mga beloved children, mga minamahal. Amen? Mga beloved elders. Sumunod po, mga minamahal, sapagkat hindi naman tayo ipapahamak, mga minamahal. Amen? Sasabihin ng ilan, pinagyayaman nyo lang ang ano. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal. Amen. Ito po ay obligasyon. Amen. Lalong-lalo ng pagbibigay. Amen. Ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi, mga minamahal, ano pat ating masasabi ng buong tapang. Amen. Ang Panginoon ang aking katulong. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya'y handang saklulo. Amen. Kaya nga sa mga nadidisgrasya, mga minamahal, amen, yung ating kapatid, amen, nakasakay sa eroplano, amen, nawalan ng talagang tumigil yung makina, mga minamahal, pabulusok na. Anong ginawa ng ating kapatid? Nagpuri na nagpuri. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Sinasaway sa ng mga Muslim. Mga minamahal, hindi nagpatinag. Patuloy pa rin sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Anong sabi ng piloto? Amen. Nung nakalapag sila ng safe, mga minamahal. Sino nagpupuri? Sino sumisigaw ng Hallelujah, praise the Lord? Amen. Ako po, taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ng piloto, doon kayo'y nagpupuri, sumisigaw ng malakas na Hallelujah, praise the Lord. May dalawang kamay na higante humawak sa eroplano at tayo ibinaba ng ligtas. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Maraming nagpapatutuo. Sabi ng banal na kasulatan, hindi kita pababayaan. Magtiwala lamang tayo sa ating dakilang Diyos. Amen? Mga walang sasakyan. Amen? Pinagkalooban. Dati-rati hindi makabili ng bisikleta. Amen? Ngayon, 4 wheels na, mga minamahal. Dati nangungupahan lang. Ngayon, mga minamahal, amen, ilan na yung kanyang apartment. Dati-rati yung kanyang negosyo, iisa lang na branch, maliit. Ngayon, pinaglaki. Pinagyaman na, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na pensus. Amen? Yung ating mga minamahal na kapatid, problema sa tuition fee. Amen? Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, siya na po ay engineer ngayon. Amen? Sabi niya, napaka-imposible na maging sabay-sabay ang aking scholarship. Sabi niya, mga minamahal. Amen? Subalit sa, imposible sa tao. Amen? Subalit sa ating dakilang Diyos, lahat posible. Amen? Kahit sabi ng kanyang ating beloved kapatid, dalawa-dalawa ang kanyang scholarship. Sa makatuwid, wala siyang binayaran sa kanyang tuition fee. Libre, pinag-aral ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya anong ikakatakot natin, mga minamahal? Amen? Makakaramdam lamang tayo ng takot kung tayo nagkukulang sa pagpupuri. Kapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi tayo binigyan ng katakutan, kundi kapangyarihan ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kaya nga ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, pumunta ng Talipaw, Hulusulo. Amen? Hindi natakot. Amen. Talagang sa layon din, mga minamahal, mga halang ang kaluluwa. Amen. Yung mga ibang nauna nga, mga minamahal, hindi na nakauwi ng buhay. Yung pari, tinalupa ng talampakan. Amen. Dinukot ang mata, 2 mata. Amen. Pinugutan ang ulo, pinaghiwalay. Amen. Hindi matagpuan ang ulo. Magkahiwalay, itinapon. Mga minamahal. Amen. Subalit ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, amen. 13 sila, mga minamahal. Amen. Pang-13 ang ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida kasama ng mga 12 prayer warriors. Amen. Pagpunta po nila doon, mga minamahal. Amen. Walang galos, mga minamahal. Amen. Wala man lang nidulo ng kanilang buhok. Hindi man lang nakanti. Mga minamahal. Anong nangyari? Nailigtas pa ang mga hostages. Amen.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mag-aalinlangan pa po pa tayo sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Mag-aalinlangan tayo kung hindi tayo seryoso sa paglilingkod. Amen? Pagdating natin dito, puro cellphone na lang hawak natin, mga minamahal. Amen? Alam niyo po, mga minamahal. Amen? Grabing habag ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Amen? Noon, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang lalagpas dyan. Amen. Mamamatay ka. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon kay Moses, sabihin mo sa mga taga-Israelita, huwag silang lalagpas. Pag lumagpas sila, patay sila. Amen. Yung mga naghahain ng handog, mga saserdote, mga minamahal. Amen. Yung kanilang puso't isipan, kailangan ito po, mga minamahal, malinis, dalisay. Amen. Sapagkat kung magkaroon lamang, mga minamahal, ng kaunti, maliit, mga minamahal, hindi na sila makakalabas ng buhay. Papasok sila sa banal na dako upang maghandog, mga minamahal. Amen? Nagkaroon ng maruming puso't isip, agad-agad mamamatay sa oras na yun. Amen? Paano nila malalaman? Kapag hindi na tumunog yung bell, tinatali sa paa. Ang ginagawa, hindi sila pumapasok doon. Bakit, mga minamahal? Kapag hindi itinalaga, hindi makakapasok doon, kaya hinihila na lamang nila palabas. Tayo, mga minamahal, amen, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Anong mga ating pagkukulang, binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos. Amen? Patuloy pa rin tayong pinatatawad sa oras na tayo magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya lang sa atin, mga minamahal, umaabuso tayo, mga minamahal. Inaabuso natin ang kahabagan, ang kabaitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hanapin muna natin ang kanyang katwiran, mga minamahal. Amen? Unahin muna natin ang kanyang banal na kalooban. Amen? Saka na natin, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay. Amen? Lahat daw po, mga minamahal. Amen? Hindi po ito, mga minamahal. Amen? Suntok sa buwan. Amen? Hindi tayo nagbabakas sakali, mga minamahal. Sinasabi ito, pangako talaga ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, mga ketong nilinis, mga bulag nakakita, mga patay, binuhay sa pangalan ni Jesus. Amen? Ganito katotoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Anumang salita, amen, manggaling sa ating dakilang Diyos, sabi nga po, hindi babalik sa Kanya, amen, hanggat hindi nagkakaroon ng kaganapan, katuparan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag po natin sayangin, mga minamahal, ang ibinigay na pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. May pagtitiis. Extreme sacrifice, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kailangan nating iwanan. Amen. Yung iba, loved ones nila, iniwanan, magpagamit sa banal na ubasan na ating dakilang Diyos bilang manggagawa. Amen. Extreme sacrifice. So, bali sabi ng banal na kasulatan, grabing reward ang tatanggapin nila, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen, sabi nga po, mga minamahal, iniwanan ng trabaho, iniwanan ng pamilya, hindi na nagnegosyo, talagang nagpagamit na sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ano pang pagtatrabaho natin, mga minamahal? Amen. Sabi nga po, mga minamahal, ilaan na lang natin yung ating panahon sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung dumating ang ating dakilang Diyos, naiwan tayo sa rapture, naku, nakakatakot, sabi ng banal na kasulatan. Bakit po, mga minamahal? Grabing kadalamhatian. Grabing kahirapan, mga minamahal. Amen. Tatatakan tayo ng 666. Tutugisin tayo na parang kriminal. Amen. Upang ipatanggap sa atin ang tatak ng kaaway, mga minamahal. Kung walang tatak, bata matanda, mga minamahal, mayaman, mahirap, kung walang tatak, hindi makapagtrabaho. Amen. Hindi mo mawi-withdraw ang pera mo, milyon-milyon sa bangko. Amen. Ay, sabi ng iba, withdrawing ko na. Amen. Withdrawing ko na, lagay ko na sa bahay. Sabi ng iba, hindi tayo makapag-travel, hindi ka rin makabili, ultimo sarili mong lupa, hindi natin matataniman. Bakit?
walang tatak ng 666. Amen. At bago tatakan ng 666, amen, pahihirapan muna. Tutorturin muna tayo, mga minamahal. Aalisin isa-isa ang mga kuko. Iplaplais ang mga ngipin, mga minamahal. Amen. Buhay pa tayo, dudukutin na ang ating mga mata. Amen. Yung masugat lang tayo ng matalim na bagay, napakasakit na po, mga minamahal. Amen. Papasuin, mga minamahal, lahat ng parte ng ng katawan natin. Kung meron tayong mga loved ones, yung asawa natin, mga minamahal, pagsasamantalahan sa harapan natin. Yung ating mga anak, mga minamahal, maaatim ba natin, mga minamahal, umiiyak ng umiiyak dahil sa gutom? Amen. Iyak ng iyak, hindi, walang magulang, mga minamahal, matitiis yung kanyang anak, mga minamahal. Amen. Kaya ba natin ito, mga minamahal? Amen? Kaya ba natin? Hindi natin kaya ito. Kaya sabi na po, panahon na para gumising tayo sa pagkakatulog. Maglingkod na po tayo ng seryoso sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Kaya sinasabi, mga minamahal, Revelation, amen? 3:10, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Ang pagsubok, mga minamahal, amen, pinahihintulutan ng ating dakilang Diyos sa buhay ng Kristiyano. Amen. Gawa ng kaaway. Amen. So, balit sabi ng banal na kasulatan, dahil tinutupad natin ang salita ng mahal na Panginoon, dumadalo tayo, mga minamahal, kahit wala tayong pamasahe. Pag uwi natin, maglalakad. Amen. Kahit malalayo, mga minamahal, nakakalungkot lamang ng iba sa atin, napakalapit, mga minamahal, subalit nalilate pa rin, mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal, amen, merong sasakyan, amen, hindi pa rin makadalo, mga minamahal, amen. Katuwiran, walang gasolina, amen. May tricycle, walang gasolina, mga minamahal, amen. Kamantalang nung walang tricycle, nakakadalo naman, mga minamahal, at maaga pa, mga minamahal. Yung iba sa atin, maagang maaga, nakakapag-set up pa, amen. Ngayon, mga minamahal, nung pinagpala na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nakalimutan na, mga minamahal. Kaya panahon na, para gumising tayo, mga minamahal. Amen. Amen. Kailangan pa bang, minsan tayo, mga minamahal, para tayong pako, mga minamahal. Amen. Kailangan pukpukin upang bumaon. Amen. Kailangan tayo muna'y makarinig ng mga pangangaral, mga minamahal. Minsan, nagko-complain tayo, napakasakit naman. Masakit namang mangaral si brother so and so, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo nasasaktan, mga minamahal, magtanong na tayo sa ating sarili, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Mahal pa ba ako ng Diyos? Ang mahal na malapit noon, sabi ng banal na kasulatan, kanyang itinutuwid, binibigyan ng chastisement, mga minamahal. Amen. Kahit magtanong tayo kung wala tayong chastisement, nakagawa na tayo ng pagkukulang, pagkakamali sa harapan ng ating dakilang Diyos, wala pa rin chastisement. Naku, napakadelikado. Anak pa ako ng mahal na Panginoon? Amen. Baka anak na sa labas, mga minamahal. Amen. Baka hindi na anak ng mahal na Panginoon, anak na ng kaaway, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus, ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Sa katulad ko na naghahanga, nagsusumika, nagtitiis upang makarating ang panalangin ay pagpalain na makarating
sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Isa na po, Mami. Siya'y pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika, magtatapat sa pagpiling ko. Ang panalangin, hallelujah, ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong mawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong mawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, at kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay iyong praise the Lord. Hallelujah. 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 At ang pasanin
pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay papalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, napakaraming mga dinaranas sa mga anak ng Diyos. Totoo yun. Problema, mga pasakit sa buhay, kahirapan, dahilan kung bakit kuminsan umaayaw na tayo. Pero sabi ng awitin, we have to keep on praying. Patuloy tayo humingi ng lakas na loob sa Diyos. Sa piling na mahal na Panginoon, wala nag-iyakan. Kung dito umiiyak ka, doon kagalakan ang pangako ng Diyos. Kung dito naghihirap ka, doon may pinaghandang kalalagayan tayo, mga minamahal. Ang kailangan lang magpatuloy ka. Ang kailangan lang panghawakan mo kanya mga pangako. Pwede pang minsan pa nating awitin ito, mga minamahal. Ang panalangin ay ang panalangin ay papalain sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Praise the Lord. Let us pray. Tayo lahat dumalangin mo, minamahal. Huwag kang mahiya sa Diyos. Hinihintay pa natin ng Diyos ang bawat sasambitin mong panalangin. Gusto tayong tulungan ng Diyos. Huwag kang mapagod panalangin at magtiwala sa Kanya. Let us pray. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo. Talastas mo ang dinaranas ng iyong mga anak. Ikaw ang nakakaalam kanila mga pangailangan. Abutin mo kanilang pangailangan. Huwag mo hayaan na Panginoon, isa sa amin palaglang sa iyong mga kamay. Gusto namin sama-sama kami hanggang sa iyong pagbabalik. Paghawakan mo ang bawat isa. Lead mo mong aming maganap ang iyong banal na kalooban. Taglay namin ang kalakasang nagmumula sa iyo. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroroon, abot kayo ng mahal na Panginoon. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoong Jesus.
Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una yung pananampalataya. Kailangan manampalataya tayo sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala, nagkakamali, kailangan nating humingi ng kapatawaran. At pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Pag ating tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapapatawad ang ating mga kasalanan. At ang pangapat ay kalawain na mahal na Panginoon, ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita natin mga minamahal, nanginginig, umiiyak, pagdamayan ng banal na presensya ng Diyos. Yan ang pinaka-aasam-asam ng bawat anak ng Diyos. Parating makadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sa oras ito, pikit ninyo inyong mga mata. Itaas ang inyong mga kamay. Lahat ng aking sasabihin, sundin nyo. Inyo ring sabihin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako po ay makasalanan. Ako'y nagsisisi sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lang po mga minamahal. Nakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay na Diyos, malapay narito yung mga anak. Saan man sila naroroon, tumanggap sa iyo sa paniniwala pananampalataya na ikaw ang Diyos na kanilang malalapitan. Sa oras ito ng mga kanilang pangangailangan, sa pandalangin na aming gilagam, minamabangista Will Estrada Almeida, ay pumaminawa ng mga gagawa. Abutin mo ang kanilang mga pangangailangan sa may malang kaparaanan. Walang bagay na nanalingin sa iyo. Walang bagay na mahirap sa iyo. Hindi distansya, makahadlang na yung pagpapala sa aming mga kapatid neto. Pagpalay mo sila malapay noon at patawan sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga parte ng karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang posible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras nito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista Will Estrada Almeida, ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, trangkaso, high blood, stroke, ay kumita ka sa atin ng mighty ka sa atin, Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Lahat ng pagkababagi sa iglesia, mga panlalamig, gawa ng kaaway, kumita ka sa atin ng mighty ka sa atin, Jesus' name. We bind the power in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. At tayo po lahat ay tatalon 3 beses. Sabay submit ng hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sapagkat ito'y makalangit na salita. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po dadako sa ating pong mga announcement. At ito po ating pong beloved elder, Brother Deo, para sa ating mga announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Bunsa na naman po tayo naaralan. Hallelujah. Tunay na laging
ganyan natin dakilang Diyos nagpapaalala sa kanyang mga mahal na anak. Hallelujah. At tunay minamahal talaga yung lubos na minagpala, minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po'y dadako minamahal na kung saan sa mga mahalaga pong announcement. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po na laging pinagbibilin po lagi ng ating beloved evangelist Pastor Weldistrad Almeda na wag nating kalimutan talaga minamahal ang dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 3 times a week. Hallelujah. At laging talagang mag-ipon minamahal ng langis minamahal. At upang talagang grabing pagpapala po minamahal sa atin minamahal. At talagang makasiguro minamahal sa kaligtasan, sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Tunay na talagang nalapit na talagang pagbabalik ng dakilang Diyos minamahal. Tignan natin ang mga paligid, nandiyan ang mga talagang nagbabadyang mga grabe, mga tanda minamahal. Talagang nagsunod-sunod na lahat minamahal. Hallelujah. Talagang inaantay na lamang po minamahal talagang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na webcast viewers. Hallelujah. Talagang tunay po minamahal, talagang maglingkod na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo na po sa malapit sa inyong banal na gawain. Ang Jesus Miracle Crusade po minamahal ay talagang nandito sa buong mundo na minamahal. Talagang hanapin nyo na lamang ang malapit sa inyo minamahal upang kayo makapaglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tanggapin na ang kaligtasan. Sabi ng banal na kasulatan, ang kaligtasan ay ngayon, hindi bukas minamahal. Kaya talagang tayo maglingkod na sa pinakamamahal na Panginoon. At talagang hindi natin yan pagsihan. Bagkos ipagpapasalamat natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal, wag na po natin kalimutan mga bagay na napaalala sa ating minamahal. Paging lagi din pinapaalala minamahal, wag po natin kalimutan humayo minamahal sa ating mga minamahal na mapupuntahan. Kahit samantala mapunta minamahal, talagang ating mga makatabi. Basta may pagkakataon po tayo minamahal, atin silang sabihan patungkol sa kaligtasan upang talagang sila rin naman ay makinabang minamahal sa mga bagay na ating tinatamasa minamahal. Huwag tayo masiyahan na tayo lamang minamahal ang nagtatamasa ng mga pagpapala ng dakilang Diyos. Talagang i-share din natin sa iba minamahal para sila rin naman ay magaanan sa kanilang pamumuhay, magaanan sa kanilang mga dinaranas minamahal. Sigurado minamahal, ang mga taong hindi naglilingkod sa Diyos ay may mga grabing kabigatan sa kanilang minamahal. Sa makaramdaman man, sa problema minamahal. Sigurado minamahal, talagang kapag sila dinala ng dakilang Diyos, talagang grabing pagpapala ang kanilang matatanggap. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At patuloy po tayong dumalo minamahal sa ating mga regular na gawain para po sa ating mga minamahal na ating webcast viewers, maging sa ating mga bisita dito minamahal, dito sa San Carlos City, dito minamahal, regular na dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po ang gawain natin dito. Talagang nagdadaos ng 3 beses sa loob ng 1 linggo. Ito po ang schedule ng ating mga services. Every Sunday, general worship. Talagang tayo nagdaos simula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Every Sunday, alas 9 po ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. At ganoon din sa midweek service, tuwing Wednesday, manamahal, tayo po ay nagdadaos mula 1:00 hanggang alas 5 po ng hapon. Every Wednesday, 1:00 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. At sa Friday naman po, yan yung ating Friday overnight worship. Kagaya po ngayon, minamahal, ito sa buong magdamag, minamahal, nag-uumpisa po tayo, minamahal, ng Biyernes ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan po ang regular na talagang ginagawa every Friday, overnight prayer, minamahal, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Huwag po natin kalimutan dumalo niyan. At lalo tigit din, meron din po tayong Bible study, minamahal, sa may Barangay Tibag. Kung lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid na malapit po dyan, talagang dumalo po talaga minamahal. Pag sumikapan, minamahal, yan po ay karagdagan po sa ating spiritual. Talagang tunay po na talagang ating maiipon yung mga bagay na talagang hindi magiging kawalan niya, minamahal. Lahat ng mga bagay na ating ginagawa na paglilingkod sa Diyos, minamahal, lahat yan nakalista sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat yan talagang hindi natin mahigitan sa pagpapala ang Diyos. Talagang tayo, lahat yan may kapalit na grabing pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi masasayang, hindi mawawalang kabuluhan ang bawat kabutihan natin gagawin, lalo na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At
Patuloy din po nating suportahan, minamahal, yung ating TV at radio program. Huwag naman nating kalimutan, minamahal, kung meron po tayong pagpapala, ating 5 piso, 10 piso, idaan dyan sa My Sisters Information. Hallelujah. At upang talagang lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. Alam din naman po natin, minamahal, na talagang yan ay ginagamit ng dakilang Diyos para pagpalain ng iba nating kababayan na talagang hindi kaila sa atin, mga ilan sa ating mga minamahal na kapatid, talagang dyan na save minamahal sa may TV at radio program minamahal. At tunay po minamahal na sila lubos na pinagpalang dakilang Diyos. At wag din natin kalimutan manood sa ating mga banal na gawain minamahal every Saturday sa PTV 8. Yan po ay dinadaos ng alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12:30 ng madaling araw ng Sabado minamahal. Every Saturday po yan minamahal, alas 10:30 hanggang alas 12:30 ng madaling araw minamahal. Yan po ang ating TV program minamahal. Ang nangangaral po dyan ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeda, lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa nakikilala o hindi pa nakikita ang ating beloved evangelist pastor. Pagkakataon niyo po upang lalong makita niyo kung gaano kapay-nagpalang mangaral ang ating beloved evangelist pastor. At talagang nandoon minamahal talagang makita na grabe yung pagtitiwala ang ibinigay ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na kapatid din, minamahal na mayroong mga hinaing, may mga problema, minamahal, pwede pong lumapit sa ating beloved ordained preacher dito sa may luhuran sa preacher's area minamahal at upang kayo maliwanagan kung meron kayong mga agam-agam, mga problema minamahal, ating pong idulog minamahal, ating pong handa po kayong paglingkuran natin beloved ordained preacher Kabo Winner at kung sa mag-isa rin mga beloved sisters, nandiyan din po ang ating beloved Ate Bay sa My Sisters Information minamahal. At amen, praise the Lord. Meron din pong practice sa ating mga beloved adults choir after ng closing prayer. Amen, praise the Lord. At meron din pong lay hands after ng service. At kung wala na po, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y manalangin na po sa ating pagtatapos, minamahal. At ang kapurihan pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y tumayo at magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder upang lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos, ating beloved elder Saldi de Guzman po. Amen. Praise the Lord.